Kayo na bala. Thank you. You know, you may, Chairman. basta may 10 minutes ka, Congressman Redon, pwede mong gawin yon in 2 minutes, 3 minutes, it's up to you. But you have maximum of 10. Okay, if ever na makakabotohan tayo on the sufficiency on substance today, kailangan matapos muna yung discussion sa lahat. Impeachment 1, complaint 1, complaint 2, complaint 3, ang botohan will happen only after presentation and debate on the 3 impeachment complaints. Successively. Is there any question on the rules, on the ground rules? Is there any question? Yes, Congresswoman Kaka. Clarified. My understanding from what you said is there will be 2 presentations from complaint 1 and 2, and then there will be a discussion, and then there will be a presentation of the 3rd, and then there will be another discussion. Correct. Can I make a suggestion? Because I'm sure, aside from me, the other members of the committee are looking at all the complaints as one proceeding. So is it possible that the first 3 complaints be presented first by the 3 endorsers, and then after that, the discussion follows? Mr. That's Chair. my simple amendment, Mr. Chair. Okay, what would you say? Yes, well, actually, magkaiba kasi ang EDCA. So, mahihilo tayo pag isabay natin. So, the suggestion of the chair is very okay, in that case, we will allow the first 2 impeachment complaints to be presented by the respective endorsers, then discussion, then the 3rd, then discussion. Any more question? No more? Yes, last. I'm referring to the manifestation lang, Mr. Chair, with regards to your comment. No, later. Well, Congressman Fariñas, please. There being no other questions, Mr. Chairman, I move that the body adopts the ground rules as stated by the chair to govern the conduct of our proceedings this morning and henceforth. Motion to adopt the ground rules as amended. Duly seconded. No objection. Ground rules adopted. Now, lastly, as a chair, as chairman, hindi na ako boboto po, di ba? Hindi naman ako boboto except if there's a tie. So, ngayon ho dito, ang proceeding na ito, address ito sa sound discretion of the individual members of the House Committee on Justice. So whatever, kung ano po ang ating decision or ano ating discussion, it will be based doon po sa ating mga miyembro dito sa Committee on Justice. And my request to the members of the Committee on Justice is to debate, ask questions, if vote later or in the next hearings, ano mo pong gagawin, it should be based on the merits of the case. Now, Congressman Colmenares, you have 2 minutes manifestation and 10 minutes presentation. No, Mr. Chair, the comment actually is on your presentation of what constitutes sufficiency in substance. Tama, Mr. Chair. Recital of facts constitutive of the offense and determinative of the jurisdiction of this committee. Ang ibig lang sabihin noon, nag-cite ba ang complaint ng grounds ayon sa Constitution of the 6 impeachment grounds? Pangalawa, ang recital of facts, ito ba'y nagre-recite ng mga alegasyon para suportahan ng kanilang grounds? Hindi itangkulin ng komiteng ito sa ngayon na idesisyonan culpable violation ba yan o hindi? Kasi otherwise, kung desisyonan natin dito na culpable, wala na tayong itatry sa 2nd stage. Wala na tayong itatry sa 3rd stage. Actually, Mr. Chair, ginawa ito ng panahon ni President Gloria Arroyo na kung saan ang simpleng sufficiency in substance naging Waterloo ng taong bayan sa impeachment complaints. Dinidismiss, may ultimate facts, may prejudicial questions. Ang dami na actually, ang titingnan lang dito ng komite, grounds plus allegations. Kasi kung grounds lang ang binanggit ng complainants, anong itatry natin kung wala namang allegations? May allegations. Ang piskal nga ginaganon lang impeachment complaint, sabay summon agad sa respondent para mag-submit ng counter affidavit. Kaya natuwa kami na ang jurisprudence ng panahon ni President Arroyo, binago natin noong impeachment ni Ombudsman Gutierrez. Noong impeachment ni Ombudsman Gutierrez, ni hindi nag-aksaya ng panahon ang komiteng ito sa substance.
Mabilis nating pinasa yung substance. There were no questions. Did it rise to the level? Alam mo, kay Merceditas Gutierrez, low conviction rate. We found substance in that. Sabi natin, yes, of course, impeachable yan. Hindi na tayo nagdebate ng gusto doon. So iyan din ang hinihintay ng taong bayan dito. Ayaw ng taong bayan na iiba ang standards natin. Pagkalaban ni President Aquino like Ombudsman Gutierrez, mabilis pa tayong pumasa. Pero pagdating kay President Aquino, technical debates, ultimate, did it rise to the level of culpable? Hindi ito. Let the President defend himself. It is not for any member of this committee to lawyer for the President. The President has to answer the charges at yun ang hinihintay ng taong bayan. Yung second stage, sasagutin niya ang impeachment complaint at i-explain niya kung saan nawaldas ang DAP. At hindi dapat tayo i-dismiss sa substance na parang panahon ni President Arroyo na maraming tanong, totoo ba yan, hindi totoo. Let the President question the facts of the complainant and not for this committee to decide whether those facts are true or whether they rise to the level of an impeachable offense, Mr. Chair. Congressman Colmenares, I think it's clear that on the substance, the committee will not look into the truth or falsity of the allegations. Ibig sabihin, hindi natin titingnan kung tama yon or mali yon, pero based sa recital of facts nyo lang, minus yung conjectures nyo, minus yung innuendos nyo, meron bang impeachable offense, di ba? So clear yon, linatag natin yon. Yes, Congressman Fariñas. Just a reaction to the statement of my good friend Neri. You speak for the people, yung sector lang ninyo. Because ang gusto ng mga taong bayan, nandito, sa mga iba-ibang members. So as far as your group is concerned, yun ang gusto, panagutin ang presidente. But our rules are clear. Dalawa kasi itong stage, hindi senior cut mo kanina by saying na one action is to determine sufficiency in form and substance. Hindi, dalawa ito. Under the section 4, very clear. Should the committee find the complaint sufficient in form, which we did, then we have to determine sufficiency in substance. The requirement of substance is met, as already stated by the chair. The recital of facts, determinative of the jurisdiction of the committee. And then, if the committee finds that the complaint is not sufficient in substance, it shall dismiss the complaint. Right here and there, pwede nang i-dismiss yan. Then, what you're talking about is another voting later on if the president is, for example, made to answer kung mapapanagutin at magdesisyon. Kasi po, ang impeachment po, political process po ito eh. Which was our statement in the Senate during the hearing of the Chief Justice. Hindi po legal ito otherwise. Kaya nga ho, inalis ito sa Hudikatura. Linagay po dito sa House of Representatives. Do we have time for this? Yun ang didesisyonan ng bawat miyembro dito. Do we have time to remove the president from now until, yan ang didesisyonan natin lahat dito. Yan ba gusto ng taong bayan? Yan mo didesisyonan natin dito. So right here today, if each member, kaya nga tayo iba-iba ang, katulad like the good Neri Colmenares said, let us not lawyer for the president. You're also lawyering for the complainants, which is what you're doing now. You're only an endorser. But actually, you're already championing and lawyering. Ikaw na rin po ang nagtatanggol o nagsusulong nung para doon sa mga, at nire-respeto po namin yun. Dahil yun po ang boses ng mga kinakatawan mo. Gaya rin po ng pagrespeto nyo sa amin, mami, siguro, kung ibibigkasin din po namin yung nilalaman ng mga aming pinangangatawan nandito po. Mr. Chair, just a short rejoinder lang. Okay, please. Una, I was just quoting actually the statement of this committee during the Merceditas Gutierrez impeachment. 3 stages siya. Of course, hatiin natin ang boto, pero ang sabi natin ay 3 stages. But in any case, tama naman si Congressman Fariñas. We vote on form, we vote on substance. Pangalawa, ang gusto ng taong bayan, and this is really, our assertion, sagutin ni President Aquino doon sa second stage ang paratang. Gustong malaman saan ba hinugot yung pondong yon. Totoo ba ang kinuha yon sa mga sweldo at benefits ng government employees? Yun yung gusto nilang marinig, no? At pangatlo, yung lawyering, under our rules, we are the endorsers. We're supposed to support or advance the cause of the complainant. Otherwise, bawal magsalita ang complainant in this stage, bawal magsalita ang lawyer, bawal din magsalita ang endorser.
wala tayong papuntahan. But the rules require us to support the ones we endorse. But the rule, Mr. Chair, does not allow any of the members of the Congress, of this committee, to lawyer for the President in the sense that despite the fact na hindi naman kinakailangan pagdebatihan sa stage na ito, ididebate na katulad ng panahon ni President Arroyo na parang ang substance na talaga ang probable cause hearing at hindi na wala ng next stage. No? So ang hiningi lang naman namin sa colleagues namin, puntahan natin ang second stage para ma-resolve natin ang issue dito sa DOH, Mr. Chair. Mr. Okay, Chair. Congressman Fariñas first, then Congressman Kimbo. Hindi ho lawyering. Parang sa piskalya po. Ang piskalya, ang duty ng piskal in determination of in the preliminary investigation to see to it that no useless action is brought to trial. Hindi siya yung talagang siya prosecutor ng taong bayan, hindi po. Doon sa stage nito, parang preliminary investigation dito, we will not be lawyering. If we are protecting the unnecessary dragging of an impeachable officer here. Ganun din po yan. Kaya kung yan ang gusto na nakakarami, hindi, tama na yan. Yun ang mangyayari po dito. So, kaya nga tayo nandito ngayon, darating po tayo, magpupuntahan po tayo. Kung ano po gusto na nakakarami, yun po masusunod. Okay, thank you, Congressman Kimbo. Maiksi lang po. Gusto ko lang magkomento na sinasabi na wala na tayong kailangan gawin dito. Kailangan paandarin na natin ito, pasagutin na natin ang respondent. Hindi ganun ang proseso. Nandito tayo para mag-abogado, hindi para sa Pangulo, pero para sa katotohanan, para sa proseso, para sa rules na in-approve natin. Malinaw na malinaw, dalawang basic requirements para sabihin kung ito'y sufficient yung complaint. Ang piskalya, hindi automatic, nakakatakot. Kung mag-file ka pala ng kaso sa, kung paniniwalaan kakampihan natin, kakatigan natin na sinasabi ni Congressman Colmenares, na automatic sa isang piskalya, pag mag-file ka ng isang kaso, ipapatawag mo ang respondent, nakakatakot naman yung ganyang klaseng judicial system. Napakadali palang mangharas ng tao. Lalong-lalo na yung mga maliliit na tao, pwedeng apihin ng isang politiko, magpa-file ng kaso, wala siyang abogado, susuko, padadapain natin ang mga mahihirap. Nakakatakot yung ganyang proseso. Malinaw na malinaw sa judicial practice, it is very clear. The fiscal has to make a determination as to sufficiency. Nangyari na po sa pag-aaral natin. Magkaklase po tayo sa UP College of Law. Sabi doon ng Korte Suprema, dinisiplina ang isang huwes. Anong ginawa ng isang huwes dito sa Quezon City? May nag-file na medyo may konting sira na tao. Meron siyang inakusang kapitbahay niya. Ano akusasyon? Etong taong ito ang nagpapatay sa Santo Papa, ni hindi pa namamatay Santo Papa. Pinatawag ng piskal, pinasagot, pinag-file ng counter affidavit. Sabi ng Supreme Court, hindi mo responsibilidad na automatic ang magpa-file ng summons para papuntahin mo ang respondent. You have to make a preliminary determination for due process kasi kailangan mo proteksyonan ng tao. So it is never automatic. We have to make a determination. Pero tama po, we cannot look beyond the complaint. Aaminin po natin ang katotohanan, aaminin po natin sa mukha, pero sufficient ba siya para mag-proceed tayo? Okay, Congressman Nava. Mr. Chairman, considering that this is my first term in the House of Representatives, and considering further that I represent segment also of we the people, who are the poor micro enterprise entrepreneur in the country. My understanding, correct me if I'm wrong, Mr. Chairman, for my guidance, my understanding that here this morning is that we are scheduled to determine the sufficiency in substance of the first, second, and the third impeachment complaint. That's correct. And we are governed by the rules of procedure as provided for in Section 4, Rule 3. That's correct. So, correct me if I'm wrong, Mr. Chairman. My test is, if the recitals mentioned in the written impeachment complaint is deemed admitted, does it constitute an impeachable offense? Exactly. Am I right? Yes, that's correct. Thank you very much, Mr. Chairman. Congressman Barzaga. Thank you very much, Mr. Chairman. At the outset, I wish to emphasize that my good friend, Congressman Nery Colmenares, has always been saying, ito ang gusto ng bayan.
And I anticipate that in the course of our discussion, the same phrase, ito ang gusto ng bayan, would be repeated by the endorsers of the 3 impeachment complaint. But if we look closely to the factual situation, I would say na hindi ito ang gusto ng bayan. The Vice President, who enjoys the highest public rating among the top 5 officials in the country, and who will benefit if the impeachment would succeed in the Senate, has expressly stated that he does not want this impeachment to continue against the President. Even the opposition senators in the present, Senator Estrada has expressly stated that they are not supporting this impeachment complaint. And of course, the congressmen and other politicians allied with the administration do not also support this impeachment complaint. So pag sinasabi natin na ito ang gusto ng bayan, what basis are we saying that this is the will of our people? Mismong Vice Presidente enjoying the highest public rating, who will be the #1 beneficiary of this impeachment complaint if it would succeed, does not want this impeachment complaint to push through. So I would suggest, Mr. Chairman, na wag na natin gamitin ang bayan dito, except the Bayan Muna organization, which happens to be one of the complainants. Pero pag bayan, we cannot speak on behalf of the people. Okay, Congressman Defensor first. Good morning, Mr. Chairman. I would like to raise this point before the committee for the consumption of the members. I know that we have been using these rules for many impeachment proceedings before, but this is in relation to our laying down of the parameters in determining what is sufficient in substance. Now, Mr. Chairman, our rules say that the requirement of substance is met if there is a recital of facts constituting the offense charged and determinative of the jurisdiction of the committee. We have no quarrel with the recital of facts, but if you place the phrase constituting the offense charged, it is a totally different thing, Mr. Chairman. And I would like to get the sense of the chairman, the members of the committee, and the Honorable Colmenares on this, because he has commented on your preliminary statement. If you add the phrase constituting the offense charged, does it mean that every member of this committee making a vote from his point of view, on substance, does it mean that we have to make a characterization judgment on whether the recital of facts from his point of view, Mr. Chairman, and no one else's, constitute the offense charged, Mr. Chair? Honorable Colmenares said earlier that there is a third stage, which is the determination of probable cause. But if we use the rules of criminal procedure in a suppletory character, Mr. Chairman, the determination of probable cause has a different facet, a third facet, which sets the line between determination of substance and determination of probable cause. And that facet is that whether the charge, the party charged is probably guilty of the offense charge. So I think there is a difference, Mr. Chairman. But my question really is, with the phrase constituting the offense charge, do I have to make a legal characterization, Mr. Chairman, a characterization of judgment on whether the recital of facts constitute an impeachable offense or not, Mr. Chairman? Yes, Congressman Defensor, you have to. You have to, based on the recital of facts, if admitted, meron bang betrayal of public trust or culpable violation of the Constitution, but only based on the recital of facts. Yes, Majority Leader, Mr. Chairman. Palagay ko masyado na ho tayong lumalayo eh. Ang pagkakaintindi ko lang ho sa ninanais lang ho ni
kasamang Nery Colmenares na dapat ay pasagutin muna natin ang presidente bago tayo magbotohan. So, alam niyo siguro dito ho sa mga nakaupong member dito ng Kamara na member ng committee, isa na ho ako sa pinakamahabang experience sa sa Committee on Justice sa mga impeachment. At wala ho ako natatandaan na anumang parte na pinasasagot muna ang impeachable officer bago magbotohan. Ang ginagawa ho natin, after we vote on the sufficiency of form, then after a while, pinagbobotohan na ho natin ang substance. At then there's wala ho tayong time na na pinasagot muna ang na gusto ho yun ho ang gusto No, nila. Mr. Chair, that's not what I meant. But if that is not your intention, then we might as well proceed with your presentation. Because there is no use for us to discuss whether or not pasagutin ba muna natin siya bago tayo magbotohan. Well, lahat ho ng pagkakataon natin ginawa natin ay hindi na ho natin pinasasagot eh. So, para ho sa akin paikot-ikot ho tayo ano ba ang dapat natin gawin? Alam naman ano dapat natin gawin eh. Ang dapat lang ho natin gawin, pakinggan ho sila. And then later, kung sino ang may mga gusto sabihin, di magsabi. And then later, kung magbobotohan tayo, magbotohan tayo. Mr. Chair, no. Congressman Colmenares. Yes, thank you. Mr. Chair. Congressman Colmenares, wait first. Ang ibig sabihin lang, para clear, no? Kasi may mga discussion. Magbobotohan muna tayo sa substance. So kung merong substance, that's the only time that the committee will order the respondent to answer. Pero kung walang substance, walang laman, then hindi na natin, madidismiss yun, hindi na natin papasagutin ang response. Tapos na yun. So yun lang ang procedure para wag na... Mr. Chair, if I may lang, Mr. Chair. Order. May I now move to terminate the discussion on the matter Mr. Chair, this has Mr. well Chair, been, Mr. Chair, this is very important. There's a motion. I second the motion. There's a motion to terminate the discussion on the preliminary matter. I second the motion. Second, the motion. Is there any Mr. objection? Chair. Objection, Mr. Chair. You see, Objection. This is important. I will give you time before you. I will give you time before you make your presentation. Is there objection? Yes, Mr. Chair. Objection. Objection. There's an objection. Let's If I divide the may House. explain. Those in If I may favor of the explain, motion. Mr. Chair, if I may explain my basis for your objection Okay, so that explain. I You have can 2 minutes. enlighten. Una, hindi namin sinasabi dito, let's go straight to the second stage. Sabi namin, botohan natin itong substance, aprubahan natin katulad ng ginawa natin kay Ombudsman Gutierrez. Kay Ombudsman Gutierrez, Mr. Chair, low conviction rate, we found substance in that. Ito, DAP, 144 billion. Pag-usapan natin whether there's substance or not. Mr. Chair, we cannot dismiss this complaint on substance. So I was not suggesting we go straight. In fact, ang sinasabi namin dito, dapat desisyonan natin ang substance para makapunta na tayo sa second stage. Move for the previous question, Lastly, Mr. Chair, if I may, Congressman we are Colmenares setting has the ground- floor. We are setting the ground rules here. Kung paano natin desisyonan ang substance. We cannot forgo this. This is not irrelevant to the issue. This is very relevant kasi magdedesisyon tayo mamaya kung ano ang substance nito when we're not very clear anong hinihingi nito. Ang hinihingi lang nito, Mr. Chair, ang complaint ba nag-cite ng grounds at pangalawa, nag-recite siya ng facts. Yun lang. We are not going to decide does it rise to the level of culpable violation. It's up for the President to contest that, Mr. Chair. Mr. Chair. No, but Congressman Colmenares, do you agree with the ruling of the chair with respect to the definition of substance? Mr. Chair, ang clarification ko doon sa ruling is this, hindi natin didesisyonan ang recital of facts, whether or not it's culpable violation or betrayal. Hindi yan sa stage na to. Constituting, ano Otherwise, ibig Mr. sabihin? Congressman Colmenares, anong ibig sabihin ng constituting the offense charge? Yes. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nito, may grounds kang sinet, therefore may jurisdiction ang komite. It's impeachment grounded. No, recital Yes. of facts. Ito, Papunta na ako di ba, doon. Congressman? Papunta Recital of facts constituting Yes. the offense charge. What does it Yes, mean to Mr. you? Ang recital of facts is doon ba sa grounds na binanggit niya, nag-allege ba siya ng mga acts to support the allegations? Yun lang. This is merely yung form lang eh.
ayaw ng committee ito na magpunta sa second stage. Move for the previous without- question, Mr. Chair. The Chair asked me to explain. I'm answering to the Chair, Mr. Chair. Okay, you have the floor. You have the floor, Congressman. So ang sinasabi lang dito, we go to this substance kaagad, we vote on it, at imposibleng hindi natin mabotohan sa substance ito yung low conviction rate nga ni Mercedes Gutierrez. May substance tayo. How about this? This is very clear. 144 billion pesos ang nawaldas, Mr. Chair. Okay, there's a motion to terminate the discussion of the preliminary matter. Duly seconded. There's an objection. Let's divide the House. Those in favor of the motion, please raise your hand. Those against. Malinaw. Motion to terminate is carried. Now, Congressman Colmenares, impeachment complaint 0001 against the President of the Republic. You have 10 minutes to make your presentation, and the 10 minutes start now. It begin now. Thank you, Mr. Chair. Ang impeachment complaint na ito ay final ng taong bayan. May karapatan ba ang taong bayan na i-file ang impeachment complaint na ito? Meron po. Kasi gusto malaman ng taong bayan saan ba napunta ang 144 billion pesos na ginamit sa DAP, at least. Ang gusto ng taong bayan, saan ba hinugot ito? Totoo ba ang hinala ng mga government employees na bonus at sweldo nila ang pinagkunan ng DAP na ito ng bilyon-bilyon, Mr. Chair? So may karapatan ng taong bayan na i-file ang impeachment complaint na ito, at sino ang dapat managot para sa nawalang pondong ito? Kaya namin in-endorse, no? Bayan, we endorse the impeachment complaint filed by ordinary people, Mr. Chair. We are here to present to you the said complaints, no? Meron kaming statement of facts dito sa loob ng impeachment complaint. We're bound by that. In this presentation, Mr. Chair, we are going to go into the core of the statement or recital of facts in the impeachment complaint para maintindihan nating lahat, Mr. Chair. So, hayaan yung ilahad ko ang core ng statement of facts sa laman nito. Unahin po natin ang culpable violation of the Constitution. Ipapakita namin na ang mga pangyayari, acts, kaugnay ng DAP ay nangangahulugan ng culpable violation o sinadyang paglabag ni Aquino sa Konstitusyon, partikular sa Section 25.5, Article 6, Section 29.1, Article 6, at Section 17, Article 7 ng Konstitusyon. Ang culpable violation ay nangangahulugan ng willful and deliberate violation of the Constitution. In fact, during the Constitutional Commission proceedings, there was a clarification kung ano ang culpable violation. Ang sabi sa Constitutional Commission, for example, ang isang military officer may term sa ilalim ng konstitusyon, ang presidente ay nag-extend ng term na yan, that is already culpable violation. Simple, sabi doon sa Constitutional Commission. Sa ilalim ng DAP, inagaw ni President Aquino ang bilyon-bilyong pondong aabot na higit 157 billion mula sa mga programa, aktibidad at proyekto na pinaglaanan ng Kongreso at ng GAA. Sa taong 2011, 83.5 billion ang sinentro ni President Aquino. 2012, 58.7 billion. At 2013, 13.5 billion ang sinentro ni President Aquino. Napagkaitan dahil dito ng benepisyo ang daan-daan libong kawani ng pamahalaan, ang mga pampublikong ospital at paaralan at iba pang mahahalagang serbisyo. Sa ilalim ng DAP, Mr. Chair, pinagsama-sama ang naturang pondo at inilipat sa iba't ibang pagkakagastusan, lihis o taliwas sa inaprubahan ng Kongresong ito at ng GAA. Aabot sa 144 billion ang pondong DAP na ginastos ni Aquino na siya lang ang nagpasya at labag sa pasya ng Kongreso at ng batas. Una, sinadyang nilabag ni Aquino ang saligang batas na nagbabawal ng transfer of appropriations at nagtatadhana ng paggamit ng savings ayon sa itinakda ng batas.
Iniutos ni Aquino sa pamamagitan ng NBC Circular 541 at iba pang memorandum na i-withdraw ang mga unobligated allotment sa kalagitnaan ng taon at idineklara ito kasama ng unreleased funds bilang savings. Ginamit ang illegal na savings sa ibang proyekto o programa. In short, Mr. Chair, ginawang presidential pork barrel ni President Aquino ang GAA noong 2011, 12, and 13. Ano ba ang unobligated funds? Ito yung pondo para sa isang proyekto na hindi pa na-bid o na-obligate. Walang karapatan si Aquino na hugutin ang unobligated funds bago matapos ang taunang budget. Hindi maipagkakaila at alam ni President Aquino na ang ginawa niyang savings ay wala sa definition sa batas. Sa katunayan, gustong pagtakpan ni Aquino ang paglabag na ginawa niya sa panukalang idagdag ang unobligated funds as of June 30, 2015 sa definition ng savings. Ngayon, for our 2015 GAA, pinapalitan ang definition ng savings. Mawawala ng saysay ang poder ng Kongresong ito na magpatibay ng taunang batas sa budget kung tatanggapin ang pinalalawig na definisyon sa savings. Bakit? Dahil kalagitnaan ng taon, maari nang baguhin at ilipat ni Aquino ang appropriations ng mga unobligated funds gamit ang maskara ng savings. Malinaw na sinabi sa saligang batas, no law shall be passed allowing transfer of appropriations. Ang tanging exceptions ay ang pag-augment ng items sa respective offices mula sa savings na itinakda ng batas. Hindi savings ang unobligated funds sa kalagitnaan ng taon. Ito ay appropriations na may kalahati pang taon na nalalabi para isakatuparan. Bawal itong ilipat ng gamit. Kung bawal sa konstitusyon na magpasa ng batas sa transfer of appropriations, lalong bawal na ang presidente na walang karapatang magpasa ng batas maglabas ng utos ng transfer of appropriations. Thus, we charge Aquino of knowingly, intentionally, and deliberately violating Section 25(5) of the Constitution. Number 2 po, sadyang nilabag ni Aquino ang sinasabi ng saligang batas, bawal ang transfer ng appropriations. Kung may savings, pwede lang itong ipandagdag sa budget item ng respective offices. Respective offices po sa ilalim ng opisina ng presidente. Hindi pwede kung gayon ang cross-border augmentation dahil hindi lang abuso ito, papahinain nito ang independence ng Kongreso, ng COA at ng iba pang constitutional body. Inilipat ni Aquino ang mga unobligated or unreleased funds o di umano'y savings para dagdagan ng 250 million ang budget ng Kongreso. Inilipat din ni Aquino ang di umano'y savings para dagdagan ang 143 million ang budget ng COA. Kaya compromised pati ang COA sa DAP dahil dito. Hindi pwedeng magmaangan ang presidente na hindi niya alam na bawal ang cross-border augmentation dahil malinaw na nakatitik ito sa saligang batas. Hindi pwedeng labagin ng saligang batas at kahit anumang batas, administrative order, GAA at lalo na ang DAP na hindi naman batas. Pangatlo, sadyang nilabag ni Aquino ang saligang batas nang gumastos ito sa mga PAP na wala doon sa appropriation sa ilalim ng GAA. Wala sa batas na inaprubahan natin. Malinaw ang sinasabi ng Section 29, Paragraph 1 ng Article 6. No money shall be paid out of the Treasury except in pursuance of an appropriation made by law. Wala sa budget ang 20 billion pesos na ibinigay sa Bangko Sentral. Ang 8.6 billion na binigay sa ARMM. Saan ito napunta sa ARMM? Di natin alam. Ang 6.5 billion augmentation sa internal revenue ng LGU. Ang 5.4 billion pesos landowners compensation. 700 million assistance to Quezon Province at 1.8 billion na binigay sa CPLA at 700 million na binigay sa MNLF at 70 million sa stem cell research. Mabibigat at seryoso ang paglabag ni Aquino. Nalalaman at sinasadya ni Aquino ang paglabag sa pagbabawal sa transfer of appropriations sa pagkahulugan ng savings ayon sa batas, sa cross-border augmentations at paggastos na hindi cover ng budget. Sa loob ng 3 taon, paulit-ulit na ginawa ni Aquino ang paglabag na bilyon-bilyong pondo ang sangkot. These facts
are more than enough to pass the test of sufficiency in substance based on the complaint, Mr. Chair, and ask Aquino to answer the impeachment complaint. Sa yugtong ito, nais kong talakayin ng maiksi ang ikalawang grounds ng betrayal of public trust. Inaakusahan si Aquino na pinagtaksilan ang tiwala ng publiko sa issue ng DAP. Ipinipilit ni President Aquino na tama ang DAP, tama ang intensyon, tama ang implementasyon, tama ang resulta. Kabaliktaran po ang totoo. Mali ang intensyon ni Aquino. Nilayon ni Aquino na agawin sa pamamagitan ng DAP ang daang-daang bilyong pondo para lang gawing higanteng pork barrel niya at ipamahagi ito sa pinapaboran niyang mga politiko at opisyal. Mali rin ang implementasyon. Inagaw ni Aquino ang kapangyarihan ng Kongreso at lansakang nilabag ni Aquino ang saligang batas, ang General Appropriations Act at iba pang batas. At lalong mali ang resulta. Naging pork barrel ni Aquino ang 144 bilyong pondo ng DAP at ginamit sa mga proyektong questionable o hindi naman nagpapasigla sa ekonomiya. Sa pamamagitan ng DAP, pinasahol pa ni Aquino ang korap na sistemang pork barrel sa bansa, salungat sa pangako niyang tuwid na daan. Lastly, Mr. Chair, pinagtaksilan ni Aquino kung gayon ang tiwala ng publiko ng una, pinalawig at pinalubhan ni Aquino ang padrino at korap na sistema ng pork barrel. Nilikha niya ang higit na malaking pork barrel na kontrolado ng Pangulo. Iligal na inagaw ang pondo sa pinaglalaanan ng batas at ibinaling ang 144 billion sa kanyang pet projects at pinaburang mga opisyal at politiko. Dinagdagan ni Aquino ang PDAF o pork barrel ng mga mambabatas at mga lokal na opisyal sa ilalim ng various local projects na umabot ng 17.3 billion pesos. Pangalawa, inabuso ni Aquino ang kanyang poder nang agawin niya ang kapangyarihan ng Kongreso sa paggawa ng budget. Inagaw ni Aquino ang poder ng Kongreso sa utos niyang bawiin ang mga unobligated allotments, illegal na mag-ipon ng savings na aabot sa 157 billion at ibaling ang pondo sa ibang pagkakagastusan na hindi pinasya ng Kongresong ito. Pangatlo, nilabag ni Aquino ang kanyang sinumpaang tungkulin na matapat at masusing ipagtanggol ang konstitusyon, ipatupad ang mga batas at bigyan ng hustisya ang bawat tao. Nilabag ni Aquino ang tatlong nabanggit na probisyon ng saligang batas ng GAA at batas laban sa technical malversation sa iba pang batas. Fourth, isinagawa ni Aquino ang 116 na ulit-ulit na technical na pagwaldas ng napakalaking pondo ng publiko, 144 billion po, labag sa anti-graft law or the revised penal code. Hindi maliit na halaga, hindi libo-libo o milyon-milyon, Mr. Chair. Bilyon-bilyon ang technical malversation ni Aquino at hindi ito ginawa minsan, makalawa, kundi 116 times, Mr. Chair. Lastly, tinangka ni Aquino na ikorap ang mga halal na opisyal sa pag-aproba at paglabas ng mga dagdag na pondo para sa pork barrel na mga senator judges sa panahon at matapos ang impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Ang mga ibinulgar ni Attorney Roy, Senador Estrada at Revilla ay nagpapakita sa tangka ni Aquino at mga tauhan niya na ikorap ang mga senator judges. Thus, we charge President Aquino for betraying public trust on the 5 aforementioned causes of action on the impeachment complaint. Mga kasama, pagtibayin na natin na may sufficiency in substance ang impeachment complaint na ito para mabigyan natin ng pagkakataon si President Aquino na sagutin ang reklamo at sabihin kung ano ang ebidensya niya, kung saan niya hinugot ang DAP at saan niya dinala ang bilyon-bilyong pondo ng taong bayan. Dapat managot, dapat dito sa DAP may managot. Maraming salamat po. Thank you, Congressman Colmenares. Now on impeachment complaint number 0002, also on DAP, for betrayal of public trust and a culpable violation of the Constitution. Congressman Redon, you have 10 minutes. Mr. Chairman, sa mga kasapi ng Committee on Justice, sa ating mga kasamaan sa Kamara at sa mamamayang Pilipino,
Magandang araw po. Naharap ngayon ang ating Pangulo hindi sa isang simpleng kaso o kontrobersiya lamang. Naharap si Pangulong Aquino sa mabibigat na sakdal ng culpable violation of Constitution, betrayal of public trust, at graft and corruption. Mapaglabag na pinapatawan ng parusang pagkakatanggal sa posisyon sa ilalim ng ating saligang batas. Ang tatlong nabanggit na paglabag ay bunsod ng kanyang paglikha at pagpapatupad ng Disbursement Acceleration Program o DAP na idineklara ng Korte Suprema bilang labag sa konstitusyon nito lamang nakaraang buwan. Humaharap po ako sa inyo ngayon upang ilatag ang substance, ang diwa, ang esensya at halaga ng impeachment complaint na ito na inihain ng mga leader, estudyante at mga leader kabataan. There are three salient points to explain. First, the President has committed culpable violation of the Constitution. Inihayag na impeachment complaint sa paragraph 7 to 10 ang masalimuot na pinagmulan at kasaysayan ng DAP. It explains in detail how on October the 12th, 2011, Secretary Florencio Abad first sought the approval of the President in implementing DAP. The impeachment complaint clearly cites the various memoranda approved and signed by no less than the President himself to pool public funds without any legal basis. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng DAP, sadya at paulit-ulit na nilabag at binaliwala ng Pangulo ang mga probisyon ng saligang batas, partikular na ang Section 25, Paragraph 5, Article 6 ng 1987 Constitution. Naglipat-lipat siya ng pondo mula sa isang sangay ng gobyerno tungo sa ibang sangay, gayong alam naman nating ipinagbabawal ito. The President used the DAP mechanism to transfer some 143.7 million pesos to the Commission on Audit and some 250 million pesos to the House of Representatives. Sadyaring inikot-ikot ng Pangulo at ng kanyang gabinete ang proseso ng pagtatamo at paggamit ng savings sa ilalim ng DAP. Ang pondong inilaan na ng Kamara para sa isang partikular na proyekto, kukunin ng palasyo at ilalagay sa DAP. Higit pa rito, inililipat ang mga tinurang savings sa mga proyektong wala naman sa batas ng pambansang budget. Tingnan po natin ang nabanggit sa paragraph 34 na impeachment complaint. Ang 1.6 bilyong pondo para sa DOST, Disaster Risk Exposure Assessment and Mitigation, o ang DREAM Project. Wala po ito sa budget ng 2011. Korte Suprema na po ang nagsabi, labag ang konstitusyon, labag sa konstitusyon ng DAP at iligal ang marami sa mga aktong ginawa ng Pangulo sa ilalim nito. Ngunit hindi nakinig ang Pangulo. Sa halip, kinestigo niya ang Korte Suprema at pinilit ang sa kanya ay tama. On July the 14th, 2014, the President arrogantly and brazenly announced his attacks at the Supreme Court's ruling on the DAP. While millions of Filipinos watched, he issued thinly veiled threats to the judiciary, a move interpreted by many as a declaration of war against the High Court. The President, in his hubris and grandstanding, set aside the constitutional role of the Supreme Court as the ultimate arbiter and interpreter of the Constitution. Sa madaling salita, parang nagsisimula na pong mag-asal diktador ang atin pong Pangulo. Let me proceed to the second point. The President betrayed the public trust. Baka man sinumpa ang tungkulin ng Pangulo na sundin at pangalagaan ang konstitusyon, pinili pa rin niyang suwayin hindi lamang ang mga probisyon nito, kundi pati ang mga batas na nakaangkla dito, kabilang na ang General Appropriations Act. Sa paglagda ng Pangulo sa mga memorandum hinggil sa DAP, inagaw niya ang power of the purse ng Kongreso. Sa pag-aproba sa mga proyekto sa ilalim ng DAP, nagpamalas siya ng tyrannical abuse of power at gross exercise of discretionary powers. Pinagkatiwalaan siya ng sambayanan. Natupdin ang kanyang sinumpaang tungkulin, ngunit malinaw ang kanyang pagtataksil sa pamamagitan ng DAP. Third, the President committed graft and corruption. Nabanggit sa impeachment complaint na ito ang pagsiwalat ni Senador Jinggoy Ejercito Estrada sa tangkang panunuhol ni Pangulong Aquino sa mga senador ng tig 50 milyong piso gamit ang DAP upang masiguro ang boto nila sa impeachment trial
ni dating Chief Justice Renato Corona. Put simply, President Aquino attempted to corrupt public officers, an act punishable under Article 212 in relation to the second paragraph of Article 210 of the Revised Penal Code. Hindi naman po nakapagtatakang umabot sa puntong tinangka ng Pangulong manuhol ng mga senador. Gayon na lamang ang panggigigil niyang matanggal sa pwesto si Corona noon. Lalo pat sa ilalim ng termino ng natanggal ng punong magistrado ay nagdesisyon ang Korte Suprema na ipamahagi ang lupain ng pamilya Cuangco Aquino ang Hacienda La Visita. Bukod po sa attempted corruption of public officers, nabanggit din sa paragraph 59 to 60 ang impeachment complaint ang salang technical malversation o maling paggamit ng pondo ng Pangulo. By realigning at least 144.4 billion pesos in funds to at least 116 programs, activities, and projects under the DAP, the President has committed no less than 116 counts of technical malversation. Hindi po biro ang mga kasong ito. Sa dami ng ulit na ginamit ng Pangulo ang pondo ng bayan para sa mga proyektong hindi naman bahagi ng taon ng budget, papatak sa halos 60 taon ng pagkakakulong ang maaari niyang kaharapin. Kung sapat ang sakdal na ito upang makulong siya ng halos habang buhay, lalong sapat po ito upang matanggal siya sa pwesto. Mr. Chairman, dear colleagues, lagi pong sinasabi ng impeachment ay isang pampolitikang proseso. Ngunit hindi po ito absolutong tama. We must point out that the impeachment process is not purely political, for it follows and conforms to certain judicial principles that shape due process. And we must follow such principles and due process. Pangunahin na po dito ang jurisprudence ng Kamara hinggil sa pagdetermina ng sufficiency and substance. Just as what this chamber has adopted during the impeachment proceeding of Ombudsman Mercedes Gutierrez, the requirement of sufficiency and substance is met if there is a recital of facts constituting the offense charged and determinative of the jurisdiction of the committee. Let us apply the simple and succinct tests of substance now and declare this complaint sufficient in substance. Ngayong araw po, mga kasama, muling susulat na kasaysayang ang komiteng ito. Ngunit sana'y isulat ito ng may dahan, sana'y isulat ito ng may karangalan, sana'y isulat ito ng may katarungan. Hindi maitatanggi na sa ilalim po ng administrasyong ito, tila talamak din ang korupsyon sa gobyernong Aquino. Inasmuch as we cannot have a country that is run by a thief, we likewise cannot have a country that is run by a budget dictator. If we are to continue the exaction of accountability from high government officers, as we have done so in the recent incarceration of the 3 senators, we must thus persevere on, even if it comes knocking on the doorsteps of Malacanang. We submit, Mr. Chairman, dear colleagues, maraming salamat po. Salamat, Congressman Redon. Para gusto ko lang linawin na Congressman Colmenares muna. Congressman Colmenares, yung grounds na sinight sa impeachment complaint 0001. Una, di ba, culpable violation of the Constitution, tama, no? Tapos, betrayal of public trust. There were some allegations dun sa graft and corruption, pero hindi nyo sinasite as one of the ground yung graft and corruption, or tatlo yun? Just a sa clarification. betrayal siya, Mr. Chair. It's part of the betrayal. Okay. So, ang complaint 1, culpable violation of the Constitution, tapos yung betrayal of public trust lang, subsumed na dun yung graft and corruption. Is that correct? Yes, Mr. Chair. That's correct. Kay Congressman Redon naman, Congressman Redon, yung grounds na sinight mo, just for clarity, para malaman ng mga miyembro later, kasi ang butuhan nito, we will just vote on the complaint eh. Hindi naman natin pag-isa-isahin yung grounds. Pero pag nakalusot yung isang ground, lulusot yun, di ba? Ibig sabihin may substance. So, gusto natin malaman yung sa inyo, culpable violation of the Constitution, tama? Tama po. And betrayal lang. Betrayal and graft and corruption. So, 3 grounds, Okay. Mr. Chairman. So, ibig sabihin ng complaint 1, culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. Ang
complaint 2, tatlo. Opo, Mr. Chairman. Okay, culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, and graft and corruption. Tama po Thank yun, you. Mr. Chairman. So now we give the floor to the members. We give 2 minutes to the members. First is the President of the Centrist Democratic Party, Congressman Rufus Rodriguez. You have the floor. Thank you, Mr. Chairman. As distinguished colleagues, this representation is of the position that there is no sufficiency of substance of the first complaint. Before traversing the recital of facts on the grounds of impeachment of the first complaint, this representation maintains that the first complaint was prematurely filed and therefore dismissible outright. The first complaint fundamentally based its allegations on the Supreme Court decision in the case of Araulio versus Aquino, GR number 2099287, promulgated last July 1st, 2014. I quote the first complaint. It alleges, page 2 of the complaint, it says, it is not enough that the Supreme Court has declared the DAP unconstitutional and therefore void, period. The proceedings against it must be taken to the next level, as the Supreme Court itself advises. This presumes that the Supreme Court decision has become final. Page 2 of the complaint likewise states, the impeachment is the proceedings that logically follows the DAP's unconstitutionality, again, presupposing that the decision has become final. But, distinguished colleague, the Araulio decision has not ripened to finality. On July 4, 2014, the OSG received a copy of the July 1st, 2014 decision. The President had 15 days from July 4, 2014 to file a motion for reconsideration. And the OSG filed the motion on reconsideration on July 18, 2014 at 3:16 p.m., a day before the deadline of the filing of the MR. The first complaint was filed. This first complaint was filed on July 21st, 2014, when the MR was already pending with the Supreme Court. The MR, Mr. Chairman, having been seasonably filed, the Supreme Court decision has not become final and cannot be the basis of an impeachment complaint. This first complaint, therefore, is utterly insufficient in substance because the basis for the complaint is not yet final. A premature complaint, distinguished colleagues, has absolutely no cause of action, of no legal effect whatsoever, and is a scrap of paper. But, Mr. Chairman, we continue with the grounds and the recital of facts. The President is charged with culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. What does our Supreme Court say and distinguished writers on constitutional say about these two grounds? As to culpable violation of the Constitution, Father Joaquin G. Bernas, S.J., in his book, The Intent of the 1987 Constitutional Writers, published in 1995, said that the Constitutional Committee accepted the view that culpable violation of the Constitution implied deliberate intent, perhaps even a degree of perversity, for it is not easy to imagine that individuals in the category of these officials would go so far as to defy knowingly what the Constitution commands. As to betrayal of public trust, what can guide us here is the recent case of the matter of the charges of plagiarism, etc., against Associate Justice Mariano C. del Castillo, 642 SCRA, page 11, the Supreme Court held that an impeachment partakes of the nature of an administrative disciplinary proceeding confined to the defined and limited grounds of culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes, and betrayal of public trust. Cannot be disputed. However, the Supreme Court says, it cannot likewise be disputed that these grounds, as defined, refer only to those serious offenses that strike at the very heart of the life of a nation. Thus, for betrayal for public trust to be a ground for impeachment, the matter of commission must be of the same severity
as treason and bribery. It is my position, Mr. Chairman, distinguished colleagues, that the recital of facts has not shown that the President committed culpable violation of the Constitution nor betrayal of public trust. There is no perversity when the President implemented DAP, and definitely he did not willfully or intentionally violate the Constitution. Likewise, the implementation of the DAP certainly cannot be considered an act of severity that strikes at the very heart of the life of the nation. The President, Mr. Chairman, in implementing the DAP is accorded the traditional constitutional presumptions that apply to other forms of governmental actions, especially the presumption of constitutionality, the presumption of regularity, and most especially the presumption of good faith. And that is why the Supreme Court had consistently adhered to the operative fact doctrine, which does not operate to impute bad faith to authors, proponents, and implementers who continue to enjoy presumption of innocence and regularity in the performance of their official functions and duties. The use of savings and unused funds from the DAP was legal and within the President Aquino's authority to augment funds or appropriation under Article 6, Section 25, Paragraph 5 of the Constitution. Also, under Section 55, Book 6, Chapter 6 of the Administrative Code of the Philippines, the Secretary of Budget shall conduct a continuing review of the budgetary program and project structure of its government office or agency. While Section 56 of the same law provides that the heads of departments, bureaus, and offices shall submit an annual, semi-annual report of their accomplishments. These provisions give Secretary Abad the authority to review and recommend savings to the President. A savings and disbursement procedure, such as the DAP, had existed in one form or another throughout all administrations under the 1987 Constitution. And in the absence of any specific prohibition, it is the essence of sound management to stop the flow of scarce resources from projects that are failing and not moving, and to reallocate them into projects that have higher chances of success. No malice can be attributed to this mechanism, which represents the executive's contemporaneous interpretation of the budget, which it helped prepare with the Congress. This interpretation of the executive since the 87 Constitution was validated repeatedly year after year through budget deliberations before Congress. Prior to this decision, respondents had the right to rely on contemporaneous Mr. Chair, point of order. Point of order, Mr. Chair. Deemed adopted What is the point of order? What is the rule being violated? I would like to clarify the ground rules laid down by the chair that the interpellators are given 2 minutes, Mr. Chair. Okay, please wind up. Please wind up. Mr. Chairman. And so we see here, Mr. Chairman, that the savings from the unobligated allotments and unreleased appropriations may be used to augment other appropriation. The President had no malice because for the past 4 years of the administration, the GA had all been approved in record time and none of the budgets were enacted once. If he wants supreme authority over the budget, he could just have not passed the budget on time and it becomes a reenacted budget. And a reenacted budget, all items are therefore, will now be all savings. Congressman, Finally, Mr. Chairman, conclusion. Clearly, the grounds for impeachments have no basis in the recital of facts. Under our rules, the requirement of substance is met if there is a recital of facts constituting the offense charged. Since the recital of facts does not constitute the offenses charged because fairly it is premature and can be dismissed outright. Second, there is the presumption of good faith prevailing and no malice whatsoever attributed to the President. And third, the actions of the President on DAP are based on the Constitution and the Administrative Code of 1987. This committee, under our rules, has no other choice but to dismiss the complaint and submit its report of dismissal. Thank you, Mr. Chairman. I hope, Mr. Chair, you also give us the same leeway to answer the charges, Mr. Chair. We will, Congressman. Now,
The next is the President of the Nationalist People's Coalition, NPC. Mr. Chair, just clarification. Yes. Aren't we supposed to reply to the manifestation? No, you will be given enough time, Congressman. We'll just finish because we may get lost, Mr. Chair. The argument will shift to another point. No, because there are people here in the list. After Congressman, after the Deputy Speaker, will give you time. So if you give us time, Mr. Chair, to answer Congressman Rufus and so on, then please give us the time to do that, Mr. Chair, if I may. Okay, you can answer the manifestation of Congressman Rufus Rodriguez. Congressman, you have 2 minutes. Congressman Zarate. Thank you, Mr. Chair. Sa pagkikinig ko sa aking kababayan na si Congressman Rodriguez, parang narinig ko ang motion for reconsideration ng Malacanang. Mr. Chair, pabalik-balik na sinasabi natin na itong prosesong ito ay prosesong politikal. No? In fact, sinasabi natin na ang impeachment proceeding, ang ginagawa ng committee ito ay sui generis. No? Meron tayong karapatan na mag-determine ano ba ang culpable violation, ano ba ang betrayal of public trust. At hindi ito nakaasa lang, Mr. Chair, doon sa usaping ano ba ang maging desisyon ng Korte Suprema. No? Nung panahon ni Merceditas Gutierrez, ano bang ginawa natin? Sinabi, kahit namin nakabinbin na kaso si Mercedita Gutierrez sa Supreme Court, sinabi natin tuloy-tuloy ito. Yung paghuli niya sa isang congresswoman, culpable violation of the Constitution yan, betrayal of public trust yan. Yung hindi niya pag-declare, pag-release ng mga salin, betrayal of public trust yan. Hindi natin inantay na merong sinasabi ang Supreme Court. Dahil nga, ang kongresong ito, ang committee ito ay may karapatan na titingnan niya. Doon ba sa recital of facts na yan, meron bang culpable violation? Ano ang sinabi ng complaint? Binayolate ni Presidente Aquino ang isang halimbawa, ang Article 6, Section 25, Paragraph 5. Nag-transfer ba siya ng pondo sa ibang departamento? Opo. Ilang beses? Not once, but twice. Nag-transfer siya sa COA, nag-transfer po siya doon sa House of Representatives. Hindi ba culpable violation yan? Taliwas yan doon sa itinakda ng konstitusyon na bawal ang cross-border augmentation. Bakit sasabihin pa natin na antayin natin ang Supreme Court? Kung sasabihin ba ngayon ng Supreme Court na totoo, unconstitutional yan, magbabago ba ang desisyon ng committee ito? Hindi. Dahil ang committee ito ay meron siyang sariling pagpapasya. Ano ba ang culpable violation? Ano ba ang betrayal of public trust? Mr. Chair, sa usapin naman po ng pagka-question natin ng what constitutionality sa Supreme Court, ang tinatakda lang doon ay gusto nating ideklara na ang isang batas o ang isang executive agreement or isang executive act ay illegal. Dito po, ang dinedetermina natin, meron bang culpable violation, meron bang betrayal of public trust that will warrant, in the recital of facts, that will warrant the impeachment of the President. So yun po ang pinupunto natin, hindi ho ito premature. Dahil ripe na po, natitingnan natin ang isyong ito, meron bang ginawa si Presidente Aquino, and as stated in the recital of facts earlier, marami pong ginawa si Presidente Aquino na talagang labag sa ating konstitusyon. Congressman Zarate, ang poder ng impeachment or ang pag-define kung meron bang culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust, yun sa Kongreso yun. So kung ano ang sasabihin ng Committee on Justice ngayon, initially, kung sinabi ng Committee on Justice may culpable violation of the Constitution, meron. Tama po yun. Ngayon, una yun, Committee on Justice, susunod sabihin rin ng House of Representatives, di ba? At sasabihin ng Senado magko-convict. So ibig sabihin, walang kinalaman dito ang Korte Suprema. Tama po. At kahit sabihin ng Korte Suprema na constitutional yan, kung sinasabi ng Committee on Justice, hindi. Kahit constitutional, may betrayal of public trust, ang masusunod ang Committee on Justice. Tama po yun. Dahil klaro yun, kinaklaro ko lang. Okay? Po. Dahil pag susundin po natin yan, parang sinasabi natin, why i-abdicate natin yung ating kapangyarihan sa Korte Suprema na pabalik-balik, paulit-ulit na sinasabi natin dito na hindi. Congressman Zarate, that is the position of the chair. Thank you, Mr. Chair. So now we go to the President of the NPC, the Deputy Speaker, George G.D. Agabao. You have the floor. 2 minutes. 2 minutes. May I ask for 5 minutes, Mr. Chairman, to make the rebuttal? Okay, you have 3 minutes. Thank you. As a preliminary matter, let me state that what the complainants seek to overturn is the popular decision of some 15 million Filipinos made in the election of 2010
to seat Benigno Aquino III as president for 6 years. The gravity of what is at stake, overturning the democratic choice of the people, dictates, therefore, that a decision to impeach a president should follow only from the most serious of circumstances and should be done in conformity with constitutional standards and in the interest of the nation and its people. The second impeachment complaint, filed by Youth, Act Now, and several others, charges the President with 1, culpable violation of the Constitution, 2, betrayal of public trust, and 3, graft and corruption. Like the first impeachment complaint, this complaint was precipitated by the decision of the Supreme Court on July 1, 2014 in the consolidated cases of Arroyo et al. Versus Benigno Aquino III et al., which declared certain practices under the Disbursement Acceleration Program and Budget Circular Number 541 and related issuance unconstitutional for violating the doctrine of separation of powers. I will not dwell on the decision of the Supreme Court, Mr. Chairman, because quite apart from the fact that it is under reconsideration, the decision misappreciated the whole dynamics of budgeting. That's not my opinion, that's the opinion of Solito Monsod. But that decision, Mr. Chairman, declaring certain acts under the DOP unconstitutional must not be mischaracterized into a wholly groundless excuse to remove a president from office to which he was elected by a hugely popular vote. To my mind, the allegations in the complaint do not satisfy the stringent showing required by the Constitution to remove a duly elected president from office, either as a matter of fact or as a matter of law. In fact, if we take away the high-flying rhetorics of the complaint even falls far short of what a prudent fiscal or a prosecutor would require before filing a case to a judge. Let me address the first and second ground for impeachment jointly, because they both refer to a common set of facts. The Constitution provides under Section 2, Article 11, that the President may be removed from office on impeachment for and conviction of culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust, among others. The syntax of the constitutional standard, and I quote, culpable violation of the Constitution, unquote, strongly suggests that not every violation of the Constitution is impeachable. To be impeachable, violation of the Constitution must be culpable. This is the central defining element of the offense. According to Father Joaquin Bernas, a noted constitutional expert and a member of the Constitutional Commission that drafted the 1987 Constitution, and I quote, culpable violation of the Constitution, a ground not found in the American Constitution, must be understood to mean willful and intentional violation of the Constitution, and not violations committed unintentionally or involuntarily or in good faith or through an honest mistake of judgment. Please wind up, Congressman. Thank you. Mr. Chairman, I'm just warming up on my okay, you have rebuttal. an extension of 1 minute. 1 minute extension. The use of the word culpable underscored the need for a very high standard to impeach, Mr. Chairman. Our system of government does not permit Congress to unseat a president because he committed unconstitutional acts. Therefore, when a complaint for impeachment is filed in Congress, the members confront this inescapable question. Is the alleged unconstitutional act so profoundly serious, so malevolent to our constitutional system that it justifies undoing the vote of some 15 million Filipinos? Can I have an extension? May I ask for an extension, Mr. Chairman? Okay, non-extendable anymore. 2 minutes. You All have 2 right. minutes. Let me address the third impeachment ground that the president has committed, which is graft and corruption. And I think this is the ground that differs the first and second impeachment complaint. The complaint alleged that Senator Jinggoy Estrada revealed the president's attempt to bribe members of the Senate of the Philippines with a 50 million
to fund in exchange for voting in favor of the complaint against Chief Justice Corona. But going over the complaint, the statement by Senator Estrada is the complainant's entire factual basis to allege bribery. The allegation of bribery violates the most fundamental requirement of a criminal charge. It is fatally vague in three distinct respects. It does not identify who offered the bribe. It does not state when the offer was made. It does not state where the bribe was made. The abstract generalization made by Senator Estrada that the DOP was offered as a bribe, standing alone and without incriminating details, provides no guidance as to actual alleged bribery being made. The Constitution prescribes a strict and exacting standard for the removal of a popularly elected president. Because the complaint, so far as it charges bribery, has alleged unspecified wrong, simply referring to speech, it is flawed. The guesswork involved to identify who, how, when, where the bribery allegedly was made merely highlights just how flawed the impeachment complaint is. If this were a criminal information, this ground will not survive a motion to quash. One more minute, Mr. Chairman. The complaint 30 seconds. The complaint finally alleges that the President committed technical malversation. In the criminal law context, a technical malversation requires proof of the following elements: that the offender is a public officer, that there is a public fund or property under his administration, that such funds or property has been appropriated by law or ordinance, that he applies the same to a public use other than that for which such fund or property has been appropriated by law or ordinance. Mr. Chairman, there is a significant legal difference between a municipal mayor on the one hand and a president, the president of the Senate, the Speaker of the House of Representatives, the Chief Justice of the Supreme Court, and the heads of constitutional offices on the other hand. The President is allowed by the Constitution to move savings to augment any item in the general appropriation law. In so doing, the President necessarily has to move funds from one item and put them in other items requiring augmentation. Article 220 of the revised penal code is inapplicable. But assuming that in fact the President violated Article 220 of the revised penal code, it would be setting the bar for impeachment very, very low indeed if we remove a President on a minor criminal case. In closing, Mr. Chairman, let me state, we copied impeachment from the American Constitution, whose framers envisioned that the power of impeachment and removal of the President would be invoked only in the gravest of circumstances when the stability of the system of government hung in the balance. We have an obligation to dismiss unwise and unwarranted misuse of this awesome power of impeachment. In assessing this case, I ask that we also consider the interest of the people. It is not just the President, Mr. Chairman, but the vote of 15 million Filipinos that stands to be judged. I ask that we dismiss the impeachment complaint. Okay, thank you, Deputy Speaker. You may want to rebut. Yes, Congressman Tino, then Congresswoman Ilagan. Maraming salamat, Mr. Chair. Well, una, sa isang punto ni kagalang-galang na Agabaw, hinggil sa popularidad ng Presidente. Sabi niya, 15 million daw ang nakuhang boto ni Presidente Aquino. Pwede bang ma-impeach ang ganito kapopular na Presidente? Nais ko lang pong ipaalala sa kapulungan na marahil ang pinaka-popular na Presidente sa kasaysayan ng Republika, si Joseph Estrada, ang kauna-unahang Presidente na na-impeach ng House of Representatives. No? So ibig sabihin, hindi po batayan ang popularidad, ang bilang ng botong natanggap ng Presidente, hindi siya mabibigyan ng proteksyon laban sa impeachment. Ang batayan ay kung meron bang nagawang paglabag ng konstitusyon, paglabag ng batas, o paglabag ng kanyang sinumpaang tungkulin. At yan ang sinasabi namin ngayon, na merong ganyang nagawa ang Pangulo.
Pangalawang punto po, hinggil sa culpability, no? Culpable violation of the Constitution. Sinabi po ni kagalang-galang na Agabaw na maaring merong violation ng Constitution, pero culpable ba ito? Nais ko lang pong balikan natin ang pagpapaliwanag ng Constitutional Commission sa kanilang mga diskusyon hinggil sa punto kung ano ba ang ibig sabihin ng culpable violation of the Constitution. So let me cite the minutes of some of the discussions in the CONCOM. At that time, isang example na binanggit nila, yung prohibition sa Constitution. Sabi sa Constitution, no law on retirement of military officers shall allow extension of their service. Yun yung provision sa Constitution. Nag-uusap po sina Commissioner De Los Reyes at Commissioner Davide. Tinanong ni Commissioner De Los Reyes, suppose the President, despite a law that does not grant extension, anyway grants extension to the General. Does she commit culpable violation of the Constitution, which is a ground for impeachment? Sagot po ni Commissioner Davide, it relates to officers other than the Chief of Staff, under which he may be allowed extension. Then, that would be a violation of the Constitution. So, violation of the Constitution. Tanong naman ni Commissioner De Los Reyes, culpable? Ang sagot po ni Commissioner Davide, it can be classified as culpable and therefore a ground for impeachment. Mr. De Los Reyes, thank you. So, malinaw po, ang ibig sabihin ng culpable, merong itinatakda o ipinagbabawal ang konstitusyon, ngunit nilabag pa rin ito ng Pangulo, iyan ay culpable violation of the Constitution. Halimbawa, ipinagbabawal ng konstitusyon ang cross-border transfer ng savings. Ngunit sinasabi ng mga complainant, ginawa ni Presidente sa dalawang kaso ang cross-border transfer of savings. May culpable violation of the Constitution. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you. Congresswoman Ilagan, you Point have of the order, floor. Mr. Chairman. Point of order po. Yeah, what's the point of order? What's the rule being violated? Ito po ba yung manifestasyon? Pag nagsalita po ang isa, may manifestasyon. Ang rebuttal, isa o dalawa o walang limit po. Kahit 3, 4 ng mga miyembro ng committee pwede mag-rebut. Well, it now depends on how many would like to rebut, but in the spirit of liberality, the chair allowed Congresswoman Ilagan. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman. Mr. Chair, the chair was also liberal with those who support the president. So I guess it's but fair to allow the others to also Yes. speak. So, Congresswoman Ilagan, you have 2 minutes. Thank you, Mr. Chair. Nabanggit kanina na premature itong ating ginagawa ngayon, no? Na pagtatry ng impeachment sa Pangulo. It's not premature because impeachment is a political process at ang pagdetermine kung constitutional o hindi, judicial po yan. At meron tayong hinakabla dito, may isang reklamo, betrayal of public trust is not judicial. Tayo ang magdidetermine kung merong ngang nilabag ang Pangulo na pinagtaksilan niya ang kanyang pangako sa taong bayan at sa atin. Lahat ho tayo dito. Meron tayong ginagawang oath of office because public office is a public trust and it's not a cliche that we keep on repeating. We are supposed to live that we live up to the expectations of our people na sinusunod natin yung ating pangako. Let me just go back. I copied our oath of office para maalala naman natin. Hindi po ba sa umpisa ng ating pag-upo, sinasabi natin, and then we state our name. Having been elected to the position of, and we give our position, do hereby solemnly swear to well and faithfully discharge to the best of my ability the duties and functions of my present position and of all others I may hereafter hold under the Republic of the Philippines, and I will bear true faith and allegiance to the same. And this is the most important part. I will obey
the laws, the legal orders, the decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines, that I voluntarily impose this obligation upon myself without moral reservation or purpose of evasion. Nang nilabag ng Presidente, yung GAA, yung General Appropriations Act, nung inagaw niya ang power of the purse of Congress, that is a violation of the Constitution. Nung pinaglipat-lipat niya ang savings, ang pondo na hindi naman sa ilalim ng kanyang opisina, that is a violation. At nung ginamit ang pondo nga na hindi dapat doon, at nakalagay naman sa ating General Appropriations Law, meron tayong mga sinusunod na mga provisions, rules and orders kung paano natin sundin ang pag-implement ng budget. Kung kaya, ang betrayal of public trust din, Mr. Chair, yan ay isang mabigat na kasalanan dahil nangako nga tayo susundin ang konstitusyon, i-implement ang mga batas at hindi yan nagawa ng Pangulo. And the impeachment is a political process, not a judicial process that can never be prematurely undertaken, Mr. Chair. Thank you. Okay, now we give the floor to the Majority Leader, Honorable Neptali Gonzales II. Mr. Chairman, sa akin ho, kahit saan ho natin paikot-ikutin to, ang naging basehan lang ho talaga sa aking paningin ng impeachment 1 and 2 is the decision ng Supreme Court do sa DAP. So, do sa Arroyo case. Pero kung totoo na ang sinumang impeachable officer katulad ng Pangulo ay pwede lang ma-impeach because of a violation of the Constitution, must also be at the same time culpable violation of the Constitution. But yung pinagbasihan ng complaint, which is the decision of the Supreme Court, to me, is also the evidence that there was no culpable violation of the Constitution. Why? Because the Supreme Court, while declaring portions of the DAP as unconstitutional, recognized, also applied the doctrine of operative fact. Ang sabi ng Supreme Court, ina-apply namin ang operative fact, a doctrine of operative fact dito sa decision na to because of equity and fair play. So paano naman ang Supreme Court kinonsider yung action ng presidente na hindi effectively, na hindi talaga nagkaroon ng epekto because inaccept niya yung operative fact at in-apply niya ang equity and fair play, and therefore we should also apply the same principle that the Supreme Court applied in the DAP case. So, yun lang ang aking tingin dahil wala namang findings talaga dyan na mayroon ba graft and corruption na findings. No, that is the assumption of the complainant, that there was a violation of yung graft and corruption. Pero kung titignan mo talaga ang decision ng Supreme Court, wag na tayo lumayo. Dineclare yan ng operative fact So operative fact, yun ang magiging dahilan natin para sabihin na there is no culpable violation of the Constitution, Mr. Chairman. Okay, Neri. Yes, Mr. Chair. The first thing is the complaint is not purely, absolutely based on the Supreme Court decision. But if you go to the Supreme Court decision, iba ang sinabi ng Korte Suprema doon. Thirdly, Mr. Chair, hindi ito ang usapin dito sa ngayon. Just substance lang ito The President in the next stage can claim prematurity o kaya ang Supreme Court sided with me. The point is, the Supreme Court even said na operative fact as to projects. Pero may liability, hindi walang good faith yung may culpability yung authors, proponents at implementors. Klaro yan sa decision. So para sa amin, the decision actually, if you base it on the decision, actually supports the impeachment complaint. Secondly, doesn't rise to the level of culpability. Una, hindi issue yan ulit dito sa next yan. Pero is there's no perversity? Inagaw niya ang poder natin. Nagpasa tayo matapos ng ilang buwang deliberation, consultation, hearing, in the end, ang presidente pala yung magde-decide sa budget na parang mali tayo lahat. Wala tayong kakwenta-kwenta dahil mali ang budget na pinasa natin. So, Mr. Chair, this is perverse. If you find perversity in the fact that Merceditas Gutierrez had very low conviction records,
then how can we not find perversity in the fact that he transformed the entire budget into his presidential pork barrel? But in any case, Mr. Chair, I reiterate, hindi yan ang issue dito. We should approve this on substance kasi nandyan ang recital of facts sa loob ng complaint. We should go to the next stage, sufficiency in the grounds of the impeachment. Okay. Pero kanina may ruling na ang chair that it's not premature. Okay? So ruled. Meron tayong listahan, no? Bigay muna natin kay Congressman P.D. Barzaga. Just a manifestation, Mr. Chairman. Unang-una, alam nating lahat na hindi ang lahat ng paglabag sa saligang batas ay sapat na basihan para tayo ang mag-file ng impeachment complaint laban sa Pangulo. It is necessary that it must be culpable. No less than the authority on constitutional law, who happens to be the President of the Constitutional Commission, in the person of Father Joaquin Bernas, has categorically stated that he believes that there is no ground to impeach President Aquino III for authorizing the use of funds under the Disbursement Acceleration Program. And this was the statement made by Dean Bernas during the interview by GMA News TV, State of the Nation with Josh Caso. And I quote, "It doesn't seem to me a culpable violation of the Constitution because culpable violation means to be an intentional violation of the Constitution. Negligence, but that is not a ground for impeachment." And I wish to emphasize certain factual things. Number one, mula noong i-file ang kaso sa Korte Suprema pertaining to that, although the prayer for the temporary restraining order of the petitioners was not granted by the Supreme Court, the President himself voluntarily stopped the Disbursement Acceleration Program. Even if the decision right now is not yet final and executory, itinigil na ng ating Pangulo ang Disbursement Acceleration Program. No less than the Supreme Court has acknowledged na yung Disbursement Acceleration Program, that program has been followed or practiced by all the presidents who preceded President Aquino. And therefore, paano nating masasabi that there is culpable violation of the Constitution under these factual circumstances? Thank you very much, Mr. Chair. Okay. Pwede tayo, liliwanagin ko ulit, magsasite tayo ng mga authorities, di ba? Like lahat ng mga constitutional experts, pwede nating cite. Pero at the end, it doesn't matter eh. Pwede rin yung Supreme Court magsabi na ganito ang betrayal of public trust, it doesn't matter. So what? Ang nagmamatter lang ngayong araw ang sasabihin ng members of the Committee on Justice. Ang boto natin, yun lang magmamatter. Kung sinabi natin may culpable violation of the Constitution, meron. Kung sinabi natin may betrayal of public trust, meron. Dahil yung poder is sovereign power yun, atin yun eh. Hindi yun sa ibang departamento or sa mga constitutionalist. Pero kanina, binigyan ko ng dalawa yung endorsers. Ngayon naman bigyan natin ng pagkakataon si Congressman Ray Umali of the Liberal Party. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, meron po akong listahan dito ng 58 cases where the Supreme Court declared as unconstitutional under the 1987 Constitution. Nabanggit kanina, Arroyo versus Aquino, ito pa, Imbong versus Ochoa, to name a few, Dicini versus Secretary of Justice, Salazar versus Achacoso, Funa versus Agra, Funa versus Ermita, etc., etc. And lahat ng kasong ito, these dates from the time of President Cory, wala pong impeachment complaint na i-file against any impeachable officer. And I think itong impeachment complaint na file ng mga complainants ngayon is the first ever impeachment complaint citing as ground a decision of the Supreme Court
which says that unconstitutional daw yung batas, ano? And I believe that impeaching an honest and well-meaning president at that who has brought this country to development, which is the envy of our ASEAN neighbors, probably the world, no, is really something that I do not know kung bakit natin ginagawa to unless we want to pull the country down. Anyway, but more importantly, we are here to vote on the sufficiency in substance, which is, as earlier pointed out by Congressman Rodriguez and Congressman Agabao, is just to determine whether the recital of facts constitute the offense charge, which is determinative of the jurisdiction of the Justice Committee. Again, let me also follow the points of all those who have raised that ang reading ko po dito ay yung impeachment complaint na ito is based on the Supreme Court decision in the case of Arroyo versus Aquino na sinasabi yung DAP daw ay unconstitutional, and as I say, as mentioned, this is not even final and executory. In the case of the third impeachment complaint, hindi pa nga narurule ito ng Supreme Court, ano? And I submit that such allegation does not constitute the offense charge as I earlier pointed out, dahil ito nga ay base sa mga Supreme Court decisions. And so, I would like to call on our members to heed the wisdom of previous Congresses from the time of the 8th Congress na walang nag-isip na mag-impeach, especially of the President, ano? Dahil kung gagawin po natin ito, baka wala na pong gawin ang Congress kung hindi mag-initiate at mag-hear na lang ng impeachment because of the penchant of this Supreme Court to declare laws enacted by this Congress as unconstitutional in utter disregard of the separate and independent power of its co-equal branches of government. So, ang sa akin po ay dapat we should dismiss this case outright because this is counterproductive and will only bring the country down. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Thank you, yes, Congresswoman. Maikling manifestasyon lang. De Jesus. Maikling manifestasyon lang po Yes, para please. sagutin yung pahayag ni Congressman Omadi. Nakakabahala yung pagsasabi niya na I do not know kung bakit natin ito ginagawa. Palagay ko po ito ay isang hamon sa atin bilang mga kinatawan ng mamamayan na maging mapagsuri doon sa kasalukuyang pamumuno ng isang Pangulo na sinasabi kanina na malaki ang boto ng simula, pero alam natin ngayon, nagrereklamo na ang mamamayan. Nag-slide na rin ang kanyang popularidad dahil may mga batayan at may lohika ang mga bagay. Kaya bakit natin ito ginagawa? Kami po tinatanggap namin ang hamon. Iniatang sa amin ng complainants ang mga batayan, may lohika. At itong prosesong ginagawa natin ngayon ay panimula lamang. Kaya kami po ay nakahanda. Nakahanda kami na higit pang ipaliwanag yung mga batayan ng aming complainant at masasagot bakit natin ito ginagawa ngayon. Nababahala kami sa epekto nito sa nakararaming mamamayan. Nababahala kami na may isa tayong Pangulo na ang tingin namin ngayon ay nagdudulot hindi lamang ng patungo na sa isang tendensiya na nagdidikta na. So, yun lamang po. Okay, thank you, Congressman Redon. Do you want to say something? Mr. Chairman, sagutin ko lang po yung dalawang punto po ng ating pong idol at ating kasamahan sa Kongreso. Una ho sa lahat, medyo imprecise ho yung sinasabi na wala hong... Sino yun? Sino yung idol? Lahat kayo. Hindi. Ay, kay Congressman Umali ho. Ay, sasagutin ko lang ho yun. I object. Order. Point of order, You have Mr. Chairman. the Let me floor. proceed.
Yung una ho sa lahat, yung mga na-declare unconstitutional ho ng mga kaso na binanggit ho, hindi naman ho lahat yun pertaining to presidential action. Kasi halimbawa, yung Dicini versus Executive Secretary, congressional action ho yung na-declare, parts of it were declared unconstitutional. No? So, it might be a bit imprecise. Pangalawa, yung batayan ho ng impeachment complaint, hindi naman ho solely doon sa DAP decision. In fact, yung basis ho, yung factual basis ng impeachment complaint, hindi yung decision itself, no, kundi yung mga memorandum at executive order na inisyo ng presidente na inilabas din po ng ating butihing budget secretary patungkol sa ating pong disbursement acceleration program. So, paglilinaw lang. At panghuli, doon sa binabanggit po ni Deputy Speaker Agabao, sa usapin po na maliit lamang po na krimen ang technical malversation. Again, syempre, we have to exact accountability sa lahat po ng mga usapin. Malaki mang krimen ito o maliit man pong krimen ito. Okay, thank you, Congressman. Mr. Chair. Yeah, before I give the floor to Congressman Tino, Congressman Miro Kimbo first. Sige, I defer muna to Congressman Tino because Okay, he's Congressman Tino, after him. You have the floor, Congressman Tino. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, bilang tugon kay kagalang-galang na Barsaga at kagalang-galang na Umali, dahil binalikan muli nila yung usapin ng culpability, no? At sinasabing hindi culpable. Kung may violation man ng Constitution, hindi ito culpable. Again, Mr. Chair, babalikan ko lang yung binanggit ko kanina, no? Napakalinaw ng standard na ibinigay sa atin ng mga constitutional commissioners, no? Yung halimbawa nila, malinaw na malinaw, pinagbabawal ng konstitusyon ang pag-extend ng term ng military officer except for the armed forces chief, no? At kung in-extend pa rin ng presidente, no, kahit ng isang araw lang, ang term of office ng isang opisyal ng militar, culpable violation of the Constitution na ito, no? So napakalinaw po ng standard. At sana wag na po nating palabuin pa ang usapin sa pag-cite ng iba't ibang mga opinyon. Yun po ang dapat na isaisip ng lahat ng mga kasamahan natin dito, lalo pa kung talagang magiging paghusga o pagboto batay sa merito at hindi lamang sa bilang ang prosesong ito. Salamat. So, Congressman Kimbo. Maraming salamat po. Iiksiyan ko na lang po. Marami na naman nung nasabi. Pero importante siguro na sa konteksto natin nung sinabi ng Constitutional Commission at kung babasahin nyo yung diskusyon pagdating po doon sa probisyon ng paglalagay ng termino sa isang Chief of Staff. Hindi yan mababaw na usapin. Mabigat na usapin yung paglalagay ng termino at in fact sinabi nila mas mahaba pa ang diskusyon dyan na ito'y isang hakbang para pigilan ng isang diktatorya. Hindi yan mababaw. Sinabi ng Constitutional Commission, kailangan natin lagyan ng termino, hindi pwedeng extend dahil dito nagsisimula ang pagkakaroon ng diktator dito sa usapin ng ating militar. Pangalawa po, malinaw sa letra ng saligang batas na ipinagbabawal ang sa usapin dyan pagdating sa extension o pagkakaroon ng iba't ibang termino pagdating sa ating mga Chief of Staff ng militar. Pangalawa, ang usapin po ng saligang batas, nakalagay po culpable violation of the Constitution. Anong sabi ng mga gumawa ng saligang batas? Sinabi po nila, mga gawain na kasuklam-suklam, kasuka-suka, na talagang pagtataksil sa bayan. Yan lamang po ang mga gawain na maaaring magtanggal sa isang Pangulo, isang impeachable officer pag sa kanyang posisyon. Pangatlo at panghuli po. Alam mo ninyo, madalas sinasabi po na merong tayong aksyon na ginawa nung kapanahunan ni Mercedes Gutierrez, sa kapanahunan nung kay Chief Justice Corona. Totoo po yun. Meron tayong mga hakbang. Hindi tayo humihiwalay. We are not departing from our past practice, from our past criterion when we came to impeachment. But there is a big departure or difference between impeaching the President and impeaching other constitutional officers. Ano po pinakamalaking pinagkaiba? Sa lahat po ng nakasite sa saligang batas, dadalawa lamang ho dyan ang may mandato ng taong bayan. Lahat po ng nandyan ay itinalaga, inappoint ng Pangulo. Dumaan sa isang proseso, pero wala pong boto kahit isa. Ang ombudsman, ang mga miyembro ng Hudikatura ng Korte Suprema, ng COMELEC, ng COA, ng Civil Service, wala pong mandato yan. Ang mandato niyan nanggagaling lamang sa Pangulo. So pag sinasabi po natin na may 15 milyon
hindi po natin pinag-uusapan ng popularidad. Dahil kapag nga isang magnanakaw na Pangulo, isang walang hiyang Pangulo, kapag nagkamali at kasuka-suka ang pagkakamali, ay dapat madaliin natin pagtanggal. Ngunit, mas mabigat ang hinihingi na saligang batas sa Pangulo at saka sa Vice President dahil sila'y hinalal ng taong bayan. Kung tatanggalin mo sila, siguraduhin mo mabigat na mabigat. Yan po ang nasa saligang batas. Hindi lahat ng paglabag ng saligang batas ay culpable. Kasi kung ganun lang pala, impeachable kahit anong paglabag, hindi na nilagay yung culpable. Ang kulpa ay nakabase sa batas. Willful, ibig sabihin sadya. May pinagbabasihan po yung word na yan. So ibig sabihin, ganun na lang ho ba? Ang gagawin ng bawat Pangulo, pag merong batas, may executive order, aantayin ko muna ang Korte Suprema. Aantayin ko sabihin ng Korte Suprema, tama yan. Hindi yan labag sa batas bago ko i-implement. Ano mangyayari sa ating bayan kung mag-aantay tayo ng ganyan? Kaya nga may doctrine of operative fact eh. Malinaw, sinasabi ng Korte Suprema, hindi lahat ng pagkakamali ay impeachable. Because kung ganun na lang, wala ng Pangulo o Vice President o impeachable officer na gagawa ng kahit anong aksyon dahil sa kanyang takot. Panghuling-panghuli po. Okay, sige, please wind up. Please wind up, Congressman Miro. Panghuli ko po. Sabi nga po natin, pag sinabi po ng culpable, marami yung sinasite. Hindi ho malinaw yan eh. Ginagawa na ho dati ng mga dating Pangulo. Yung pagmomobilize, pag-generate ng savings, ginagawa na po yan. May basihan ho ba? Paulit-ulit po, nasa administrative code. Ginagawa ho yan. Kasi kung malinaw ho yan na paglabag ho yan, eh bakit pa nag-file ng kaso? Bakit ginagawa ng iba? There is a clear basis, but the Supreme Court has spoken, although without finality, na hindi po pwede yan. So susundin po natin yun, pero hindi nangangahulugan, meron ho ba kahit isang pagkakataon? Kung papasukin natin ang definition ng kulpa, ibig sabihin, may isa bang pagkakataon na ipinakita na ninakaw ng Pangulo, na ibinulsa, na napunta sa proyekto na nakinabang ang Pangulo? Meron ho bang naipakita mga bahay na naipatayo? Meron ho bang mga bank accounts na naipakita na may daan-daang milyon? Tulad ng sa mga nakaraang in-impeach natin Pangulo. Wala po kahit isa. Hindi po itinago. Hayag na ipinakita ang programa. Inilahad sa tao, ipinakita, walang tinago. Hiningi ang listahan, inilabas lahat. Pinag-uusapan, meron bang venue of accountability? Meron. Meron. Alam ba ng mga proponents, ng mga nag-file ng impeachment na may ibang proseso? Meron. Nag-file nga sila ng plunder sa ombudsman eh. So alam nila, merong proseso din ng accountability. So sana lamang po, pag nagsasalita din po tayo, katakataka din po sa akin, Panghuli, Mr. Chair. This is the first, this is the last sentence. Okay. Katakataka po sa akin na sa unang-unang pagkakataon sa kasaysayan ng impeachment natin, wala po labas sa 7 miyembro ng Makabayan Bloc. Sa 21 na miyembro ng minorya, this is still one sentence, ha? Pati po ng Independent Bloc, umaabot po na halos 4 na po. Wala po kahit isa sa kanila man lang sumusuporta. Ano po ibig sabihin yan? Magpapakita po na hungkag, empty, itong impeachment complaint. Okay. Congressman Zarate? Zarate, then Congressman Tino. Thank you, Ms. Then Congressman Tugna. Thank you, Mr. Chair. Again, point of order, Mr. Chair. Point of order. Okay, what's the rule being violated? Consideration of the earlier ruling of the chair. Hindi po natin matatapos ito kung lahat po ang magre-rebat ay sobra sa isa. Mangyayari kanina, ang nakita ko po ay tinatawag na ninyo 3 na. Again, we will... Mr. Chair, na isa lang ang mag-rebat. I can see the point of Congressman Batocabe, but we'll just give them 1 minute. We'll just give them 1 minute each now. Let's proceed. Congressman Zarate. Paglilinaw lang, Mr. Chair, doon sa usapin ng operative fact doctrine. Malinaw naman na sinasabi ng Supreme Court, and I quote, the operative fact doctrine cannot apply to the authors, proponents, and implementors of the DAP. Kaya wag ho nating ililihis yung usapin, kahit na doon sa desisyon ng Supreme Court. Pangalawa, hindi po ibig sabihin na ang skema ng DAP, na kung sinasabi, ginagawa ng mga nakaraang presidente, ay mabuti na yon. Pwedeng masama yon, subalit wala nga nag-file ng impeachment complaint. At ngayon,
Dahil nung mga panahon na yon na hindi naman pinangalanan na DAP pala yan. No? At ngayong panahon na ito ay pinangalanan na ito ay DAP. Magkano ba, Mr. Chair? Ang 144 billion ba na winalanghiyang budget ay hindi pa culpable violation? 116 projects na pinunduhan ng mga pondo mula sa DAP, hindi pa ba pagwawalang hiya sa budget yon? Hindi ba culpable violation yon? Pag sinasabi naman po natin culpable, sino ba ang dapat sisihin dito sa kanyang ginawa? No? So, ibabalik lang po talaga natin, ano ba ang usapin ngayong umaga at ngayong araw? Sa recital of facts ba, meron bang mga sinabi doon na may basihan na culpable violation ng Constitution at betrayal of public trust? At yun ang sinasabi namin dito, may ginawa si Presidente Aquino. Yung usapin na meron bang ebidensya ay pag-uusapan natin yan sa susunod na yugto. At hindi ito ang yugto na dapat pag-usapan. Meron bang ebidensya? Wala, Mr. Chair. Salamat, Congressman Zarate. Congressman Tino? Salamat, Mr. Chair. Palagay ko may kailangan na pagwawasto sa isang binanggit ni Congressman Kimbo kaugnay sa culpability. No, sinabi niya na yung example ng Constitutional Commission, no, ay yung pagbabawal sa extension ng retirement ng mga military officers, ang pinapatungkulan daw nun ay Armed Forces Chief of Staff. Sa katunayan, mali yun. No, exempted nga ang Chief of Staff doon eh. No, ang pinagbabawal ng Constitution sa example na to, yung extension ng retirement ng ordinaryong mga opisyal. No? At malinaw na ang sinabi ng CONCOM kung labagin niya ng presidente, no, ang isang ordinaryong general, in-extend ng presidente ang kanyang term of office, that is already a culpable violation of the Constitution. No? So malinaw ang pamantayan na yon. No, basta may pinagbabawal ang konstitusyon, ngunit nilabag pa rin ito ng presidente, ina-assume natin na alam ng presidente kung ano ang nakasulat sa konstitusyon at nilabag pa rin niya ito, culpable violation of the Constitution na ito. Ngayon, ang pinag-uusapan natin dito, hindi lamang simpleng pag-extend ng term ng isang opisyal ng militar. Pinag-uusapan natin dito ang paggamit ng presidente sa bilyong-bilyong piso nang walang autorisasyon ng Kongreso. Kaya nga, usurping the power of the purse ang pinag-uusapan natin dito. Yan ang culpable violation na ating pinag-uusapan. Pangalawang punto, hindi lang po sa operative fact. Ilang beses na binabanggit ang operative fact. Nabanggit po ni Congressman Zarate na hindi nag-a-apply ito sa mga proponents, implementors, and authors. No? Dagdag pa natin, actually, sa desisyon ng Korte Suprema, ina-assume ang culpability ng proponents, implementors, and authors. No? Sinasabi doon, they are presumed guilty unless they prove their innocence in the proper venue. At ito nga ang pinagpuputok ng butsi ng presidente ngayon sa desisyon ng DAP, no? Dahil hindi niya matanggap na itinuturing sa desisyon ng Supreme Court na siya ay guilty unless and until proven innocent, Mr. Chair. Congressman Zarate and Congressman Tino, di ba? Para maliwanag lang, yung atin ngayon is just substance, di ba? Substance ba? Wala. Pero just for the record, si Congressman Zarate, dahil abogado ho kayo, di ba, Congressman, isang magaling na abogado, di ba yung Korte Suprema, nagro-rule lang siya sa isang kaso. So depende doon, yung ruling niya, it applies doon sa kaso na yon. Tama ho ba yon? Diba? It's a case law at during doon, yung law of the case siya at nagiging batas siya pag sinabi ng Supreme Court based on the case. Tama yun? Hindi po. Unless the Supreme Court na yung desisyon na ito ay para lang sa kasong ito. Dahil ang desisyon naman ng Korte Suprema ay maging precedent sa iba pang susunod na mga kaso. Kaya magiging precedent yun. Pero meron tayong obiter dictum, di ba? Ang obiter dictum, Latin yan eh. Ang English niyan, said in passing. Parang sinabi lang na, paano yung Tagalog nun? Yeah, by the way, sinabi lang yon, opinion yon ng korte, at mga abogado tayo, alam naman natin na mayroong obiter dictum. Yung obiter, hindi siya law of the case. Kasi hindi siya doon talaga, hindi siya kasali doon talaga sa decision.
Ngayon, nag-uusap tayo ng operative fact, di ba? Ang operative fact, ang ibig sabihin na yun, ang nangyari na, at may presumption of regularity. Tapos nabanggit kanina na dun sa decision nito, yung DAP, penned by Justice Bersamin ba ito? Di ba ang question na dito, constitutionality. Constitutionality lang ng DAP, tapos biglang may sinabi dito na yung operative fact, which is an established doctrine, will not apply to the authors, implementors, and authors and implementors of the DAP. Ibig sabihin, walang presumption of regularity. Tayo bang mga abogado, ang question ko lang, isang question lang, could be answerable by yes or no. Tayo mga abogado ba, hindi ba obiter dictum yun dahil hindi naman yun law of the case? Yes, Congressman Colmenares. If I may, Mr. Chair. No, the decision on the accountability aspect is not an obiter. It was raised by the respondent, President Aquino, as his defense during the hearings, the oral arguments, and even in their memoranda. So the court has all the right to rule on the accountability of the President. But if I may, Mr. Chair, ang basihan ng impeachment complaint is not just about the case. May allegations dito, Secretary Abad admitted, Senator Estrada said so. May memorandum silang pinail. May NBC Circular 541. This is not about the Supreme Court decision. The basis of this impeachment complaint is more than the Supreme Court decision. May accountability po dito. And if I may, Mr. Chair, nabanggit ng kaklasikong si Congressman Kimbo, hindi perverse ang 144 billion pesos na nawala? Gaano ba kalaki para maging culpable? 200 billion? 300 billion? Walang nanakaw? Hindi nga ma-account hanggang ngayon. Paano masabi nang walang nanakaw? Saan nagastos yung ARMM funds? 8 billion yon. Saan naman yung napunta yung CPLA funds? 1.2 billion. Saan napunta yung binigay sa MNLF? Hindi pwedeng sabihin walang nanakaw dyan. Hindi nga ma-account ngayon. And lastly, Mr. Chair, if I may, yung discrimination theory naman ng aking kaklase, I disagree. Na parang pag presidente, very high ang standards ng impeachment, pero pag Chief Justice o Ombudsman, babaan natin ng konti. No, that's not the case, Mr. Chair. Dapat ang ating accountability mechanism dito, pag itong mga impeachable officials, Diyos sila. Hindi sila katulad natin na pwedeng kasuhan bukas sa makalawa. Sila ay hindi pwedeng kasuhan dahil immune sila. Therefore, yung accountability ng mamamayan dapat respetuhin, at kung may nawaldas na pondo dito sa DAP, dapat may managot, at ang tingin ng complainant si President Aquino ang author, implementor, at proponent nitong DAP, dapat managot siya sa nawalang pondo. Well, just a clarification, hindi natin sinasabi yung mga allegations, no? Kasi naka-under allegations lang. Gusto ko lang dininaw ko lang na merong obiter dictum sa mga kaso. Kasi para naman nakikinig kasi sa atin yung mga law students ngayon eh. So merong position na hindi, pero mga ibang abogado naman ang tingin naman nila ay obiter dictum, di ba? So ganun lang 'yon. So hindi lahat ng sinasabi ng Korte Suprema ay batas. 'Yun lang ang ibig sabihin ng chairman. Meron batas, law of the case. At meron ring obiter dictum. But I'll give the floor now to Congresswoman Kakabagaw. Mr. Chairman, Mr. Chair. may I be allowed to be included there? Mr. Chair. Mr. Chairman, may I be included in the list of... Okay, we will include you, Congressman Rodriguez. Congressman Pagbilao, we'll include you. But this is Congressman point of clarification lang, Mr. Chair. Manalo. Mr. Chair, just a point of clarification. What is the point of clarification? Yeah, I'm a lawyer, but I'm a student of impeachment proceedings because I'm a neophyte congressman, and this is the first time that I attended an impeachment proceedings here in the House of Congress. Isn't it that we are on the stage where we are supposed to determine the sufficiency and of substance, no, of the impeachment complaint, which we defined as the recital of facts. These facts, of course, refers to ultimate facts, Mr. Chairman. These are not ordinary facts, constituting the offense charge and determinative of the jurisdiction of the committee. Of course, under the law, the ultimate facts are the important and substantial facts which form the basis of the primary right of the plaintiff and which make up the wrongful act or omission of the defendant
ultimate facts, Mr. Chairman, do not refer to the details or probative matter or to the particulars of evidence by which the material elements are to be established. So therefore, we are not looking at facts that would constitute mere conclusions in the complaint that has been filed by the endorsers. So these are the facts that are considered principal, determinative, constitutive facts upon which the entire case of action rests. That's correct. That's in my correct. observation, Mr. Chairman, I'm listening intently. I think we're already bordering on the discussion on the merits. The facts that would prove that there are grounds for violation, which may be the subject or a proper subject of the next stage, Mr. Chairman. Okay, noted. Yes. So I hope we should be reminded, Mr. Chair, that we should stick to the purpose of this second stage of our proceedings, Mr. Chairman. Okay, well taken, Congressman. Mr. Chair, point of information. Okay, what's the point of information, Congressman Omali? We are just on the two impeachment cases. Yes. And there is another impeachment case that we will cover, impeachment complaint that we will cover. So this matter has been extensively discussed, and may I move that we terminate discussion on the matter so we can move on the third complaint. Now, before the chair would consider that Mr. Chair, you already that point of information, to be fair to at least the members who registered early. Mr. We'll Chair. give first with the indulgence of Congressman Omali. We'll give the floor to Kaka Bagaw. Thank you, Mr. Chair. Sa akin pong pakikinig, natatanong ko din po kung ano ang ibig sabihin ng impeachment at ano ang layunin nito. Sa pagkakaalala ko po, sabi ng Gutierrez versus House of Representatives, ipinaliwanag ng Korte Suprema ng impeachment ay isang proseso hindi upang parusahan ng isang mataas na pinuno ng bansa, kundi para ipagtanggol ang taong bayan laban sa isang makasalanang leader. At mga kasama, ngayon naharap po tayo sa isang impeachment proceeding. May tatlo lang po akong mahalagang katanungan para sa ating lahat, lalo na po doon sa pagpapasya natin. Una, meron po bang pangangailangan na ipagtanggol ang taong bayan sa isang leader na katulad ni Pangulong Aquino? Pangalawa, isa na ba siyang malaking balakid para sa kapakanan at ikaw unlad ng mamamayang Pilipino? At panghuli po, nararapat bang ipagkait pa natin sa kanya ang natitirang isa at kalahating taon niya bilang Pangulo? Sa impeachment complaints po na nakahain sa atin ngayon, lahat sila ay nagsasabing kailangang tanggalin ang Pangulo dahil sa culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Pero upang maging isang impeachable offense, alam na natin at pinag-uusapan pa kanina na ang paglabag ay dapat culpable, na nangangahulugan, ito ay intentional, sinasadya, at ang akusado ay dapat may kaalaman na ang kanyang ginagawa ay mali. Mas mahalaga pa, dapat may malinaw na patunay na ang akusado ay nakinabang sa gawaing ito. Dapat ding may layuning masaktan ng publiko o may public injury ang mismong mga taong hinahangad na ipagtanggol ng saligang batas. Naniniwala po ako ng hindi sapat ang mga aligasyon ng nakahaing impeachment complaints upang protektahan ang taong bayan mula sa kay Pangulong Aquino. Order. Ang ginawa po ng Pangulo ay ang pagpapatupad ng tuwirang reforma at nauukol na kaunlaran para sa taong bayan. At maaaring ito ay hindi tugma sa nakasaad sa titik ng saligang batas o the letter of the law, pero ito po ay tiyak na sumasang-ayon sa diwa o sa spirito ng ating Constitution. I say, Mr. Chair, that the impeachment complaints are insufficient in substance. Maraming salamat po. Okay, thank you, Congressman Ominal of the Nationalista Party. You have the floor. 2 minutes. Thank you very much, Mr. Chair. Just like the other few, I am a first-termer congressman from Mindanao, particularly the 2nd District of Misamis Occidental. Allow me, therefore, to manifest my layman's understanding on the issues. Complaint 001 and 002 accuse His Excellency, the President Benigno Aquino, of culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust through the Disbursement Acceleration Program. Quoting Justice Isagani Cross in his Philippine Political Law, 1987 edition, page 315,
To prove culpable violation of the Constitution, there must be wrongful, intentional, or willful disregard of the fundamental law of the land. Further, the act must be deliberate and motivated by bad faith to constitute a ground for impeachment. On the other hand, betrayal of public trust is a catch-all to cover all manner of offenses and becoming of a public functionary but not punishable by criminal statutes like inexcusable negligence of duty, tyrannical abuse of authority, breach of official duty by malfeasance or misfeasance, cronyism, favoritism, obstruction of justice, among others. When the DAP was implemented, it was designed to fast-track public spending and push for economic growth and development. The funds were sourced from savings generated by the government, in which the President has the authority to use for certain purposes under Section 49, Chapter 5 of the Executive Order Number 292 or the Administrative Code of 1987. The implementation of the DAP was done in good faith, as the intention was to stimulate the economy and fund programs and projects badly needed for development and growth of the country. For example, in my interpellation with DPWH Secretary Singson during the budget presentation of the department before the Appropriations Committee, I asked him, first, whether his department generated savings which become part of the DAP, and how do he appreciate these savings? Second, whether his department received DAP funds for different infrastructure projects. He responded that before he assumed the position and prior to this current administration, savings were unheard of. Upon his assumption of office, billions of pesos were saved from the difference between the approved budget cost and the awarded contract price of the roads and various infrastructure projects as a result of competitive public biddings. The project's lengths and specifications could already be completed with just the awarded contract price. The savings generated, therefore, were then used to increase the length of the road projects or widen existing road projects, including the canals and drainage. Isn't this an example of sound fiscal management which should be commended rather than condemned? Are we going to impeach President Aquino, whose matuwid na daan established a good fiscal management? Other DAP-funded projects, such as but not limited, the 10 billion first equity infusion out of the 40 billion capitalization under the BSP law, is worth citing. This law was approved during the administration of then President Fidel B. Ramos. The needed capital infusion was not made by the succeeding administration for lack of funds. Now that President Aquino had generated savings and provided that much needed funds, are we going to impeach him for such an act? Congressman, please wind up. Please. Thank you. 30 seconds. Okay, you have the 30 seconds. 5.4 billion used for the agrarian reform communities projects and the landowners' compensation benefited the thousands of farmers. The 2.2 billion used for irrigations, farm-to-market roads, the Mindanao Rural Development Projects, home my district was also benefited, and the different farmers in the different cities and provinces throughout the country. The 13 billion used for various local projects and LGU support funds which benefited the different municipalities, cities, and provinces of the country, even if they don't belong to the party of the President. The 1.1 billion used for training program of TISDA benefit thousands of our constituents. The 294 million allocated to the DOH for the hiring of nurses and midwives under our RN Health program who serve in the different rural communities. Where is corruption here? The benefits derived by the Filipino people from the different DAP-funded projects as cited are enormous. These acts of the President were not wrongful, intentional, and willful disregard of the basic law of the land, and therefore did not constitute culpable violation of the Constitution or betrayal of public trust. He should be commended, not impeached. It is therefore the humble view of this representation from Mindanao that impeachment complaints 0001, 0002 are not sufficient in substance. Okay. Thank you. Yeah, but before I give the floor to, Mr. Chairman. there's just a manifestation here. Yes. Thank you, Mr. Chairman. Congressman Sherwin Tugna from Sibak. Thank you, Mr. Chairman. What's the pleasure of the My manifestation gentleman? will revolve on two matters. First is the
First is the power of this committee to rule on particular sections of our impeachment rules on impeachment proceedings, as well as whether or not the allegations or the recital of facts in complaints 1 and 2 allege or rises to the level of the definition what culpable violation of the Constitution means. Mr. Chairman, second paragraph of Section 4 of our impeachment proceedings states that, Mr. Chairman, I will go back to the previous statements of the endorsers of the two complaints. They are raising that they would like to propose that this committee adopt a low threshold or a low standard in achieving the requirement of substance, and that is met already if there is a recital of facts constituting the offense charge, Mr. Chairman. Basic is the rule that the precedents of this of the Justice Committee in the cases of against the former ombudswoman and the former Chief Justice, basic is the rule that what happened there are merely guiding rulings and precedents before the committee, but they do not bind us. And having said that, Mr. Chairman, the second paragraph of Section 4, meaning the determination whether or not the recital of the facts of complaints 1 and 2 will be ruled upon by this committee rest solely on the decision of this committee alone, and it is well within the power of this committee to rule whether or not the recital of facts constitutes a sufficiency of substance, Mr. Chairman. Okay, that's correct. Noted. The parliamentary status is that there's a pending motion. Duly seconded. The motion is to terminate debate on complaint 001 and 0002. Duly seconded. Yes, Congressman Colmenares. Mr. Chair, there is a betrayal of public trust in the impeachment complaint. Kung masyado tayong nalulong sa culpable, betrayal. It's really a simple charge talaga. He betrayed his oath of office. Hindi pa yan na-discuss dito, Mr. Chair. Mr. Chair. No, I think Congressman Colmenares, it's clear. Let it be clear. Let it be clear na yung betrayal of public trust, linagay lang yon ng 87 Constitution para ma-relax yung rules. Let's say kahit basta yung act that would render the public officer unfit to continue in office even if it's short of crime. Even if the Supreme Court said it's okay. Pag sinabi natin hindi okay yon, masusunod tayo. Diba? So ang betrayal of public trust, iba ang threshold nun. Iba rin yung culpable violation of the Constitution. And it's clear, based on the two complaints na dinidiscuss ngayon, 1 and 2, merong culpable violation of the Constitution in allegation. And there's also an allegation of betrayal of public trust. In that case, Mr. Chair, if I may just reply to that then, if we don't find the acts of the President, itong sa 144 billion, a betrayal of public trust, I don't see anybody who can be impeached in this country. Because clearly, it usurped the power of this Congress. And this cannot be accounted for, Mr. Chair. So, betrayal of public trust is a major issue here, and there is no way, Mr. Chair, as far as the complainants are concerned, there is no way for this committee to dismiss on the grounds of substance the betrayal of public trust, Mr. Chair. Okay, yes, Congressman Tino. Mr. Chair, gusto ko lang ilinaw uli ng Chair. Hindi po ba ang pagbobotohan ng committee ito ay hindi kung lumabag ba sa konstitusyon ang presidente, hindi kung nilabag ba niya ang kanyang sinumpaang tungkulin. Hindi po yun ang pagbobotohan natin. Ang pagbobotohan lang ng committee ito ay kung meron bang recital of facts sa mga complaint na pinagbabatayan ng aligasyon na may mga impeachable offenses na ginawa ang presidente. Congressman Tino. Meron bang recital of facts constituting the alleged charge? Yun lang po. No? Tama po yan. So there's the motion
To terminate, Mr. Chairman, please. yes, Congressman Everdon. With due respect po sa move-on, parang baka malito lang tayo, ano? Ang pagkakaintindi ko po, magde-decide po tayo ngayon kung mayroong substansyong complaint. Pero po, sabi nga po ni Congressman Pagdilaw, mukhang lumalalim na yung discussion natin eh. Ay ayaw ko nga rin po sana magsalita dahil ayaw kong palalimin yung issue, pero lumalabas na ako, kaya gusto ko lang kung sana linawin yung ibang mga puntos. Una po, sabi po ng endorsers, ang kanilang kaso po ay nakasentro sa DAP. Di po ba sabi nila, walang batayan yung paggamit ng savings, illegal. Walang batayan yung pag-transfer ng savings. Walang batayan yung pag-withhold ng savings o pondo. Yun po ang pananaw nila. Ang ating pong Pangulo, nung ginawa po niya ang DAP, naniniwala siyang may batayan. Ang isang batayan po, ang Section 25, Paragraph 5, Article 6 of the Constitution. Ano pong sinasabi? Nabanggit na po ito kanina. The President, the Senate President, the Speaker of the House of Representatives, the Chief Justice of the Supreme Court, and the heads of the Constitutional Commissions may by law be authorized to augment any item. Ano yung may by law? Ano yung batas? Executive Order 292, issued in 1987, or the Administrative Code. Yun po ang batas na nagpapahintulot sa ating Pangulo. Yung paggamit po ng balances, nandun din po yan sa Administrative Code. Kahit po ang ating General Appropriations Act, pinapahintulutan po na gamitin yung savings. So mayroon pong legal basis. Hindi po wala. Pangalawa po, paulit-ulit, nababanggit. Congressman, please wind up, 146 billion Everdon. pesos. 146 billion unaccounted at ginamit sa hindi magandang paraan. Nabanggit na po yung ibang pinaggamitan. Yung housing sa mga informal settlers, 11 billion. Maganda pong proyekto po yan. Enhancement ng Doppler radar po, 150 million. Yung binayaran po na premium ng mga teachers natin, 93,500 public school teachers na hindi po binabayaran yung premium ng GSIS, binayaran po galing sa DAP. Mr. Chair. At yung sitio electrification po. No, Congressman Everdon, you have the floor, but please wind up. Mr. Chairman. So, malinaw po na magandang layunin, magandang pinagamitan ng DAP. Ngayon, kahit nga po ang ating kasamahan, si Congressman Nery Colmenares, inamin niya po na nakatanggap po siya ng DAP fund. Pero sabi niya, fully accounted. Nandito po, ginamit sa ibang mga FMR, school feeding, Point of order, etc. Mr. Chair. Okay, what's the point of order? What's the ruling? There is a pending Mr. Chair, motion. if I will be allowed to It has answer been that, duly Mr. Chair. seconded, Mr. Chair. My name was mentioned, Mr. Chair. Point of order is sustained. Mr. Chair, my name was mentioned. May I I appeal need the ruling of the to... chair? Order, please. Just to wind up, Mr. Chairman. The point of order has been sustained. Anyway, may I what? appeal, 10 Mr. Chairman? seconds. 10 seconds, I'll give you. Salamat po. Nakakapagtaka po na parang pinapahitsura po sa ating sambayanan na ang Pangulong gustong patalsikin talagang sinadyang i-violate ang ating saligang batas para magkamal ng kayamanan, sirain ng taong bayan, sirain ng bayan. Hindi naman po ganun eh. Ngayon, dahil po dyan sa ganyang aking pananaw, bahala na po yung mga individual members na i-analyze itong issue na ito. Ayaw ko lang pong palampasin na ang magiging projection ng ating Pangulo na gusto nilang patalsikin, mayroong
ginawang kababalaghan at kahindik-hindik. Okay, thank you. to Thank you, the world. Congressman So, Ben. wala pong katotohanan yan, Mr. Chairman. Mr. Chair, please allow me. For the previous question, Mr. Chair. Mr. Chair, Yes, please allow me to. Just 1 minute, Congressman. No, Mr. Comeas. Chair, please Just 1 give me minute. the leeway here. Hindi totoo yung alegasyon ng Malacanang na ni 5 may dumaan sa akin, Mr. Chair. Hindi totoo yon. Ni 5 walang dumaan na DAP. Pangalawa, ang mga kongresista na nag-endorse ng project na pinondohan ng DAP, nung nalaman nilang DAP pala yan at nalaman nilang masama yan, ang dapat na posisyon, kondinahin yon. Hindi pwedeng alam mo ng DAP yon at masama yon, pero napondohan kasi ang isang proyekto mo, susuporta ka pa rin yan ng immoral na posisyon. Pangalawa, ano ang kinalaman kung ang isang congressman ay may proyektong pinondohan ng DAP? Hipokrito ba yan? Hindi. Si Secretary Butchabad, when he came over to the opposition at noong panahon ni Gloria Arroyo, did we say, you have no right to transfer to the opposition, you benefited during the time of Gloria Arroyo? No, we didn't say that. We said, welcome kasi nalaman nyo na kung gaano kasama ang dating presidente, kaya dapat lang lumipat kayo sa opposition. Congressman Ebardone was with President Arroyo before. Now he is against Aquino. No, he is against Aquino. Did we say balimbing ka? No, we didn't say balimbing ka. Did we say na wala kang prinsipyo? No, we didn't say that. Ang sinasabi namin kay Congressman Ebardone, principle ng posisyon mo na lumipat ka from Arroyo to Aquino kasi tingin mo, tama si President Aquino, dapat lang ipakulong si Arroyo. So wala kaming sinasabi dito kay Congressman Ebardone na porket may mga kongresista dito na tumanggap ng pondo sa DAP sa proyekto nila, dapat Mr. Chair, inhibited sila. No, Mr. Chair. They should not be inhibited. That is an irrelevant point, Mr. Chair, and that should not be considered. There's a point of order. Mr. Chair, reiterate, hindi totoo yung sinabi ng Malacanang that we received. There's a point of order. What is the rule? You are misleading the issue at hand. The issue is the culpability of President Aquino and not the fact that you received 100 million pesos of that, Mr. Chair. Order. Mr. Chairman, Mr. Chairman, please, Mr. Chairman, Okay, please. Mas malaki pa siya kaysa sa'yo, Mr. Chair. Mas malaki pa yung There is natanggap ng order, DAP, please. Mr. The chair is already. Mr. Chairman, please, this representation has been alluded to. Congressman, you alluded to us. This is not relevant here. Accused, Mr. Chairman. If you want to go there, we will list all members of Congress with DAP. You want to go there, Congressman Ebardone? Neri suspended. There has been a Arroyo siya dati, Aquino siya ngayon, tapos bigla siya. there has been a suspension of the proceedings as a result of the very fiery debate triggered between Congressman Ben Everdone of Eastern Samar and Congressman Nery Colmenares. Somehow certain issues were raised on a personal basis. It was triggered by the DAP the projects that were given to Congressman Nery Colmenares from the DAP, and then all of a sudden it has exploded into a fiery debate between him and Congressman Ben Everdone. We hope that the proceedings can proceed. We're actually in the process of we're near the home stretch of this proceedings of determining the sufficiency of substance for the two complaints related to the disbursement acceleration program, and we don't know really if after this matutuloy ho yung the raising of the arguments for the third complaint in relation to the filing of in connection with the impeachment complaint in relation to the enhanced defense cooperation agreement. So sana po magkahihina-hinaon ho yung ating mga kongresista, and we have seen how personal the attacks can be, and what has developed here can finally subside, and the House Committee on Justice chaired by Congressman Nery
Neil Tupas can settle down and resolve the arguments that have been raised by both Congressman Pepen Everdone and Congressman Neri Colmenares. So, Congressman Neil Tupas and Congressman Colmenares, together with Congressman Ben Everdone, are now discussing the arguments that they have raised earlier. Medyo mainit po yung kanilang usapan kanina. Pakita po natin na medyo nawala ko sa tema ng pag-uusap kaugnay sa impeachment complaint laban sa ating Pangulo. Naging personal ang usapin nila Congressman Ben Everdone at saka si Congressman Neri Colmenares. We hope that this could be settled very soon. This is a time for statesmanship for both, for all the members of the House of Justice Committee under the stewardship of Congressman Neil Tupas to settle down and hopefully resolve their differences, and whatever are the personal attacks, they can settle it out of the committee level, because after all, hearing is every member of Congress is a statesman. Ang pakiusap lang natin sa mga bisita natin dito na to observe yung ano rin yung unnecessary na mga proper decorum, unnecessary remarks, na let's respect the proceedings of the committee. So the parliamentary status is, there's a motion duly seconded. Is there an objection? Mr. Chair, what about the comment or the irrelevant comment of the Honorable Everdone? Is it relevant to these proceedings, Mr. Chair? Okay, so there is a motion. In the same manner, the irrelevant comments of Mr. Chairman. Order. There is a pending motion, and we have to dispose of the pending motion first before we go to the another motion. The pending motion is to terminate the debate on complaint 001 and complaint 0002. Is there an objection? What's the objection? Yes, you have 1 minute. Nakalimutan. Mr. Chair. Okay, so objection. There's an objection. Mr. Chair. If I may, Congressman Tino. Mr. Chair, if I may, throughout this morning's proceedings so far, which is supposed to be a discussion on the sufficiency in substance of the three complaints, I have not heard a single one of the other members here present questioning anything whatsoever regarding the existence of a recital of facts constitutive of the Congressman Tino, please. Offenses charged. Congressman Tino, Mr. Chair. Congressman Tino, please. That is not an objection. Please. Order. Congressman Tino, the motion is to terminate. So there's duly seconded, and you objected. So what is the objection? Yes, I am saying, Mr. Chair, that there has been no discussion whatsoever on whether the complaints contain a recital of facts. What I have heard instead are arguments with regard to prematurity, with regard to the application of operative fact, with regard to other such arguments which actually are irrelevant to the current proceedings. They are more proper. They should more properly be raised, if at all, in the next stage, Mr. Chair, when this committee is supposed to deliberate on the actual merits of the case, Mr. Chair. So that is why I am objecting
to a determination of the debates when actually no debates have taken place with regard to the actual substance of the complaint, Mr. Chair. Okay, thank you, Congressman Tino. Those who are, let's divide the House. Those who are in favor of the motion to terminate the debate on complaint 0001 and 0002, please raise your right hand. Secretariat, please count the vote. Nine is the last number, Mr. Chairman. Those who are against the motion, please raise your right hand. Mr. Chair, I have been deputized by Congress. Yes, you are. You are entitled to vote. Okay, with 54 in favor and 4 against, motion is carried. Now, there's another motion. The motion is to strike off the record the statements, particularly specific statement. First is from Congressman Evardone with respect to nakatanggap rin sa DAP. And the response with respect si Congressman Evardone sa kay GMA ka dati. Ngayon, hindi ka naman namin sinasabi na balimbing ka, pero sa kay GMA ka dati, ngayon kay Presidente PNoy ka na naman. So, let's all those silence. Wait, tahimik kayo, otherwise I'll order the sergeant at arms to throw out yung mga guests natin na unruly, no? What's the basis for the motion, Mr. Chair? The basis is that it's not necessary in the discussion. Or is irrelevant? The basis, it's irrelevant. It's irrelevant. And This too is, personal, it's not necessary in the debate. Therefore, unparliamentary and should be stricken off the record. Duly seconded. Is there objection? No objection. Motion carried. So now we go to EDCA. Congresswoman De Jesus, you have 10 minutes. 10 minutes, start now. Mr. Chair, mauna po si Congressman Tino as one of the endorsers dito sa culpable violation of the Constitution. Okay, again, ang maximum is 10 minutes, so kayo na bahala, Congressman Tino and Congresswoman. Thank you, Mr. Chair. Ang aking pong tatalakayin ay ang culpable violation of the Constitution ni Pangulong Aquino sa pagpasok sa kasunduang Enhanced Defense Cooperation Agreement. Si Congresswoman De Jesus naman ang magtatalakay sa betrayal of public trust. Sisimulan ko na po ngayon, Mr. Chair. Please proceed. Inaakusahan ng taong bayan si Presidente Benigno Aquino III ng sadyang paglabag sa saligang batas o culpable violation of the Constitution nang pinasok niya ang kasunduang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, isang kasunduang magbabalik sa mga base militar ng Estados Unidos sa ating bansa. Una, sa kabila ng malinaw na tinatakda ng konstitusyon, sa pamamagitan ng EDCA, ipinamigay ni Pangulong Aquino sa puwersang militar ng US ang soberanya o kapangyarihan sa sarili nating lupain. Kinumpromiso ang integridad ng ating teritoryo at isinuko
ang pag-iral ng batas ng Pilipinas at kapangyarihan ng mga korteng Pilipino. Iniaatas ng Artikulo 2, Section 7 ng Konstitusyon. Dapat sundin ng Estado ang isang malayang patakarang panlabas. Sa mga pakikipag-ugnayan nito sa ibang mga Estado, dapat unang-unang isasaalang-alang ang ganap na kapangyarihang pambansa, integridad na teritorial, kapakanang pambansa at ang karapatan sa sariling pagpapasya. Subalit, sa Article 3.2 ng EDCA, isinuko ni Presidente Aquino sa dayuhang militar ng US ang karapatang manatili sa alinmang lugar sa Pilipinas. Alinmang lugar, saan man sa Pilipinas. Kahit pa ang lupa o lugar ay pag-aari ng gobyernong pambansa o lokal o pag-aari ng pribadong individual. Obligado ang gobyernong ipagamit ito sa mga Amerikano basta't hilingin nila kung gaano man katagal nila naisin. Kung gustong maglagay ng US ng mga sundalo nila sa Malacanang, obligadong ibigay ito sa kanila. Kung gusto nilang maghimpil ng platoon sa parking lot ng Batasang Pambansa, ibibigay ito ng gobyerno. Kung gusto nilang magparada ng tangke sa bakuran ng aking tahanan, titiyakin ng aking gobyerno na mangyayari ito. Ganyan katindi ang isinukong kapangyarihan ni Pangulong Aquino sa pamamagitan ng EDCA. Sa pamamagitan ng mga agreed locations, Article 2.2 and Article 2.4 ng EDCA, binigyan ni Pangulong Aquino ang mga tropang militar ng US, pati na ang mga kontratista nila, ng layang maka-access at makagamit ng mga pasilidad at lugar saan man sa Pilipinas, kasama na ang mga daan, paliparan at pantalan. Wala ring limitasyon kung ilang tropang militar ng Amerikano ang pwedeng pumasok at gumamit sa mga agreed locations na ito. Unlimited bases and facilities, unlimited number of troops and weapons, unlimited military activities for an unlimited duration. Yan ang EDCA. Sa Artikulo 2, Section 3 ng Konstitusyon, nakasaad, ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay tagapangalaga ng sambayanan at ng Estado. Ang layunin nito ay siguruhin ang ganap na kapangyarihan ng Estado at ang integridad ng pambansang teritoryo. Subalit, sa bisa ng EDCA, ang mga puwersang militar ng Amerika, hindi ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ang siyang may kontrol at autoridad kung ano ang kanilang gagawin, ano ang kanilang itatayong pasilidad, gaano katagal silang mananatili, at kung ano ang kanilang ilalagak na mga kagamitang pandigma. Sa Artikulo 8, Section 1 ng Konstitusyon, nasasaad, dapat masalalay ang kapangyarihang panghukuman sa isang kataas-taasang hukuman at sa mga nakabababang hukuman na maaaring itatag ng batas. Subalit sa pamamagitan ng Article 11 ng EDCA, tinanggal ni Pangulong Aquino ang kapangyarihan ng ating mga korte na dinggin at hatulan ang anumang kaso o dispute, kriminal man, sibil o administratibo kaugnay ng EDCA. Dahil sa kasunduang ito, kung magkaroon ng mga pagpapaslang, panggagahasa o anumang krimen o paglabag sa batas ng mga puwersa ng Amerika, hindi man lang mahahawakan ng ating mga otoridad ang mga nagkasala at hindi makadudulog sa sarili nating korte ang sino mang mamamayang Pilipino para sa hustisya. Pangalawa, sa pamamagitan ng EDCA, tahasang nilabag din ni Pangulong Aquino ang probisyon ng konstitusyon na nagbabawal sa mga dayuhang base militar, nagtatakwil sa gyera at nagbabawal sa sandatang nuklear. Itinatakda ng Artikulo 18, Section 25 ng Konstitusyon na hindi maaaring magkaroon ng mga dayuhang base militar, mga tropa o mga pasilidad maliban kung ito ay sa ilalim ng isang tratadong sinang-ayunan ng Senado at pinahihintulutan ng mga mamamayan sa isang plebisito kung hingin ng Kongreso. Niloloko ni Pangulong Aquino ang sambayan ng Pilipino. Bagong Military Bases Agreement ang EDCA. Kahit ilang beses man itong itanggi
ng Malacanang. Agreed locations lang daw, hindi military bases, sabi ni Presidente. Ngunit, ayon sa batas mismo ng Estados Unidos, ang tanging kondisyon upang maituring na base militar ang isang lugar o pasilidad ay kung nasa kamay ng isang US military commander ang operational control ng lugar o pasilidad na ito. Yan mismo ang ibinibigay ni Pangulong Aquino sa Article 3.4, Article 2.4 at Article 7.3 ng EDCA. Sa madaling sabi, ano man ang itawag ni Presidente Aquino sa mga lugar na binibigay ng EDCA sa mga Amerikano, base militar ang mga ito. Dagdag pa, napakalinaw sa Article 3 ng EDCA na ang itinakdang gamit ng agreed locations ng EDCA ay mismong mga gawain sa isang base militar, tulad ng pagkakaroon ng mga kabahayan at barracks para sa mga tropang militar, pagkakaroon ng mga imbakan ng mga armas, arsenal, mga bantay saradong mga gusali para sa mga prepositioned supplies at war material, mga pasilidad para sa refueling, bunkering at pagpapagawa ng mga barko, eroplano at iba pang kagamitang pandigma. Pagkakaroon ng sariling perimeter wall para hadlangan ang mga hindi autorisadong pagpasok, sariling telecommunication systems and communication center, at higit sa lahat, bilang lunsaran ng mga tropa at kagamitan para sa mga operasyong militar ng US kasama na ang pandirigma. Kung kaya, malinaw na nilalabag din ni Pangulong Aquino ang probisyon sa ating saligang batas na nagtatakwil sa digmaan bilang isang pambansang pulisiya, Article 2, Section 2 ng Konstitusyon. Dahil maaaring gamitin ng US ang mga agreed locations bilang lunsaran ng mga gera nito laban sa kanyang mga kaaway. Nilalabag din ni Pangulong Aquino ang Article 2, Section 8 ng Konstitusyon na nagbabawal sa armas nuklear. Walang probisyon sa EDCA na nagbabawal na ipasok ng US sa ating bansa ang mga sandatang nuklear. Ipinagbabawal lamang nito ang prepositioning ng nuclear material. Pangatlo, nilabag ni Pangulong Aquino ang konstitusyon nang hindi niya isinumite ang EDCA na isang military bases agreement sa Senado para sa ratifikasyon bilang tratado at sa Kongreso upang pagpasyahan nito kung kailangan pa ang pagsang-ayon ng mamamayan sa pamamagitan ng isang plebisito. Yan ang inihingi ng Article 18, Section 25 ng Konstitusyon. Pinakamasahol, tagibang, di pantay ang kasunduang EDCA sa kasaysayan ng relasyon ng Pilipinas at US mula 1946. Isinuko ni Pangulong Aquino ang kapangyarihan ng mamamayang Pilipino sa sarili nating lupain at ang pag-iral ng ating batas sa sarili nating bansa. Tahasan at sadyang nilabag niya ang konstitusyon. Dapat siyang ma-impeach. Mr. Chair, bilang dugtong sa sufficiency and substance. Please proceed. Ang EDCA ay isang nakasulat na ebidensya ng pagtataksil sa tiwala ng bayan o betrayal of public trust. Dahil dito mariin ang aming paninindigan na kailangang ma-impeach ang Pangulo. Sa ilalim ng EDCA, ang ganito ay maaring magislan at nabanggit na rin ito kanina ni Congressman Tino. US forces ang eksklusibong gumagamit at nagpapatakbo ng malaking parte ng Campo Crame, Aguinaldo at kung ano pa mang kampo militar. Mga Amerikano rin ang pwedeng magpatakbo ng bahagi ng Ninoy Aquino International Airport, ng Mactan International Airport, maaaring pati Quezon City Memorial Circle, Parque sa Davao, Pantalan sa Batanes, sa Romblon, sa Hulo, pati na ng subdivision o komunidad na inuuwian natin. Sa isang kumpas sa ilalim ng agreed location, pwedeng mapasailalim na sa kontrol at operasyon ng US forces ang ating mga lugar. Isa lamang ito sa mga nakakatakot na maaaring mangyari sa ilalim ng EDCA. At upang lubos na maunawaan at makasiguro na ang nabanggit ay hindi katang-isip o produkto lamang ng mga kilalang kritiko ng Pangulo, hinihikayat ko ang aking mga kababayan na basahin ang 10 pahinang kasunduang EDCA. 10 pahina lang po yan.
Pero ito po ay naglalaman ng mga probisyon na talaga naman kanina kung binabanggit ng ating mga kasamahan, naghahanap tayo ng kasuklam-suklam na gawa ng Pangulo. Palagay ko po itong EDCA ay pwedeng sabihin kasuklam-suklam na kasunduang ibinigay sa Amerika. Nakakasiguro ako, nakagaya ko, 10 ng aking mga kasamahan sa Gabriela Women's Party sa ilalim ng Makabayan Block dito sa Kongreso. Halong pagkadismaya at galit ang inyong mararamdaman kapag nabasa nyo ang 10 pahinang kasunduan. Galit dahil sa malinaw na mga probisyong pagtataksil sa pambansang interes, pambansang kasarinlan, kapayapaan at seguridad. At labis na pagkadismaya, halos hindi na inabot ng aking pag-iisip. It's beyond my reasonable logic, na darating na pala ang panahong ito na may isang Pangulong masisikmura ang ganitong klaseng kasunduan. Sa pamamagitan ng EDCA, gagawing malaking base militar ang ating bansa, lunsaran ng pakikidigma, na rent-free at tax-free. Ang EDCA ay isang kasunduang walang kapakinabangan ang Pilipinas. Bagkus, malinaw na ito ay maglilingkod sa Amerika na nagtutulak ng kanyang imperialistang interes sa ilalim ng programang Asia Pivot na idineklara nito. May malalaking investments at utang ang Amerika sa China. Kaya kahit kailan ay hindi ito nagsabi na makikipaggera ito para sa Pilipinas laban sa China na ginagamit na katuwiran doon sa pagpapapasok ng American forces. Katunayan sa isang pahayag mismo ni Pangulong Obama noong April 29, we are not here to counter China. Kaya walang pasubaling iniendorso ng inyong lingkod ang complaint na ito. Malinaw at simple lang ang aligasyon ng mga complainants. Ang pagpasok ni Pangulong Aquino sa kasunduang EDCA ay isang malinaw na pagtataksil sa tiwala ng bayan. Betrayal of public trust. Ground para ma-impeach o matanggal sa pwesto si Pangulong Aquino. Nabanggit na rin, sa Article 7 ng EDCA, isinuko ng ating gobyerno ang kapangyarihang magpataw ng buwis sa US forces sa kanilang paggamit ng ating public utilities, gaya ng tubig, kuryente, radio spectrum at iba pa. Walang renta, walang buwis, walang bayad sa paggamit ng ating pampublikong utilidad. Sampal ito doon sa maraming naghihirap na masa na ngayon ay umiikot ang mga puwet sa paghahanap ng bayad doon sa kanilang mga utilidad. Paanong hindi matatawag na pagtataksil sa tiwala ng bayan ng mga nabanggit? Paanong matatawag na naaayon sa pambansang interes ang hayaan na ang US forces at mga contractors nito ang magpasasa sa paggamit ng mga nasabing lugar at utilidad? At paano naging katanggap-tanggap sa Pangulo ang kasunduang ito? Magiging isang kabalintunaan ang kanyang sinumpaan noong June 30, 2010, natutuparin ng buong katapatan at sigasig ang kanyang tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. May katapatan at sigasig ba sa paggampan ng tungkulin bilang Pangulo ang pagpapahintulot sa isang kasunduang magsisilbing written consent para okupahan ng dayuhan ang ating teritoryo? Nakakatakot isipin na sa mga susunod na taon, kahit wala na sa pwesto si Pangulong Aquino, tayong mga Pilipino at ang bayan ay patuloy na manganganib at mangangamba ng dahil sa EDCA. Sa katunayan, isang magneto sa gera ang magkaroon ng kasunduang ganito sa US dahil sa dami ng kaaway ng Amerika sa mundo. Dapat na tayong matuto sa kasaysayan kung saan ang mga Persang Amerikano ay nagamit ang ating kalupaan, karagatan at kalawakan sa pagpasok nito sa kung ano-anong gera. Kinakaladkad tayo sa gera. Halos walang katapusan ng EDCA dahil pagkatapos ng 10 taong bisa nito, may maaaring renewal na nakasaad. Kung nagawa ng Pangulo na itago ang nilalaman ng EDCA at inilabas lamang ito nang dumating si Obama, kami ay umaasa sa pamamagitan ng impeachment proceedings ay malalantad sa publiko ang EDCA. Kung gayon, dapat lamang na ang kongresong ito ay hindi maging kasapakat ng isang tunguhing maglalagay sa mamamayan sa panganib.
Sa panghuli, nais kong ibahagi sa inyo ang paghahambing na ito. Ang EDCA ay mas malala pa sa pagkakaroon ng sariling tahanan na may dayuhang bisita na hindi nagbabayad ng renta, mga dayuhan na hindi alam kung kailan sila aalis, pero may mga dalang mapaminsalang kagamitan, hindi nagpapaawat sa paghahanap ng gegerahin, walang alam kundi sariling kapakanan, walang bigay na tulong na walang palit na pag-uusapan. Kagaya nyo, dapat tayong magalit, dapat tayong mamuhi sa pagsasawalang bahala sa kagalingan ng may-ari ng tahanan at pagtataksil sa pamilyang kanyang naturingan. Kaya dapat lamang ng makasaysayang araw na ito ay maitala bilang panimulang araw na ang Kongreso ay kumilala sa mga batayan na sapat ang sustansya ng aming inihahaing impeachment. Maraming salamat po. Thank you very much, Congressman Tino and Congresswoman De Jesus. Just to make it clear, yung grounds dito sa EDCA, dalawa lang, no? It's culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. Tama po yun? Tama po. Okay. So, sino gusto? Mr. Chairman? Yes, Congressman Barzaga, what's the pleasure? May be permitted to speak? Okay, you have 2 minutes. Well, katulad ng DAP, ang basihan ng impeachment complaint, the number 3 impeachment complaint would be tuwirang paglabag sa saligang batas at saka pagkakanulo sa tiwala ng taong bayan. At katulad din ng DAP, right now, mayroong 3 asunto sa Korte Suprema na kino-question ang constitutionality ng EDCA. At sa ngayon, bagamat humingi ng temporary restraining order ang mga petitioners, yung prayer for temporary restraining order ay hindi napagbigyan ng Korte Suprema at higit sa lahat, hindi katulad ng DAP ay wala pang pasya ang Korte Suprema insofar as the issue of constitutionality of EDCA is concerned. At any rate, let me state the constitutional provisions which I consider would be relevant and very pertinent in discussing the merits of the 3rd impeachment complaint as to whether or not there has been a sufficient recital of facts which would constitute an impeachable offense. First, let us look at the Declaration of Principles. Number 1, we have Section 2. The Philippines renounces war as an instrument of national policy. At base sa sinasabi ng mga complainant or endorsers, ito pong EDCA na pinirmahan ng ating Pangulo ay violative of our national policy of renouncing war. Malinaw po ang mga otoridad that insofar as this declaration of policy is concerned, what we renounce is only aggressive war. Since time immemorial, it has been held na when it comes to defensive war, we cannot renounce it. If we renounce it, we abandon our sovereignty, we abandon the territorial integrity of the country. At sa EDCA, malinaw naman po ang sinasabi. Let me read the preamble. Paragraph 4, and I quote, recalling further Article 1 of the MDT, the Mutual Defense Treaty, which states, and I quote, the parties undertake as set forth in the Charter of the United Nations to settle any international dispute in which they may be involved by peaceful means, in such a manner that international peace and security and justice are not endangered, and to refrain in their international relations from the threat or use of force in any manner
inconsistent with the purpose of the United Nations. So dito po mismo sa preamble ng EDCA, malinaw na sinasaad that we shall settle international disputes by peaceful means. Nakalagay din po sa ating saligang batas under Section 2, Section 2. The Philippines adopts the Article 2, Section 2, Declaration of Principles. The Philippines also adopts the generally accepted principles of international law as part of the law of the land. And in various cases decided by the Supreme Court, they have applied the basic principles of international law as part of the law of the land. At ang sinasabi ng mga legal authorities, ito po ang tinatawag nating doctrine of incorporation. We incorporated to our Constitution the basic rules and the generally accepted principles of international law. Nakasaad din po rito sa Declaration of Principles, civilian authority is at all times supreme over the military. And because civilian authority is always supreme with the military, we have the complementary provision under Section 18, Article 7, which states that a civilian, the President, shall be the Commander-in-Chief of all the armed forces of the Philippines. Doon po sa EDCA na may mention ang Armed Forces of the Philippines. And this is also in accordance with the provision of the Constitution. Because under the second sentence of Section 3, Article 2, and I quote, the Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. And I wish to emphasize that insofar as the Armed Forces of the Philippines is concerned, the Commander-in-Chief will be the President because we have to adhere to the principle that civilian authority is supreme. Congressman, please wind up. Then Section 7 was quoted. The state shall pursue an independent foreign policy in its relation with other states. The paramount consideration shall be national sovereignty, territorial integrity, national interests, and the right of self-determination. Insofar as foreign policy is concerned, no less than the Supreme Court has expressly stated that it is entirely within the domain of the executive. No, not yet. Hey, you have a 1 minute extension. Well, held in the case of Bayan, Bagong Alyansang Makabayan versus Executive Zamora et al., where the issue involved was the constitutionality of the Visiting Forces Agreement, it was ruled, and I quote, by constitutional fiat and by intrinsic nature of his office, the President, as head of state, is the sole organ and authority in external affairs of the country. In many ways, the President is the chief architect of the nation's foreign policy. His dominance in the field of foreign relations is then considered. Wielding vast powers and influence, his conduct in the external affairs of the nation, as Jefferson describes, is executive altogether. There has been various cases when the President of the Philippines has entered into agreements. And what is the doctrinal rule given by the Supreme Court? As early as in 1961, October 31, 1961, in the case of the Commissioner of Customs versus Eastern Sea Trading, the Supreme Court ruled, and I quote, the right of the executive to enter into binding agreements without the necessity of subsequent congressional approval has been confirmed by long usage. From the earliest days of our history, we have entered into executive agreements
covering such subjects as commercial and consular relations, most favored nation rights, patent rights, trademarks, and copyright protection, postal and navigation arrangement, and the settlement of claims. The validity of this has never been questioned by our courts. And fortunately, this doctrine was reiterated in 3 subsequent cases where Bayan happens to be one of the petitioners. Please wind up, Congressman. Thank you. Please wind up. I'll just make this another very important point. The Supreme Court also ruled, and I quote, in this case of Bayan Muna versus Alberto Romulo, and I quote, this is very important. By their very nature, treaties and international agreements have a limiting effect on the otherwise encompassing and absolute nature of sovereignty. By their voluntary act, nations may decide to surrender or waive some aspects of their state power or agree to limit the exercise of their otherwise exclusive and absolute jurisdiction. The usual underlying consideration in this partial surrender may be the greater benefits derived from a pact or a reciprocal undertaking of one contracting party to grant the same privileges or immunities to the other. On the rationale that the Philippines has adopted the generally accepted principles of international law as part of the law of the land, a portion of sovereignty may be waived without violating the Constitution. Such waiver does not amount to an unconstitutional diminution or deprivation of jurisdiction of the Philippine courts. I wish to quote some more agreements, decisions of the Supreme Court. Unfortunately, I am being restricted by the chairman. Thank you, Congressman Barzaga. Yes, Congressman Tino. Mr. Chair, bilang tugon sa ilang mga punto ni Congressman Barzaga, ang unang binanggit niya, in fact, nag-ruling na po ang chair dito, yung issue na naman ng prematurity. Sinabi niya na, again, premature ang complaint dahil may pending na kaso kaugnay sa EDCA sa Supreme Court. I hope panindigan na at i-apply din po natin yung ruling ng chair sa naunang dalawang complaint. No? Essentially, binabasura ang argumentong ito. Kailangan ding ibasura ang argumentong yan sa complaint kaugnay sa EDCA. Kasi kung tatanggapin po natin ang argumentong ito, parang sinasabi na natin na ang eksklusibong kapangyarihan ng kongresong ito sa impeachment ng mga opisyal, ng matataas na opisyal, ay nakaabang sa Korte Suprema. At syempre, hindi naman natin papayagan yan, Mr. Chair. Congressman Tino, with respect to that argument, hindi ko rin alam if that's the argument, but anyway. Just to clarify. Okay, please. I just mentioned that pending cases before the Supreme Court in order to enlighten everybody. I have never said that the impeachment complaint is premature because I know for a fact that independent, whatever would be the decision of the Supreme Court, that would not be binding upon the Justice Committee or upon the House of Representatives because we have the right to interpret whether or not there has been a culpable violation of the Constitution or there has been a betrayal of public trust. I just want to emphasize that. Okay, that's very clear. That's clear, the ruling of the chair stays. Maraming salamat kung gayon. Nagkakaintindihan po tayo. Ngayon doon na po sa ilang mga punto. Kinwestiyon ni Congressman Barzaga yung pagbanggit natin sa Article 2, Section 2 ng Konstitusyon. Sinasabi natin sa complaint na nilabag ito ng Presidente sa pagpirma niya sa EDCA. Ang Article 2, Section 2, ang provision na nagtatakwil sa digmaan bilang isang pambansang pulisiya.
no? Ang sinabi po natin sa ating recital of facts, malinaw po sa Article 3 ng EDCA, no, na isa sa mga silbi ng mga agreed locations o military bases, kung akong tatanungin, ay bilang lunsaran ng mga tropa at kagamitan ng US, kasama na rito ang para sa digmaan, no? Historically, alam naman po natin na yung mga base militar ng US dito noon, ginawa talagang lunsaran ng kanilang mga puwersang pandigma. Mula sa Clark, mula sa Subic, ginamit ito sa panggegera nila sa Korea, sa Vietnam, kahit sa 1991 Gulf War, no? At ang sinasabi natin, dahil may Article 3 sa EDCA, mangyayari muli ito at ito ay tahasang paglabag sa Article 2 Section 2. Binanggit din po ni Congressman Barsaga ang Article 2 Section 3, no, yung nagpapatungkol sa sandatahang lakas, sa Armed Forces of the Philippines. Sinasabi rito na ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay tagapangalaga ng sambayanan at ng Estado. Ang layunin nito ay siguruhin ang ganap na kapangyarihan ng Estado at ang integridad ng pambansang teritoryo. Precisely, Mr. Chair, ang sinasabi nga natin na sa pamamagitan ng EDCA at ang Presidente mismo ang nagsasabi nito. No? Kaya raw pumasok ang kanyang administrasyon sa EDCA para katulungin, no, ang Estados Unidos, ang militar nito sa pagdepensa ng ating teritoryo. At ang sinasabi nga natin ay malinaw na labag ito sa tungkulin na iniaatas ng Korte Suprema ng Konstitusyon na ang sandatang lakas ang may responsibilidad sa pagtatanggol ng teritoryo. Huling punto po, may mga ilang Supreme Court rulings na binanggit si Congressman Barsaga, no? Ngayon, ang masasabi ko diyan, either irrelevant po, hindi nag-a-apply ang mga ito. Halimbawa, yung mga kasong binanggit niya, actually nagpapatungkol sa Visiting Forces Agreement, no? At ang sinasabi nga natin, ibang-iba ang EDCA dahil ang EDCA Military Bases Agreement. No, so malayo po ito sa Visiting Forces Agreement na nagpapahintulot lamang ng panandaliang pagpasok ng mga tropang Amerikano dito sa Pilipinas. Pangalawa, nagbanggit siya mula sa mga Supreme Court decision na ang mga tratado, no, talaga magbigay, no, o magsuko ng bahagi ng soberanya ng isang bansa. Precisely ang sinasabi po natin, ang EDCA nga ay isang executive agreement lamang, no? Kasunduan lamang na nilagdaan sa panig ng Pilipinas ng alter ego ng presidente, no? Sinusuko ang buong teritoryo ng Pilipinas sa Amerikano, ngunit sa pamamagitan lamang ng executive agreement, hindi ito sinamite bilang tratado para sa ratifikasyon ng Senado, hindi sinumiti sa Kongreso para hayaan ang Kongreso na magpasya kung katanggap-tanggap ba ang mga sinuko ng presidente sa ating soberanya at teritoryo o kinakailangan pang idaan ito sa plebisito. Okay. No, at ang taong bayan na magpapasya. Okay, thank you. Mr. Chair. Mr. Chair. No, before that, Congressman Rodel Batucabe of Ako Bicol. You have the floor. Salamat, Mr. Chair. Kanina pa sana ako gusto magsalita, pero ito tungkol sa EDSA, may kilang po. Ang issue tungkol dito sa EDSA, EDCA. Gutom na po, hilo na po. Ay, ito lang naman po ang dapat alamin po natin dito. Kung batay sa aligasyon ng reklamo ng mga complainants, sadya ba, intentional, at alam ba ng Pangulo na matindi, nakakasuka, at napaka-rimarim ang kanyang paglabag ng konstitusyon kung inayahan po natin ang EDCA. Pangalawa, bilang pagkanulo ng tiwala ng taong bayan, ang Pangulo ba ay binenta ang soberenya ng Pilipinas sa mga Amerikano? Tayo po ba ay naghahanap ng giyera?
Ito po ba mga paglabag sapat para maalis ang Pangulo? Ang sagot ko po dyan ay hindi po. Kung may oposisyon po tayo sa EDCA, ang tamang venue po niyan ay ang Korte Suprema. Doon po. Pero yung kung aalisin natin ang Pangulo dahil ang Pangulo ay humingi ng tulong sa Amerika para mapalakas ang ating sandataang lakas, para mapalakas ang ating integridad ng ating mga teritoryo, at para labanan ang pagbubuli ng mga ibang bansa, ang nakikita ko po, hindi po ito sapat para alisin ang Pangulo dahil dito. Ngayon, hindi ko na po palalawigin ang mga base legal. Ito na lang po ang sasabihin ko sa batay sa political na basehan. Dahil po, sinasabi natin, ang impeachment proceeding ay legal at political ang batayan. Ngayon, dito po sa political na batayan, ito po ang dapat natin isipin. Kailangan ba natin ng bansa mag-awayan, magbangayan, mag-epalan, pasikatan tayo, nasa humigit kumulang na 1 taon at 8 buwan na nalalabi sa termino ng Pangulo habang hinihintay tayo ng taong bayan na magpasa ng mga mahalagang batas, pag-usapan kung paano malunasan ang problema ng bayan? Kailangan ba natin sayangin ang pundo ng taong bayan sa isang proseso na matatapos din halos sabay sa pagtapos sa termino ng Pangulo? Kailangan pa natin masasayang ang mga papel, ang mga laway natin, kuryente at oras tuwing hapon para lang panoorin natin ang telenovela ng taon. Mr. Chairman, ang interes at kapakanan ng taong bayan at ng bansa na umusad tayo sa nalalabing taon ng Pangulong Aquino ay higit na mahalaga sa lahat kaysa atupagin natin ang isang proseso na madugo, na mahahati-hati tayo, mag-aaway-away tayo at hindi natin mapapag-usapan ang kapakanan ng ating taong bayan, ng ating mga kababayan at ng bansang Pilipinas. So sa akin, Mr. Chairman, sa higit na interes sa lahat, dapat itong mga impeachment complaint ay basura po natin. Mr. Chairman. Mr. Chairman. Before I give the floor, I'll give you the floor, Congresswoman De Jesus. But before that, kanina pa kasi ito, si Congressman Oca Rodriguez. You are recognized. Maraming salamat, Mr. Chairman. Akala ko hindi na ako bahagi nitong kapulungan ito. Kanina pa sana ako magsasalita. Pero sa pangatlong impeachment complaint, bago ako formally mag-file ng isang motion to terminate the discussions, Mr. Chairman, gusto kong ibahagi ang aking kaunting pananaw diyan. Though the chairman made a ruling na kung ano man ang maging basihan ng Supreme Court dito ay hindi dapat makasagabal sa ating pagpa-file or pandidinig ng isang impeachment complaint base doon. Sa aking pananaw paano magkakaroon ng basihan ng isang impeachment complaint kung walang deklarasyon ng culpable violation of the Constitution or at least a statement to the effect by the highest tribunal. Ganun pa man, gusto kong ibahagi ang aking pananaw tungkol dito sa EDCA issue. Kung balik-tanawin po natin ang kasaysayan ng mundo, bago pa sina Napoleon, bago pa formally mag-create yung mga bansang kagaya ng England, Russia, etc., talagang nagkakaroon na ng mga alyansa. Talagang yung mga bansa ay nagkakaroon na ng mga arrangement agreement para palakasin ang kanilang soberenya, ang kanilang depensa, ang kanilang continued existence bilang isang bansa. Sa aking pananaw, ang ginawa ng ating presidente ay para lalong palakasin ang ating depensa sa ating soberenya. Nakikita naman natin ang ginagawa ng China sa ating gitna. Nakikita natin ang epekto ng terorismo. Yung mga galaw na yan ay naaayon naman sa ating tinatawag na Military Forces Agreement. At alam ko na ang ating mahal na Pangulo ay hindi gagawa ng mga ganung hakbang para i-betray ang ating mga paniniwala sa kanya. Sa aking kaunting pag-obserba sa kanyang mga ginagawa,
Nakita ko kung paano siya maging stricto sa tuwid na daan. Nakita ko ang pangambang ibinigay, idinulot sa mga dating kurakot ng mga departamento at mga opisyal sa pamahalaan. Nakita ko ang epekto ng kanyang seryosong pagtanaw ng kanyang tungkulin at ang ibinigay na tiwala ng mamamayan sa kanya. Sa akin pong pananaw talagang malinaw na sa atin, malinaw na sa bawat isa sa atin ang kanya-kanyang posisyon sa tatlong impeachment complaint na ito. Kaya formal kong iminumungkahi tagapangulo nitong kapulungan ito na atin na ang bigyan ng kawakasan itong ating diskusyon, konklusyon, at formal kong iminumungkahi na tayo ay magkaroon na ng botohan sa pangatlong impeachment complaint na ito. Seconded, Mr. Chairman. Mr. Chairman. Okay, before that, Congresswoman De Jesus, please. Mr. Chair, kung prosesong pag-uusapan dito sa pagpapasa ng EDSA, noong po nagkaroon ng committee hearing, ang DILG, EDSA na rin. Noong po nagkaroon ng committee hearing ang DILG, at tinanong ko ang ating kalihim ng DILG kung nabasa na ba niya itong isang probisyon sa agreed location na mapapawalang bisa ang kapangyarihan at karapatan maging ng lokal na pamahalaan kapag ka idiniklara na ang sa pamamagitan ng EDCA na ang lupa o road ay pwedeng gamitin. Ang sagot sa akin ni Secretary Marrojas ay hindi ko alam na may contentious point pala ang EDCA. And in fact, pag-aaralan pa namin. Ang susunod na tanong ko, kayo po ba ay nakonsulta? Ang sagot niya ay, hindi ko alam kung nakonsulta kami pero hindi malinaw sa akin ang nilalaman ng EDCA. Yan po ay isang patunay lamang. At kahit sa kapulungan ito, kung siguro sa 290 na congressmen at mayroon diyang 55 na kasapi ng Committee on Justice, gusto ko ngang malaman kung ilan dyan ang nakapagmuni-muni pagkatapos nilang basahin ang mga probisyon. Pangalawa, yung pong pagtalikod doon sa ating tungkulin na dahil maikli na lang ang termino ng Pangulo, palalampasin ba natin ang oportunidad o pagkakataon na sa minimum, mapag-usapan ito ng publiko ng taong bayan at malantad ano ang nilalaman ng isang kasunduan na hindi nga sell out. Ang tawag ko dyan, virtual giveaway. Halos ipinamimigay na. At sinasabi pa doon sa mga probisyon na mayroong kapakinabangan. At sabi kanina ng Congressman, para sagutin din si Congressman Rodriguez, yung diwa ng pag-aalyansa, may diwa yan ng tulungan at ano yung pwedeng ibigay na pakinabang ng isa sa isa. Dito po sa EDCA, makikita nyo, dehadong-dehado talaga tayo sa kasunduang ito. Kaya, anuman ang mga legalidad, mga teknikalidad para po sa representasyong ito, ang mga complainants na matagal nang naroroon sa pakikibaka laban sa interbensyong militar, pangunahin na ng Estados Unidos, kinikilala ko ang lohika at naninindigan ako na ka-impeach ang Pangulo dito sa pagpasok niya sa kasunduan sa EDCA. Okay, thank you. Mr. Chairman, I move for the because I recognize Congressman Colmenares first. Thank you, Mr. Chair. Ito na nga ba ang problema ibang standard natin. Ombudsman Merceditas Gutierrez, nag-file nga siya sa Korte Suprema, may status quo anti-order pa, tinuloy natin. Is there a Supreme Court decision that says that ang flip-flopping in decisions is a violation of the Constitution? No. There is no such decision by the Court. Did the Supreme Court ever say na, yes, if you refuse to withhold your SALN, violation ng Constitution? May ganun ba? Wala naman. Did this committee wait for a Supreme Court decision? Kung ganun ang ating argument paikot-ikot, this committee will have a problem with impeachment kasi hihintay ka palagi sa Korte Suprema. Secondly, Mr. Chair,
China binabanggit palagi. Ang tayo na dapat natin dyan, tindigan natin ang teritoryo natin sa panghihimasok ng China. Hindi natin papayagan agawin ang teritoryo natin dyan. But the President, through EDCA, is trying to oust a bully in China to replace it with another bully in the US. Ibenta niya pa ang bansa. Ang dahilan ng taong bayan bakit ayaw nila sa EDCA ngayon, pareho rin kung bakit pinatalsik ang base militar ng Clark at Subic pa. Una, pagbenta yan sa soberenya. How can you say you are sovereign? Thousands of foreign troops are roaming around your country na hindi mo alam nga kung ilan. Tanungin natin ang executive, hindi nila nga alam kung ilan. Kasi ni visa, hindi required ang Amerikano na mag-apply ng visa dito. Anong klaseng kasunduan yan? Pangalawa, Mr. Chair, magnet ito ng attack sa lahat ng kalaban ng Amerika. At napakarami po ng kalaban ng Amerika sa buong mundo. Pag ginamit yung bases na yan to bomb Ukraine, to bomb Syria, hindi ba legitimate target na tayo ng attack ng maraming kalaban ng Amerika? Pinagbenta natin yan sa isang issue na sigurado itagaman sa bato, hindi gegerahin ng Estados Unidos ang China para lang sa atin. So Mr. Chair, dagdag pa dyan yung social ills na sinasabi, drugs, prostitution sa mga base militar. Mr. Chair, klaro ang impeachable offense dito. Ipinagkanulo ni President Aquino hindi lang ang soberenya ng bansa, kundi ang sambayan ng Pilipino. Kaya Mr. Chair, the recital of facts is very clear. Hindi issue dito, culpable ba yan o betrayal ba yan. Ang issue lang dito, meron bang ground na sinabi ang impeachment complaint? Meron. Betrayal and culpable, di ba? Pangalawa, meron ba siyang recital of facts to bolster its argument? Meron din. Ito lang ang decision ngayon. Hindi na tayo magpapalawig sa prematurity and other issues kasi yun lang ang decision. Hinihintay ng taong bayan ang second stage. Aprubahan natin ito para sumagot si President Aquino kung bakit niya ipinagkanulo ang sambayanang Pilipino para lang sa Mr. Amerika. Chairman, order. Yes, Mr. Deputy Speaker Apostol. To terminate the debate. Mr. Chair. I second the motion. Mr. Chair. So, during the Point of order, Mr. Chairman. Point of order, Mr. Chairman. Okay, what's the point of order? What's the rule being violated? We have a pending motion. There's a point of order. We have a pending motion, Mr. Chairman. Mr. Chair, can I implore? By the Honorable Oscar Rodriguez, Mr. Chair, and I move for the previous question, Mr. Chairman. No, Congressman Defensor, the mungkahi lang yun eh. It's a mungkahi. Mr. Chair. It's a mungkahi to vote. Right? It's a motion, Mr. Chairman. That was a motion, Mr. Chairman. Order. Just a manifestation, Mr. Chairman. Order first, order. Yung kay Congressman Oscar Rodriguez, it's a mungkahi na magbotohan. But now there's a motion. The motion is to terminate, which is a proper motion. It's a motion to terminate. Yes, Congressman. It's a motion coming from the Deputy Speaker, Sergio Apostol, to terminate the debate on complaint 003. Number 3. Mr. Chair. Duly seconded. Mr. Okay, Chair. before we take that up, I'll give the floor to Congresswoman Ilagan first. Mr. Chair, nag-uumpisa pa lang ho ang ating discussion. Nag-uumpisa pa lang ang debate. Bakit hindi ho natin pakinggan pa? Listen to the endorsers and listen to the other side kasi napakabilis po dito sa pangatlong complaint na parang minamadali ho talaga natin. Why don't we give the others a chance also to speak out, Mr. Ito, Chair? kanina pa ito kanina pa si Congressman Ominal of the Liberal Party. You're recognized. Kong Liachon. Kong Liachon of the Liberal Party. You're recognized, Congressman Liachon. Thank you, Mr. Chair. Mainit na ho lahat eh. Sabi ko nga, akala ko hindi na magsalita. But purposely for the event today, which is actually very peculiar, in fact, the threshold of significance is very important, considering that we're impeaching the highest official of the land, and so many people have been disturbed in today's proceedings, madami pang pagkain, probably, pwede siguro ako magsalita just a few comments on today's proceedings. Alam niyo po, ganito lang kasimple. We have been telling about so many things already. Sabi nga ako kanina ni
Congresswoman De Jesus, dapat muni-muniin natin yung complaint. Kanina pa ho 4 na oras nagbumuni-muni rito. At ang gusto ko lang sabihin, siguro for two comments lang. Number one, whether we like it or not, that the issue of prejudicial question is out of question. Very clear po, no? Sa mata po ng taong bayan, importante po itong proceeding na ito because sabi ko nga kanina, just to reiterate and for emphasis, we're dealing with the impeachment and possible removal of the highest official of the country at nanonood lahat ng taong bayan. Ang gusto lang natin sabihin dito, meron ba talagang kasalanan? At tayo nang gagalaite? Meron sasabihin nyo. Siguro for the benefit of those who said yes, probably in your opinion it's yes. But since you said this proceeding is also political, probably I'm entitled also to my own opinion. Number one is yung prejudicial question. Ang sabi, pending pa ngayon sa Korte Suprema. To attach the liability, kailangan may findings muna. Pangalawa, sasabihin mo natin, ang aking question ngayon sa inyong lahat na narito is a right of timing. Alam nyo ho, ito lang, konting retrospect lang po sa ating lahat. Tayo ho ay gigil na paalsin ang ating Pangulong PNoy Aquino. Pero years back, I was still very young then when 28 years ago, nagpalis tayo ng diktador ng Pilipinas. After 2 presidents, nag-impeach tayo ng pangalawang presidente. At pangatlong presidente, pinakulong pa, takakulong pa ngayon. I am just telling you, my dear friends and colleagues here in the House of Representatives, lalo na po sa inyong lahat, tayo po lahat ay Pilipino. Japan and Philippines both came from war in 1940, but where is Japan right now and where is the Philippines right now? Lahat ng sasakyan dito, Toyota, Mitsubishi, pero ang Pilipinas anong ginawa? Tapos yun, pinag-aabala natin, papatanggalan naman natin ang Pangulo. Ano nasaan? The political maturity of this country has died down. And I don't know until when this country is headed for. Kaya sabi ko nga sa inyo, sabihin nyo, probably out of argument. But the timeliness and the significance of this proceeding, tatanggalin nyo ang Pangulo, pasana naman ang Pilipinas ngayon, marami na nawawalan trabaho, probably, ano ba talagang motibo natin dito? Well, sa akin pong personal, I am part of the Liberal Party, probably, sasabihin ko, puputo ko ng yes, puputo ko no, but in my own opinion, sana po naman, yung Pilipino, yung puso ninyo, nakakatuwa sana that we're just watching Gilas na nakikipaglaban para sa Pilipino. Pero ito, gusto natin bumalik na naman kung saan ang Pilipinas. Pag tinanggal mo ang presidente, nasaan tayo? So Mr. Chair, I'm just here speaking for myself. I'm speaking directly from my heart. This is not the time to impeach the president, and for this purpose, Mr. Chair, as a member of this committee, I am agreeable to the termination of this proceeding, and I am voting to dismiss the impeachment complaint. Maraming salamat po. Mr. Chair. Okay, Congressman Nery Colmenares. Very short. Balikan ko naman. Double standard na talaga tayo dito at mahalata na yan ng taong bayan. Panahon ni Ombudsman Gutierrez, ang haba ng diskurso ng pro-impeachment doon. Talagang every endorser was allowed to speak. Ngayon, bakit naman puputulin? Napakahalaga po nito. Pinagkanulo ng presidente ang soberenya ng bansa. Mr. Chair, EDCA, ang dami niyang provisions na pwedeng i-question. Kanina nabanggit kong soberenya, kanina nabanggit ko yung magnet tayo for attacks. Pangatlo, nuclear weapons allowed under EDCA. Did EDCA say that nuclear weapons are not allowed? No. Mr. Chair, allowed mo ang nuclear weapons pag may gera ang Amerikano, una tayong target ng kalaban nila. Una tayong target ng Russia. Gusto ba natin yon just because of this idea na they will help us against China? Nakakahiya nga tayo eh. 6 na bansa ang kumukontest ng Spratlys at iba pang mga island sa China. Tayo lang ang lumuhod sa China. Yung Brunei nga eh. Ang Brunei nga hindi humihingi ng tulong ng Amerika. Tayo, luhod kaagad tayo, Mr. Chair. Nuclear weapons na banggit ko kanina, isang aksidente lang dyan ng nuclear weapons. For example, Mr. Chair, may
nuclear contamination na limbawa na mangyari sa mga base na yun? Are we even sufficiently armed to contend with it? Bagyo nga lang, hindi kaya ng gobyerno na salagin, Mr. Chair. This is a very important issue, and we should not have double standards in the same manner that we allowed everybody to talk during the impeachment of Ombudsman Merceditas Gutierrez. We should also allow the endorsers to speak in defense of their endorsement, Mr. Chair. Mr. Chairman. Yes, before that, Congressman. I have a pending motion. Mr. Chairman. Mr. Chairman, Can we not act on that motion? Mr. Chairman, we will only know whether we will go into further debate if we resolve the pending questions, Mr. Chairman. We are not limiting the debate. It is up to the members, Mr. Chairman, if they want to go into further debate. Okay, if we resolve the pending motions, we will know that, Mr. Chairman. Mr. Chairman. Congressman Rufus Rodriguez. Let us, Mr. Chairman, put this third complaint in the proper perspective. The third complaint would indict the President for having entered this country, entering the EDCA. It is stated that he has violated the Constitution, culpable violation, and has betrayed the public trust. By this EDCA, according to the endorsers, it will be inimical to the interests of the people. Mr. Chairman, on the contrary, the EDCA, the President should be lauded because it protects the national interest, will protect the sovereignty, and protect the territory of the Philippines. Right now, Mr. Chairman, right now, we can see that our rocks and islands within the 200-mile exclusive economic zone provided to us by the United Nations Convention of the Law of the Seas are now being reclaimed by this bully, the People's Republic of China, an international military might in Asia. They are now constructing lighthouses, fortifications, and also airports in this area. And therefore, there is therefore a need to enhance a defense treaty. What does the EDCA enhance? It enhances the Mutual Defense Treaty of 1952. What does 52? What does... Mr. Chair, point of order, Mr. Chair. Point of order, Mr. Chair. Point of order, Mr. Chair. They've been allowed to speak. Point of order. No. There's a point of order. What's the rule being violated? Mr. Chair, as we know, this is a proceeding on the sufficiency in substance. Now, what the Honorable Rodriguez is doing now is already arguing on the... Ang inyo pong napapanood ngayon ay ang nagaganap pong hearing dyan po sa may bahagi ng mababang kapulungan ng Kongreso. Kaugnay po yan ng hearing ng House Committee on Justice sa impeachment case kay Pangulong Aquino. Pansamantala po muna natin puputulin yan at magbibigay daan naman tayo sa mahalagang press conference sa Palasyo ng Malacanang na pangungunahan po ni PCOO Secretary Sunny Coloma. Narito po. Good afternoon, friends. Welcome to the press briefing of Presidential Communications Operations Secretary Sunny Coloma. Hi, sir. Good afternoon. Good afternoon. I am now ready to answer your questions. Thank you, Secretary. The first question will come from Nico Dizon of the Philippine Daily Inquirer. Good morning. Good afternoon, sir. Sir, by asking for an investigation into General Singha's actions, the UNDOF commander, are we not taking a risk of putting a strain on our relations with UNDOF? Okay, the Philippines is committed to fulfill its commitment to the United Nations Disengagement Observer Force, or UNDOF. The Filipino peacekeepers will complete their tour of duty in the Golan Heights next month, October 2014. The President has instructed the Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines to prepare a report on the events over the past weekend as a guide for future policy and actions in similar situations. Ang tanong na yan ay bunsod ng mga ulat hinggil sa naganap sa Golan Heights noong nakaraang linggo. Nilahad ni General Katapang ang naging kaganapan sa standoff situation at ang kanyang paglalahad ay batay sa ulat ng ground commander sa Golan Heights. Kaya nga pinag-utos ng Pangulo na magsumite ng buong ulat para ito ay
magsilbing gabay sa mga susunod pang patakaran at aksyon ng ating pamahalaan. Sir, does the palace believe that General Singha's actions put our troops in danger? That's why the President has asked for the report, so that there will be a clearer perspective. Let's take into account the fact that General Katapang was narrating the events as told to him by the ground commanders. So there is need to understand all of those reports in perspective and in context. Inan Dolong of 9 News. Hi, sir. Just a follow-up, but may we know what the President's initial reactions were regarding what happened? And sometime last year, he talked about reviewing the system of deployment for peacekeepers. Can we also get an update on that? Well, the President expressed his satisfaction and his commendation to the Filipino peacekeepers who acted in a very courageous and determined manner. They kept their composure despite the pressure created by the attack of the Syrian rebel group. And the President, in asking for the report on this latest incident, would like some clearer policy perspectives in future deployments. Do we have a timeline, sir, or target kung kailan natin gustong maging mas konkreto yung maybe revise possible revisions in the system of deployment? It will be an ongoing study, considering that there's already an announced policy decision to complete the current engagements and tour of duty. Lastly, sir, on this topic for me, do we have an update as well on the status of our other peacekeepers deployed in other parts of the world? The only other location is in Liberia, and the policy is the same, to complete the tour of duty, which I think will also take place. The completion will take place by next month. Thank you. Joyce Pañares of the Manila Standard. Sir, just a quick follow-up. Sir, how will this guide for future policies for future deployments impact on the next batch of Philippine contingent that we will be sending once the troops have left in October? May ganun po ba ka-immediate yung impact niya, sir? Will that mean that parang ide-delay muna natin yung next round of contingents will be going to Golan Heights until this policy guidelines have been firmed up? Ang natitiyak natin ay yung pagkompleto ng tour of duty doon sa kasalukuyang mga commitments. Wala pang pagpapasya hinggil sa mga future deployments or commitments. Thank you, sir. Drea Colonso of GMA News Online. Sir, last year, after some of our peacekeepers were also abducted in Golan Heights, the President asked the UN to make the mission of our peacekeepers more tenable. That's a quote. He wanted it to be more tenable. Do you think na-satisfy po ng UN yung request na to ng Pangulo? Considering the past incident in mind. Ang ating pinag-uusapan ngayon ay yung naganap sa Golan Heights. Kung ano man yung naganap noon, kung ano man na naging payag, ay patungkol sa mga nakaraang kaganapan. At patuloy naman yung pagtupad natin sa ating commitment pagkatapos nung naturan mong kaganapan nung nakaraan. Sir, isa na lang po. Si Representative Biazon is saying that there is a need for legislation to ensure the safety of our peacekeepers. Sinusuportan po ba ng Malacanang yung ganito? Parang meron tayong sariling batas para sa mga peacekeepers natin? Or sapat na po yung guidelines na pinoprovide ng UN? Dalawang aspeto yung binabanggit mo. Yung isang aspeto, yung pagiging tiyak natin na maayos ang kalagayan ng ating mga kawal kapag sila ay kapag ginagampanan nila yung ating mga international commitments katulad nga nung sa UNDOF. Ang tungkol sa pagsasabatas niyan ay jurisdiction ng Kongreso at hihintayin natin kung ano man ang kanilang magiging panukala hinggil dyan. Salamat po, sir.
Bomber Raymond? Sir, after this incident, don't we ask the UN, especially the UNDOF, to have this sort of renegotiation and clarification of the sorts of the terms of reference if again we come up with this situation like what happened in Golan Heights? Kaya nga hinihiling ng Pangulo yung kompletong ulat at tiyak naman na ito ay magiging batayan kapag nagkaroon ng panibagong pagkakataon na mapag-usapan yung aspeto ng muling paglahok natin sa mga ganyang engagement as part of our international commitment, as part of our commitment on account of our membership in the United Nations. Thank you, sir. Do we have any more questions on the Golan Heights? No more? Okay. Other issues now? Weng de la Fuente of Net 25. Sir, may message ba tayo dun sa mga basketball players natin na nakikipagbaka at pinapakita yung puso nila dun sa FIBA World Cup? Ito po ang panawagan natin. Patuloy nating suportahan ang kampanya ng koponang Gilas Pilipinas sa 2014 FIBA World Cup Basketball Championship. Tunay na kahanga-hanga ang ipinapakitang husay at tapang ng mga manlalarong Pilipino, bagamat kalaban nila ay higit na malaki at patangkad na mga manlalaro. Kapag nagwagi ang Gilas Pilipinas sa kanilang huling 2 laro, may pag-asa ang pangkat nating mabilang sa 4 na koponan mula sa Group B na magtutunggali sa susunod na bahagi ng kompetisyon, ang Round of 16, na susundan ng quarterfinals, semifinals at finals sa paraang knockout o direct elimination. Kapansin-pansin ang matatag na laro ng mga Pilipino na kasalukuyay nasa rank 34 ng FIBA laban sa mas matatayog na pangkat. Argentina rank 3, Greece rank 5, Croatia rank 20, Puerto Rico rank 17. Tanging Senegal lamang na nasa rank 37 ang may mas mababang ranggo sa Pilipinas. Nagkaroon bang chance ang presidente na mapanood yung laban ng Gilas? At may message ba siya sa kanila? Sinabi naman niya yan, no? Simula pa nung bago sila nag-umpisa sa kompetisyon, na talagang nais niyang makita ang kanilang mahusay na paglahok sa torneyong ito dahil halos 4 na dekada ang ating inintay bago mag-qualify muli ang Pilipinas sa prestihiyosong kompetisyon na ito. May message na lang bang Palasyo kasi meron pa rin mga negatives na bagamat pinapakita daw yung puso ang mahalaga, manalo pa rin. So, anong mensahe niyo po sa kanila? Kasi may mga hindi pa rin bumibilib ho Kaya nga't nilahad ko na ang lahat na dapat malaman na unang-una, may laban pa tayo. Pwede pa tayo mag-qualify sa round of 16. Pangalawa, anong klaseng odds ang ating kinakalaban dito given yung ranking natin na number 34. Halos tinalo natin yung rank 20 na Croatia. 2 points lang ang talo natin in overtime. Yun namang Greece na rank 5 naman yun. Hindi naman kahiyahiya ang performance natin. Yung Argentina na rank number 3. 1 point lang ang kalamangan sa atin nung huling 1 minuto. No? Only the breaks of the game decided it. So siguro para sa aking mga kapwa basketball fans dito, sasang-ayon kayo sa ating assessment na marami tayong dahilan para mag-cheering sa Gilas Pilipinas. Celerina Monte. There. Welcome back. Good afternoon, sir. Maligayang pagbabalik. Salamat po. Sir, with the good performance or better performance being shown by Gilas and also with our other athletes, do you think this is now time for the Philippine government to really give full support sa in terms of sports? Kasi they're claiming yung mga nasa sports na less lang yung support ng Philippine government, instead it's the private sector na which is really giving full support.
Ginagawa ng ating pamahalaan sa abot ng kakayanin ng ating resources ang pagsuporta sa Philippine Sports sa pamamagitan ng Philippine Sports Commission. Kasama na rin dyan yung paghimok sa pribadong sektor na suportahan ang ating mga atleta. At kinagagalak natin na kitang-kita ito dito sa paglaro ng Gilas Pilipinas at marami ding pribadong kumpanya na sumusuporta sa iba pang mga larangan. Sir, looking forward, even if di pa tapos yung FIBA, will there be any plan for the President, like for instance, to meet this, yung Gilas, when they return to the country? Kung maalala natin, nung last year, no, nanood pa ang Pangulo dun sa last game, no, yung championship versus Iran. At mataas ang kanyang interes at ang kanyang pagsuporta. Kaya hintayin na lang natin sa pagbabalik ng ating koponan mula sa Espanya. Okay, other issues now. Nell of UNTV. Sir, good afternoon. Yung tungkol lang po sa budget deliberation with COA, yung sinasabi po nila na yung budget nila for equipment and facilities from proposed 800, more than 800 million, na-reduce po ito to 435,000 lang. Then sinasabi nila yung halaga ng budget na ito for their upgrades. Hindi ba po posibleng maapektuhan yung ginagawa nilang trabaho na paghahanap po doon sa mga korap dahil po dito? Hindi naman mahirap unawain ang punto na inilalahad nila. No? Pansinin lang natin na yung COA, Office of the Ombudsman, Civil Service Commission, Commission on Elections, at yung Supreme Court. Ito ay kabilang doon sa tinatawag na financially autonomous group in terms of the national budget. Kaya tinatawag na financially autonomous, hindi naman binubusisi ng husto ng Kongreso at ng Ehekutibo ang kanilang budget dahil kinikilala sa saligang batas yung kanilang pagiging independenteng constitutional bodies. Kaya siguro hintay na lang natin ang pagdeliberasyon ng Kamara at pagkatapos ng Kamara ng Senado hinggil dyan. Meron kasi silang kinokonsiderang prinsipyo na hindi maaring bawasan ang budget nito mga constitutional bodies na ito. Kinikilala natin yung prinsipyo. Thank you po. Christian Esguerra of the Philippine Daily Inquirer. Sir, good afternoon. Good afternoon, Christian. Sir, regarding the incident yesterday at the NAIA, does the palace now consider this as a terrorist threat or attempt? Inatasan na ng Pangulo ang Department of Justice at NBI na magsagawa ng mas malalim na pagsisiyasa tinggil sa insidente sa NAIA Terminal 3 kahapon. Ayon sa DOJ, sumasailalim na sa inquest investigation ang mga nadakip na suspect. Antabayanan na lang natin ang resulta na magiging ng kasalukuyang investigasyon. Ang nais lang natin sabihin sa kasalukuyan ay wala namang malubhang ligalig na dapat umiral dahil sa insidenteng yan. Sa pagkawari ng ating Pangulo at ng pamahalaan ay nasabat naman, no? Nasabat ang anumang panganib na maaring dulot ng pangkat na ito, kaya nga masusing pinag-aaralan ang implikasyon ng naganap kahapon. Sir, how likely that basically you're saying that there's nothing to worry about because the group was foiled yesterday, no? Pero how likely is this group? How likely is it for this group to conduct a similar activity in the future? Kaya nga't pinag-aaralan pa, no, kung meron pa silang mga ibang links o iba pang mga implikasyon na maaring maging konklusyon natin, no, dahil dito sa na-discovering pagtatangka kahapon. Pero pansinin natin, no, meron kasi mga ulat na car bomb, hindi naman ganon, no, yung natuklasan ng DOJ. It's of a far lesser import, no, or gravity, no. Kaya importante lang ma-sort out yung facts para maging tama yung assessment sa level of threat. Sir, at this point, are you buying the report that the group simply wanted to call the attention of the government regarding the territorial dispute with China?
Yun ang nakalahad do sa kanilang mga manifesto, no? At nakita ko yung manifesto, yung isang kopya na manifesto na kanilang na nasa possession nila, hindi pa finalized, may mga marginal notes pa, meron pa mga correction, no? So parang kinakailangan talagang tuklasin kung meron talagang mas malalim pang implikasyon nito o hanggang doon na lamang. Kahit hindi pa naman sinasaraduhan ang pag-alam ng mga relevant facts. So far, sir, may indications ba na baka this is a destabilization effort, political in nature? Wala pang ganyang konklusyon mula sa investigasyon ng DOJ kung kinakailangang kuhanin ang inputs ng iba pang mga elements of the intelligence community, sasagawa rin yan nakabilang sa sinasagawang investigasyon. Sir, lastly, was the palace caught by surprise by this operation yesterday? Yung timely naman, no, yung pag-uulat sa Pangulo at ayon din naman sa ating intelligence community, meron din silang background information dito sa mga grupong nasabat kahapon ng NBI, no. So hindi naman ito hindi naman itong particular na grupong ito ay hindi out of the radar, no? Sinusubaybayan na sila at meron ng existing information bago sila nasabat, no? Kaya hindi naman siguro makakarakterize na nagulat ang ating pamahalaan dyan. Sir, I mean the palace and other agencies, kasi baka ang nakakaalam lang ng operation yung NBI. Ibig sabihin, alam ba ito ng palasyo and other agencies even before the operation yesterday? Wala akong particular na impormasyon, no, kung meron nang naiulat na dati about this particular group. All I can say is that it was acknowledged by the members of our intelligence community na itong pangkat na to ay nandoon na sa loob ng kanilang radar, no? Sinusubaybayan na noong nakaraan pa. Kaya nga't may mga informante na nagbigay ng timely information regarding what was discovered yesterday morning. Thank you, sir. Follow-up, Joyce? Sir, without going into specifics, can you just give us a general nature of the intelligence agencies that had advanced information on these persons? Tinukoy na yan, ang pagtukoy dyan ay nasa kamay na ng NBI at DOJ. No? Nagsagawa na ng press conference si Secretary De Lima, and they are the primary source of information regarding this. And sir, kasi sabi niyo po parang yung ibang intel agencies parang nasa radar na rin nila ito. So parang ang intindi ko po doon, maliban sa NBI, yung ibang intel agencies natin are also nasa radar na nila to. Ano to, sir? Itong intel agencies na to, parang nature ba na AFP, PNP? Yung ulat na yon ay galing sa NBI din mismo, no? Na meron silang coordination sa iba pang mga elements of the intelligence community. NBI na mismo ang nagsabi na nakakuha sila ng supporting information. Marge of Zo TV. Marge, Nell, microphone please. Follow up po, sir. Doon po sa nakalagay sa manifesto ng kilusan laban sa pananakop, nakalagay, nakasaad po dito na panahon na daw po na i-boycott yung mga produkto ng bansang China. Yun po yung hiling nila na i-boycott dahil daw po mas pinapalakas daw po natin yung interest ng kalaban. Yun po. So, parang kasama po yung sa komento nyo po na i-boycott daw po yung mga, dapat daw po i-boycott na yung mga produkto ng China. Ganyan. Wala naman tayong patakaran hinggil dyan. Ano pong magiging epekto nito sa ekonomiya natin? Kasi po ito yung isang hiling nila na kung natuloy po yung pambobomba, babasahin po nila to dapat. Tas ito po yung kailangan naman pong pag-aralan ng mainam, no, yung mga implikasyon ng mga sinasabi niya. Hindi naman pwede tayong pumatol sa kahit anong
suhestyon lamang na nanggaling sa kahit anong grupo. Okay, March, are you okay now? Oh, done. Raymond Tinasa and then Ina Andolong. Sir, same issue. Sir, with the nature of the alleged foiled car bomb attempt, are you also looking to the possibility that this could be a diversionary from the other side of the political spectrum? Diversionary. Yes, those, especially those who maybe, I mean, hintayin na lang natin yung magiging ulat ng Department of Justice at NBI hinggil dyan dahil sila naman ang mag-aanalisa kung ano ang implikasyon ng kanilang mga matutuklasang impormasyon. Yes, sir. Secretary De Lima raised the issue of possible destabilization attempt. So, this possibility, you're also looking into this possibility of a diversionary tactic. Yeah, kaya nga, hintayin natin kung ito ay magiging hard conclusion nila no, pagkatapos makompleto yung kanilang ulat. Sir, how did you react when you heard about the existence of USAF, a group of US war veterans? May na gimbal ba kayo? Natuwa, natawa, o did you take it lightly, seriously? Pinag-aaralan ang mga datos na nakalap mula dyan dahil ayaw nga nating magkaroon ng anumang klaseng ligalig o banta no, sa kaayusan ng ating komunidad. Also, sir, last point. Inimbestigahan din ba yung nag-tip sa NBI na kasi parang ang bilis yung pangyayari tapos nandun lang naghihintay na yung sakyan nakaparking doon tapos dumating na yung NBI? Paubayan na natin yan no, sa NBI at sa Department of Justice. Thank you, sir. Ina? One quick follow-up lang, sir. May we get your thoughts on statements of the suspect's lawyer, Attorney Lozano, implying that supporters of the president may be behind the incident para daw po magkaroon ng rason to declare martial law, amend the charter to give way to a second term? Wala pong batayan. Yes, Nico. Nico? Sir, given all the indicators, the kind of explosive, the kind of weapons, and the personalities so far na lumalabas dito sa threat na ito, more or less, is this a serious threat that you're looking at? Something or a group that is potent enough to cause really gulo or destabilization to a certain extent? Well, let us just say that the government would like to be in a constant state of vigilance, alertness, and readiness. Because government is ultimately responsible for the safety and well-being of its citizens, and that's why even if there have been no serious consequences as a result of what has been uncovered, we want to forestall or to impede any future attempt to that might threaten the stability and peace and order of our land and communities. Still on the same issue? Other issues? Same issue? No more questions on that issue? Benji Liwanag of DZWB. Sir, yes, katatapos lang nung hearing sa Congress, with the vote 4 yes and 54 no, yung 4 is from the Makabayan Bloc, hindi sufficient in substance yung 3 impeachment case laban kay Pangulong Noynoy Aquino. Sir, totoo ba dahil karamihan dun sa mga bumoto ng no, kaalyado ng Pangulo, may kamay daw po ba ang Malacanang dito? At ano po yung reaction ninyo? What would be your reaction na ngayon po na may decision na
inaibasura na itong impeachment case laban kay Pangulong Rene Aquino? Unang-una, sa simulat sa pool ay kinilala natin ang tungkulin at karapatan ng Kamara de Representantes ayon sa saligang batas natin na magsagawa ng proseso sa pagtanggap at pagdinig sa mga impeachment complaints katulad niyan. Ikalawa, sa kanyang interview nung 1 linggo lamang, sinabi ng Pangulo na nananalig siya na iiral ang katarungan. Kaya yan ang aming posisyon hinggil sa bagay na yan. Yung totoo ho bang may kamay ang Malacanang dun sa mga ibang kaalyado ninyo dun sa Kongreso kaya napabasura po itong impeachment case laban kay Pangulong Rene Aquino? Wala pong ginamit na impluensya ang ating Pangulo at ang pamahalaan. That's all, sir. Thank you. Follow-up, Weng? Sir, handa ba tayo na sa pagkapatay ng impeachment sa Kongreso, mas lalong iinit yung mga pagkilos naman ho sa labas, yung mga kilos protesta? Sa ating demokrasya ay handa tayong humarap sa mga makatuwiran at mapayapang paglalahad ng saloobin ng mga mamamayan. Pero dun ho ba sa nangyari na yun sa House of Representatives, are you expecting na parang susubside na ho yung issue on the DAP and yung question dun sa constitutionality ng EDCA? Meron naman kasing proseso para sa pagtutuos sa mga issue na yan. Meron din silang karapatan na iangat yung mga issue yan sa iba pang mga larangan. Kaya't handa ang ating pamahalaan na harapin ang mga pangyayaring yan. George Carino of ABS-CBN. Sec, pinapatanong lang, mag-a-ice bucket challenge ka daw ba? Handa akong mag-donate para doon sa kausa na kanilang pinaglalaban. Ang aking sariling pananaw ay hindi na kailangan yung pagpapaligo pa bilang karagdagang pagpapatunay. Handa ako mag-donate. Benji? Sir, handa naman ba kayo sa MRT challenge? Sinagot ko na kay Flor. No? Dati na akong sumasakay sa MRT, LRT at iba pang pampublikong sasakyan. At 2 beses ako naglingkod bilang DOTC Undersecretary. Yes, kaya siguro naman ay meron akong sapat na pag-unawa hinggil sa suliranin ng MRT. At kung merong sapat na pagkakataon, ay handa rin akong sumakay muli para makiisa sa nagiging karanasan ng ating mga mamamayan sa araw-araw. Handa po ba ang Pangulo na sumakay din ng MRT para maramdaman niya yung mga taong bayan? Sa aking palagay, hindi naman niya kailangang sumakay doon para maramdaman niya o maunawaan niya. No? At unawain natin na ang Pangulo ay ama ng bayan. Marami pong mga suliranin ang kinakaharap sa lahat, sa buong maghapon at magdamag. Kung ako po bilang isang kagawad ng gabinete niya ay marami nang inaalala. 25 po kami, siguro yung kanyang inaalala at inaharap ay 25 beses na kasing dami nung sa bawat isa sa amin. Kaya sana'y maunawaan naman natin ito. Thank you, sir. Bomber Raymond? Sir, lumalabas po sa pagdinig ng Senado kahapon sa MRT issue na yan. Ay yun nga, nakukulangan itong si Senador Grace po doon sa naging anticipation ng MRT doon sa mga problema na ngayon. At marami yung mga practical na problema na nadiskubre doon na napabayaan nga ni Secretary Abaya dahil nga sinabi rin mismo ni Grace, Senator Grace po na hindi naman technocrat or bureaucrat, more on si Secretary Abaya. Natili po ba yung kumpiyansa sa kakayahan ng ni Pangulo Aquino, sa kakayahan ni Secretary Abaya na ayusin in the remaining days of the administration yung problema sa MRT? Sa ikalawang bahagi muna na yung tanong, ang sagot ay oo. Sa unang bahagi, ang sagot ay ito. Unawain natin na systemic din yung suliranin. No? Nagkaroon ng corporate
corporate aspect yan. Ano? Merong private group na in charge dati sa na sangkot, no, or participating in the ownership and management of MRT3. At naipahayag nga sa pagdinig kahapon na nagkaroon ng conflict, no? At sila ay nagpa-TRO pa, no, na nakaharang doon sa earlier na efforts na mapabilis yung pagdating ng mga bago at karagdagang bagon ng MRT. At sa kasalukuyan, mayroong 2 government financial institutions na kalahok sa management ng MRT Corporation. Ito ang DBP at Land Bank of the Philippines. Kaya't sa aking pag-ugnayan kay Secretary Abaya kanina umaga, sinabi niyang pinag-aaralan ng DOTC sa pakikipag-ugnayan nito sa Development Bank of the Philippines at Land Bank of the Philippines yung mga susunod na hakbang dahil sila yung involved ngayon sa ownership at management ng MRT Corporation. Sir, pagka kasi pakinggan si Senator Grace po na sumakay din during the rush hour, ay sadyang napakaraming problema at ang daming dapat daw gawin. Pero pagka kasi si Secretary Junabayan na totoong sumakay nga, dead hour, at doon pa sa sakyan ng mga kababaihan at disabled sumakay at nagpapayong pa, kung siya kayong pakinggan, parang walang problema, parang sinasabi pa niya, it's your choice kung sakay kayo ng MRT o hindi. So parang marami po yung parang lumabas, parang medyo parang na-arrogantehan doon sa naging payag niya noon. So ano pa talaga yung trick dito ng gobyerno dahil medyo iba po yung experience ng 2 sumakay ng MRT? Ang sinasaalang-alang natin dito ay ang kapakanan at kaginhawaan ng halos kalahating milyong mga Pilipinong gumagamit ng pasilidad nito araw-araw. Batid natin na seryoso ang mga suliranin. Ang pangunahing konsiderasyon ay ang kanilang kaligtasan. Kaya't makatitiyak ang ating mga mamamayan na sinisikap ng pamahalaang gawin ang nararapat. At mainam din na dininig ng Senado ang mga suliraning ito. Maaring sila ay makapaglikha ng mga angkop na batas para sa mga darating na panahon ay maiwasan yung naging mga suliranin sa pamahala ng MRT Corporation. Salamat po, sir. No more? Nico Dizon? Sir, tungkol lang po sa impeachment ulit. Palagay po ninyo now that all 3 impeachment complaints have been junked, may hustisya na po ba para sa presidente at sa administrasyon? Kasi yun po yung nabanggit niya nung interview niya, di ba, na gusto niya magkaroon din ng hustisya. Siguro naman ang makikita ng ating mga mamamayan dito ay yung pagsisikap din ng ating mga mambabatas na bigyan ng tamang proseso ito. Pansinin natin na ang lupon ng Kamara na duminig ng impeachment complaint, ang tawag sa lupon na yan ay Committee on Justice. Kaya kung yun ang pasya ng mga kagawad ng Committee on Justice ng House of Representatives, maaari sigurong masabi natin na yan ang naging outcome ng kanilang proseso. Pero hintayin natin kung ano ang magiging karagdagang pahayag ng Pangulo hinggil dyan sa tamang panahon. Meron pa, kung wala ng tanong, meron kasing pagpupulong kaninang umaga ang Cabinet Cluster for Port Decongestion. Very high priority is being placed by the President on the immediate resolution on the problem of congestion in the Port of Manila. So he has directed the Cabinet Secretary, Jose Rene Almendras, to convene this Cabinet Cluster. It is composed of DPWH Secretary Rogelio Singson, DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya, Secretary Finance Cesar Purisima, Trade and Industry Secretary Gregory Domingo, Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, the MMDA Chairman Francis Tolentino. They are joined in this cluster by the General Manager of the Philippine Ports Authority, Juan Santa Ana, the LTFRB Chairman Winston Hines, and the Commissioner of
the Bureau of Customs, John Philip Sevilla. I would like to summarize the major agreements that we reached at this morning's meeting in Malacanang. Number 1, effective September 8, 2014, all cargoes cleared by port authorities, namely PPA and Bureau of Customs, will be given 5 days to pull out from the Manila ports or will be shipped out by the government to Subic and or Batangas ports. Number 2, effective 1 October 2014, all cargoes cleared by port authorities that fail to pull out within the prescribed 5-day period will be charged a fine of 5,000 a day. And there is a resolution being passed around the concerned agencies regarding the implementation of a 24-hour last-mile truck routes for a 2-week period. That is hoped to be an effective solution for decongesting the Port of Manila. Ang isang susi dito kasi yung pag-operate ng mga truckers kapag araw ng linggo at Lunes ng umaga, no? So they can maximize the utilization of the 24-hour last mile truck routes. At bibigyan ng incentives yung mga mag-ooperate sa Sunday. They will be tagged by the MMDA so they can use the 24-hour last mile truck routes. Yung last mile truck, yung truck routes, no, batid natin ito. Ito ay doon sa from Port of Manila going to authorized warehouses in Metro Manila and vice versa. Meron po tayong 24/7 Rojas Boulevard and Quirino Avenue truck lanes to the south at yung A. Bonifacio C3 to NLEX truck lanes. Bukod dito, bibigyan sila nung last mile. Ibig sabihin nung last mile, kahit na oras na ng truck ban, pwede nilang kompletohin yung biyahe up to the last mile, no, para matapos yung pag-delivery ng cargo nila. But this will be an incentive offered to those who are operating on Sunday. Kaya binibigyan ng sapat na pagkakataon yung mga may-ari ng mga cargo na tumulong dito sa decongestion of the Port of Manila. Dahil sa mataas na prioridad na binibigay ng ating pamahalaan sa pagresolba ng problemang ito. Joyce Pañares. Sir, in your discussions, did Commissioner Sonny Sevilla say anything about how to expedite yung pag-clear naman ng BOC dun sa mga cargos na nakatenga? Kasi I understand parang more than 2,000 vans pa yung hindi nakiklear ng customs kaya rin nagko-congest yung port natin. Commissioner Sevilla did not attend this morning's meeting. Secretary Purisima was there. It is my understanding that the BOC, no, Customs and PPA have been working overtime, no, para magkaroon ng clearance itong mga kargong ito. Pero ayon din sa tinalakay kanina, marami dun sa meron ng clearance, nakatenga pa rin, nag-iintay pa rin sa Port of Manila yung kanilang mga container. Kaya pinagtutulungan ng ating mga ahensya ng pamahalaan yung solusyon dito, yung agarang solusyon dahil malaki ang epekto nito sa ating ekonomiya, lalong-lalo na at pumasok na tayo sa bear months. At ay naasahan nating tataas pa yung level of cargo inputs or inflows from abroad dahil ang ating ekonomiya ay basically importing economy tayo. Yung Subic at yung Batangas ay ginagamit na ngayon as alternate ports and as storage for the empty containers. Nandun din kanina sa pagpupulong si SBMA Administrator Garcia. Okay, no more questions? Okay, thank you. Bernard Taginod of Abante. Sir, tungkol dun sa BBL, parang ang target kasi sa August 31 should be submitted in Congress and today is September 2. What happened?
Okay, according to Secretary Teresita Deles, Presidential Advisor on the Peace Process, and I quote, "Presidential review of the draft Bangsamoro Basic Law was completed almost 2 weeks ago. On the basis of the President's comments, there were further discussion and exchange of notes between the MILF and the Office of the President, the results of which were also submitted to the President. The draft Bangsamoro Basic Law is now undergoing final stages of refinement by the estimate of the MILF panel and Bangsamoro Transition Commission Chair Mohager Iqbal. The draft bill is now, quote, 99.99% done, unquote. It is expected to be submitted to Congress before the President leaves for Europe." That's the statement of Secretary Deles. So by next week na yan? Yeah, By- before. before. Before is anytime from today up to the before date. So yung target na may pasa ito by the end of the year of December, kaya pa rin. Nananatili pa rin yun with the sense of urgency and the high priority given by the President and continued assurances from the leaders of Congress of their full support for this priority measure. Sir, pwede bumalik dun sa Pwede. Sa port of congestion. Pwede. Parang wala, yung mga binanggit nyo ng mga tao nandoon, parang wala yung lungsod ng Maynila. Meron bang taga-lungsod ng Maynila? Kasi sila yung parang may problema, di ba? Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng pambansang pamahalaan sa lungsod ng Maynila at sa lahat ng lokal na pamahalaan. At sila naman ay sumusuporta sa ating mga ginagawang hakbang. Kaya sila wala doon ay hindi sila kabilang sa cabinet. Thank you. Cabinet cluster lang yung meeting kanina. Okay, thank you very much, Secretary Sunny Coloma. Thank you, Radio TV Malacanang. Back to main studios of PTV4 and Radyo ng Bayan. Konektado ka. Benedicto Cabrera, better known as Bencab, is an internationally renowned Filipino painter who was conferred the Order of National Artist for Visual Arts in 2006. His works mirror his personal take on pressing socio-political issues and human conditions. He established the Bencab Museum in Baguio City to house his works and tribal art collection from the Cordilleras, as well as contemporary art. Sumasaludo sa pagkamalikhain ng Pilipino. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH, Kalusugang Pangkalahatan. Magandang tanghali, bansang minamahal. Ngayon po'y araw ng Martes, ikalawa ng buwan ng Setyembre 2014. Samahan nyo kami sa paghati ng mga balita at impormasyon. Ako po si Kirby Cristobal
kasama sina Princess Habiba Sarip at JC Tihano. Ito ang News at 1. Tatlong impeachment complaint laban kay Pangulong Aquino, tuluyan ang ibinasura ng House Justice Committee. Philippine National Police, patuloy ang paghahanda kaugnay sa posibleng pagtaas ng krimen sa panahon ng Kapaskuhan. Moody's Analytics, muling itinaas ang economic forecast para sa Pilipinas ngayong taon matapos lumago ang ekonomiya ng bansa ngayong second quarter ng 2014. At mga kumpanya ng langis, muling nagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Sa labas ng himpilan, kasama natin si Haji Caaminio mag-uulat mula sa Palasyo ng Malacanang, si Freddy Abando mula naman sa Kamara, at ang mga reporters ng Telebisyon ng Bayan sa iba't ibang larangan. Kasabay rin po kaming napapakinggan sa DZRB, Radyo ng Bayan 738 sa Maynila at sa mga provincial radio stations ng Philippine Broadcasting Service. Kami po ay bahagi rin ng Media ng Bayan. Una po sa ating mga balita, tuluyan ng ibinasura ng House Committee on Justice ang tatlong impeachment complaint laban kay Pangulong Aquino. Idiniklara ng nasabing komite na insufficient in substance ang tatlong nasabing reklamo. Kabilang dito ang usapin ng Disbursement Acceleration Program o DAP at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ang detalye ng balita mula sa aming kasamang si Freddy Abando, mag-uulat mula sa Kamara Live. Maraming salamat sa iyo, Iyo. Ito po si Freddy Abando mula sa Batasan Pambansa. Kanina lang katatapos lang ang botohan ng House Committee on Justice sa tatlong impeachment complaint ng ating laban sa ating Pangulo. At batay sa botohan ng House Committee on Justice na pinamumunuan ni Congressman Neil Tupas, yung dalawa kaugnay sa Disbursement Acceleration Program, ang botohan is for sufficiency in substance, 54 walang sufficiency in substance. Kaugnay naman sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, ganun din ang botohan. 4 for sufficiency in substance, 54 ang wala sa sufficiency in substance. Makakasama natin ang Chairman ng House Committee on Justice, si Congressman Neil Tupas, para kausapin kung ano ang naganap sa committee kanina. Now, Congressman, if you look at yung botohan kanina, at some point naging emotional, but as a process itself, masasabi mo bang patas ang labanan? Well, ang nakita naman siguro natin, nakita ng publiko na yung Committee on Justice naging patas kami. As presiding officer or chairman of the Committee on Justice, binigyan natin ng pagkakataon yung complainants para makapagsalita, ma-present nila yung kanyang kaso against the President. Tatlong complaints yon. Pero ang nangyari talaga doon, ang decision overwhelming ng members of the Committee on Justice na walang laman, walang substansya o walang laman yung complaints. In fact, yung standards na ginamit natin kanina ay standards yon na ginamit natin rin during the impeachment of the Ombudsman noong 2010. Ang ibig lang sabihin nun, kung assuming yung recital of facts, totoo yon, meron ba talagang betrayal of public trust? Meron bang culpable violation of the Constitution? So kahit dun sa standard na yon na ginamit natin during Ombudsman Gutierrez impeachment, ay talagang ang decision ng ating mga members ng Committee on Justice ay walang laman yung complaints. Kaya naibasura kanina. Na importante siguro, Congressman, is para malaman ng ating mga kababayan kung ano ang ibig sabihin ng recital of facts para maintindihan so that they can understand kung ano yung proseso. Yung recital of, kasi nakalagay kasi dun sa rules na may substance. If there is a recital of facts constituting the offense charge and determinative of the jurisdiction of the committee. Ang ibig sabihin lang noon ay assuming na yung mga allegations doon, meron bang facts doon na kung totoo nga, nag-betray ba si Presidente, si Pangulo ng trust ng mamamayan? Kung totoo ba yung sinasabi doon allegation, let's say assuming tama yung mga sinasabi doon na allegations, merong bang culpable violation of the Constitution? So ang sagot ng ating Committee on Justice, at kasi ang members ng Committee on Justice elected po ito, at ito po yung poder ng mamamayan. Sabi nila, kahit yung recital of facts na yan, wala pa rin impeachable offense. Walang betrayal si Pangulo. Hindi niya binitray ang tiwala ng publiko. Hindi niya naman
violate yung Constitution culpably. Walang culpable violation of the Constitution. So ibig sabihin no, na-dismiss na po yung 3 impeachment complaints against the President. Yung Enhanced Defense Cooperation Agreement, ano ang naging batayan ninyo? When yung Enhanced Defense Cooperation Agreement naman, ang hatol naman ng ating mga lawmakers na members ng Committee on Justice na sa national interest yung ginawa ni Pangulo at wala namang betrayal doon sa trust ng publiko. Wala rin culpable violation of the Constitution. Assuming for the sake of argument na may mga ibang provision doon sa Constitution na let's say questionable, kung tama ba yun o hindi yun nag-rise sa level ng culpable violation para i-declare na merong culpable violation of the Constitution si Pangulo. So yung facts alone, yung dun sa EDCA, yung facts ng recital of facts ng mga complainants, hindi yun nag-rise sa level ng impeachable offense. No, pagkatapos ng proseso na ito sa House Justice Committee, ano ho yung next step that will be done by your committee? Well, isang linggo siguro, kailangan ng 1 week para i-consolidate yung committee report ng Committee on Justice. Then after this, isasubmit namin sa plenary. So ang plenary, within 60 session days, kailangan ma-dispose ito. At I will defend the committee report. At ma-overrule lang naman kami ng buong Kamara kung magboboto ang Kamara 1/3 against us. Pero tiwala po tayo na kung ano man yung decision ng Committee on Justice, nagre-reflect po yung decision ng Committee on Justice is reflective of the sentiments ng buong Kamara. How different o gaano kaiba ang impeachment proceedings na ito na ipinapatupad ng iyong committee laban kay Pangulong Aquino kontra sa mga impeachment complaints na inihain dito laban kay former Supreme Court Chief Justice Renato Corona at former Ombudsman Mercedes Gutierrez? Yung against kay Chief Justice Renato Corona, medyo iba yon dahil 1/3 yun eh. Tapos umakyat kagad sa Senado. So talagang bagong experience yon, mahirap yon. No? Mahirap. At tingin ko, mahirap nang ulitin yon. Pero itong kay Pangulo, pwede i-compare natin kasi dumaan ito sa proseso ng Committee on Justice. Kung i-compare natin ito kay impeachment ni Ombudsman Gutierrez, mas emotional ito. Mas emotional yung impeachment of the President at tingin ko mas mainit yung discussion compare mo sa Ombudsman. So iba talaga pag Presidente, yung impeachment against the President. Congressman, just one final question po. With the numbers, 54 voting against sufficiency in substance, what does this reflect of how the House looks at the leadership of the President? Well, tingin ko naniniwala pa rin yung Committee on Justice and the House of Representatives as a whole. Naniniwala pa rin sa liderato ni Pangulo bilang Presidente at sumusuporta pa rin doon sa kanyang tuwid na daan na pamamahala. And siguro yung decision now of the Committee on Justice is really the decision of the people. Ito yung boses ng mamamayan na hindi natin, wala talagang basehan yung impeachment laban kay Pangulo. Maraming salamat, Congressman Neil Tupas. Congressman Neil Tupas, ang chairman ng House Justice Committee. Ang House Justice Committee tinapos yung proseso sa impeachment proceedings laban kay Pangulong Benigno Aquino III at batay sa kanilang botohan sa 3 complaints, 2 kaugnay sa Disbursement Acceleration Program. Ito ay it's not sufficient in substance. The vote is 54-4. Ngayon naman sa complaint na kaugnay sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, ganun din ang numero. Mula sa Kamara, ito si Freddy Abando, nag-uulat. Back to you, Kirby. Maraming salamat sa iyo, kasamang Freddy Abando. Sa iba pang balita, iniuugnay ang isang anti-China group sa napigilang car bomb sa NAIA Terminal 3 kahapon. Ayon kay Justice Secretary Laila de Lima, kinilala ang leader ng grupo na naaresto kahapon na si Pipito Guerrero na nagpakilala o manong general ng tinatawag na grupong USAFI. Sinabi pa ng kalihim na batay na rin sa inisyal na ulat, hindi umano kontento ang grupo sa paninindigan ng pamahalaan sa usapin ng West Philippine Sea. Samantala, kinilala naman ang 2 pang naaresto na sina Emmanuel San Pedro at Sani Yohanon.
Sa ilalim naman sa inquest proceedings ang mga suspect ngayong araw na kakasuhan ng illegal possession of explosives. Kaugnay ng balitang yan, alamin natin ang update sa pagdala sa 3 naarestong suspect sa napigilang car bomb sa NAIA 3 kahapon. Nag-uulat ang ating kasamang si Noel Perfecto live via phone patch. Noel, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, JC. Tama ka diyan, katatapos lang itong press conference na kung saan mismo ito si Secretary Laila de Lima ang nanguna sa nasabing forum. Dito niya kinumpirma nga yung 3 na inibitahan ng mga miyembro ng USAFE. USAFE, no ha? Ito ay ika nga yung nabanggit na sila Grandur, Manuel Valencia at Sunny Johanon. Agad din niyang pinaimbestigahan pa at lalo pang inatasan niya si Director Virgilio Mendez na laliban pa ang investigasyon considering na mukhang marami ang involved dito dahil na rin sa manifesto na nakuha ng NBI sa sesyon ng nasabing grupo na pinangunahan ni Grandur. Isa pa sa mga pinatitignan niya ay baka naman meron pa mga ibang personality sa nasa listahan na ibigay sa manifesto at sana ay sa kanya ay alamin kung sino yung mga nasa likuran nito at get to the bottom of this. Sakay na rin mismo daw sa atas ni Pangulong Benigno Aquino III. Bigyan ayos naman kay Director Mendez, kanya kagad inatasan. Ito si AOCD Division Chief Romel Vallejo na magsagawa ng karagdagang follow-up operation hindi lamang dito sa Metro Manila area kundi sa ibang mga lugar. Sa panig naman ng abogado ng grupo ni Grandur na si Attorney Oliver Lozano, pinabulahanan niya yung mga binibintang sa kanyang kliyente. Niya, ito ay isang setup lamang at gawa-gawa lamang ng NBI. Pero sabi naman ni Secretary de Lima, ito may isindahala na si Attorney Lozano at alam naman natin kung saan kagalit si Attorney Lozano, pero mahalaga, nandito sa custody ngayon ng NBI ang 3 mga suspect na kinasuhan ng illegal possession of explosives. Kasama pa rin si Ricky Reyes at Erwin Navarro, Noel Perfecto, Television ng Bayan. Maraming salamat sa iyo, Noel. Ipinaliwanag ni AFP Chief of Staff General Gregorio Catapang ang desisyon ng mga Filipino peacekeepers na huwag sundin ang utos ng UNDOF commander sa Golan Heights. Aniya, kung hindi sila nakatakas, posibleng namatay ang ating mga sundalo na naka-position 68. Matapos ang insidente ay nag-resign ang Pinoy Chief of Staff ng UNDOF. Ang buong ulat ihatid sa atin ng aming kasama si Waywaya Macalma live via phone patch. Waywaya, magandang hapon sa iyo. Okay, Waywaya. Waywaya? Oo. Go ahead. Okay. Go ahead, Waywaya. Princess, matapos makatakas ang 40 sundalo sa position 68 ay ilang minuto lang ay pinasabugan na ng mga rebelde ang position 68 sa Syria kung saan ang posisyon naganap. Ang standoff sa Syria na mahigit 3 araw inabot. Kaya naman muli iginiit ni AFP Chief of Staff General Gregorio Catapang na tama lang ang kanilang naging desisyon sa plano nilang The Greatest Escape. Dahil kung hindi ay baka mamassacre ang 40 Pinoy peacekeepers. Ito ay sa kabila ng paglabag ng mga Pinoy peacekeepers na sumunod sa kanilang UNDOF commander na isang Indian national na si Lieutenant General Iqbal Singh Singa. Dahil dito humingi ng report si Aquino at ayon kay Katapang, ngayon niya isusumite ang report ukol sa nangyaring standoff sa pagitan ng mga Syrian rebels at Pinoy peacekeepers. Bukod dyan ay kusang loob naman na nag-resign si Colonel James Ezra Enriquez, ang tumatayong Chief of Staff ng mga peacekeepers sa Golan Heights. Matapos malaman na nasa ligtas na lugar na ang mga sundalo, saka ibinigay ni Colonel Enriquez ang kanyang resignation letter sa UNDOF commander noong linggo. Ngunit hanggang sa ngayon ay wala pang binabanggit kung ito ay tinanggap na ni General Singa. Si Enriquez ay na-deploy sa Golan Heights Pebrero ngayon taon at ngayon ay nasa administrative work na lamang ang kanyang ginagawa. Si Lieutenant General Singa, ang kasalukuyang commander ng UNDOF sa Golan Heights. Nagsimula siyang naging pinuno ng UNDOF noong August 2012.
Ang kanyang pinalitan ay si Undersecretary Natalio Ecarma, ang kasalukuyang Undersecretary ng Department of National Defense for Operations. Higit kumulang 2 taon siyang namuno bilang UNDOF Commander sa Golan Heights, kung saan siya ang pangunahing leader na sinusunod ng iba pang peacekeepers na mula sa ibang bansa. Kaya naman malaki rin ang naging papel ni Yusek Ecarma sa critical stage na maganap ang 7 oras na bakbakan ng mga Pinoy peacekeepers at mga Syrian rebels. Isa siya sa mga opisyal na nagpuyat at naghintay sa ginawang the greatest escape ng mga Pinoy peacekeepers. Bukod sa bihasa sa operational matters, si Ecarma mismo sa posisyon at 69 mismo sa position 68 at 69 ay kanya rin alam ang ugali ng mga rebelde ng Syrian, kung kaya't malaki rin ang kanyang naiambag na sa pagpaplano para mailigtas ang buhay ng mga peacekeepers. Samantala, Princess, humarap sa media ang 2 asawa ng mga sundalong naipit sa Position 68 sa Syria. Ikinuwento ni Grace Corpus, ang asawa ni Corporal Michael Corpus, na mismo niyang naririnig ang putukan habang kinakausap niya ang kanyang mister, at dito nga nabanggit ang kanyang asawa na ang ay may bumaksak lamang na mortar ay halos 1 kilometro lang ang layo sa kanilang posisyon. Dahil dito ay panaiyak na ni Mrs. Corpus at nanalangin na lamang kasama ang kanyang 3 anak upang maging mailigtas ang kanilang padre de pamilya. Kaya naman laking tuwa nila nang malaman nila na nasa ligtas na lugar at sa pag-uwi ng kanyang asawa ay isang mahigpit na yakap ang kanilang ibibigay sa kanilang mga asawa oras na makabalik. Ito pusong pasasalamat naman ang pinaabot ni Grace Corpus at Mila Escarcia sa liderato ng AFP sa kanilang ginawang masiguro na ligtas ang kanilang mga asawa. Anila ay habang nasa critical stage ang mga sundalo ay patuloy silang pinapaalalahanan ng AFP na sila ay ligtas. Samantala kanina binanggit ni General Katapang na walang terorismong behind doon sa nakita ng NBI ng mga pampasabog sa naiyak kahapon nga. At anya nga ligtas ang mga Pilipino at isinasangtabi nila ang anggulong terorismo sa mga nakita ng pampasabog kahapon sa naiyak. Reset. Maraming salamat sa iyo, Waywaya. Magandang hapon, Pilipinas. Live mula sa Pag-asa Weather and Cloud Forecasting Center. Ito na po ang latest sa lagay ng ating panahon. Mga kababayan, patuloy po nating binabantayan ng isang sama ng panahon o low pressure area na nasa loob pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility. Ayon po sa Pag-asa, sa kanila pong pinakahuling lokasyon, ito po'y namataan sa layong 500 kilometers east of Daet, Camarines Norte. Yung mga kaulapan po nito, yung trough, yung po extended part ng nasabing weather disturbance ay patuloy po magdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Inaasahan nga po natin ang pagkakaroon ng mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Dito po yan sa atin sa Metro Manila. Ganoon din po dito sa may bahagi po ng Central Luzon. Ganoon din dito sa Mimaropa, pati na rin dito sa Calabarzon, Bicol Region, hanggang dito po yan sa buong Visayas. At para naman po dito sa natitirang bahagi po ng ating bansa, inaasahan po natin ang pagkakaroon ng generally fair weather. Ibig sabihin po nito, magpapakita naman si Haring Araw. Pero syempre dahil nga po meron pa rin pong bahagya hanggang sa maulap na kalangitan, ay meron pa rin po chances ng mga pulong-pulong pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. Pero paalala po natin sa ating mga kababayan na residente ng mga nabanggit na area sa direkta pong maapektuhan ng low pressure area. Pinag-iingat po kayo at sana po maging alerto po tayong lahat dahil meron pa rin po tayong inaasahan na posibilidad ng mga pagbaha o kaya naman ay pagguho ng lupa. Samantala, ay naman po kay Pag-asa Weather Forecaster Alzao Aurelio, inaasahan po natin na maliit na po yung tsansa na mabuo pa sa pag-iisang ganap na bagyo ang kasalukuyan po natin binabantayan na low pressure area. Pero ito po, makinig po kayong mabuti, meron po tayong mga kaulapan na binabantayan sa silangang bahagi po ng LPA na ito at posible na ito ay mabuo sa panibagong low pressure area sa mga susunod pang mga araw at malaki po yung tsansa na ito ay ma-develop o lumakas pa sa pagiging isang tropical cyclone o isang ganap na bagyo. Kaya tutok lang po kayo dito sa aming programa para po malaman po natin yung mga pagbabagong mangyayari dito sa sama ng panahon at ganoon din po sa binabantayan po natin na grupo ng mga kaulapan sa tabi po nitong binabantayan po natin na weather disturbance. Samantala, kahapon po mga kababayan, nakaranas naman po ng mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog ang ilang bahagi ng ating bansa. Kaya mamaya po alamin po natin ano kaya ang nilalaman ng rainfall data ng Pag-asa. Magbabalik po kami matapos ang isang paalala.
Worried kung nasaan ang package mo? Sa Air 21, worry-free! May real-time SMS updates kaya alam mong status ng padala mo every step of the way. Why worry? Pwede namang worry-free. Sa Air 21, sagot ko, padala mo. Sa puntong ito, alamin na po natin ang nilalaman ng rainfall data mula po yan sa Pag-asa para po malaman po natin kung saan-saang areas kaya nakaranas ng pinakamadaming pag-ulan kahapon. Nanguna po sa ating listahan itong Giwan Eastern Samar, meron po yung 51.4 mm. Sumunod naman po dito ang Coron, Palawan na meron po yung 49.7 mm. At ay ikatlo po sa ating listahan, ito po nga Sorsogon sa Bicol. Yun naman po nakapagtala po tayo ng 49.4 mm of rain. So ayun po, patuloy po kayong tumutok. Dito lang po yan sa Panahon TV para po malaman natin kung sa araw na ito kaya sa pag-iral nitong low pressure area ay ganito rin kaya kadami ang pag-ulan na maranasan ng ating bansa. Samantalang mga kababayan, kaugnay naman po ng mga pag-ulang nararanasan, dulot nga po ng low pressure area dito sa ating bansa, suspendido na po ang klase sa Biliran Island dahil po yan sa buhos ng ulan na nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Kinansela na po ang klase ng grade school dyan po yan sa may Naval, Biliran Island, at para naman po dito sa Almeria, Biliran ay lahat po ng antas ay suspendido na po ang klase. Kaya tumutok lang po kayo sa telebisyon ng bayan para po malaman po natin iba pang mga pangyayari at mga updates tungkol po yan sa nasabing sama ng panahon. At syempre dito nga po sa klase suspension, dito po yan sa iba't ibang bahagi ng bansa. At yan po ang latest mula dito sa Pag-asa. Abangan niyo po ang susunod na update mamaya po yung 3:00 ng hapon. Dito pa rin po yan sa telebisyon ng bayan. Ako po ang inyong weather lover, Amor Larosa, na nagsasabing ang taong handa at may nahon, kayang lagpasan ang hamon ng panahon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Abangan susunod sa mga balita, pagdinig sa petition for bail ni Senador Jinggoy Estrada, ipinagpatuloy at LRT at MRT magbibigay ng libreng sakay sa mga kawani ng gobyerno sa Setyembre 19 kaugnay ng Philippine Civil Service Anniversary. Yan at marami pang mga balita sa pagbabalik po yan ng News at 1. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Pag-ibig. Sa Pag-ibig, ang pinaghirapan may katuparan. Swak sa ating pangalan, may balitang puno ng pag-ibig. Ngayon, kahit arawan ng kita, pwedeng magkabahay. Dahil interes na affordable loan, pinakamababa na. 4.5% na lang. Hulog buwan-buwan, kayang-kaya. Kailangan ng mas malaking bahay? Sige, lipat na. Sa regular housing loan naman, binaba ng 40%. Milyon-milyong buhay na ang aming napaganda. Dapat kayo naman. Sa Pag-ibig, ang pinaghirapan may katuparan. Bawat galaw, kasamang kumikilos ang bayan. Bawat salo ay ang pangarap ng bawat Pilipino. Kasama nyo kami sa laban nyo sa mundo. Laban Pilipinas, puso. Kaisa nyo ang PTV Telebisyon ng Bayan sa paghangad sa inyong tagumpay. Kilas Pilipinas! Nagpapatuloy ang News at 1. Hiniling sa Senado ni Senador Jinggoy Estrada na huwag gamitin ang Blue Ribbon Committee para sirain ang reputasyon ng mga politiko. Inihig ito ni Estrada sa pagpapatuloy ng paglilitis kaugnay sa kasong PDAF. Ang detalye, alamin natin mula sa aming kasamang si Sweden Velado mula sa Sandigan Bayan Live. Yes, Kirby, ipinagpatuloy nga ng Sandigan Bayan of 5th Division ang pagdinig sa bail petition nila Senador Jinggoy Estrada at ang itinuturing na utak ng PDAF scam na si Janet Lim Napoles. Kirby, kaugnay niya, nagsalita naman si Senador Jinggoy Estrada patungkol sa ginagawang paglilitis sa kanya at kapwa politiko tulad ni Vice Presidente Jejo Marbinay na kasalukuyang iniimbestigahan ng Senado dahil sa umano'y maanumalyang parking building sa lungsod ng Makati. Sa isang panayam, narito ang naging pahayag ng Senador. I advise my colleagues to be matured enough and not to persecute personalities, not to use the Senate Blue Ribbon Committee as the forum to persecute people. Sir, how do you feel
Kirby, sa takbo ng pagdinig, tiwala si Senador Jinggoy na malapit na siyang maabsweldo sa kaso dahil bukod sa kakulangan ng matibay na ebidensya, mahina rin umano ang testimonya ng mga inihaharap na testigo ng prosekusyon. Narito ang kanyang karagdagang pahayag ukol dyan. If you will monitor the hearings today or the previous hearings, talagang I'm very confident that I will be acquitted of the charges and I will be granted bail. Dahil wala naman talagang sinasabi itong mga testigo nila na hinarap laban sa akin. Samantala, Kirby, sa isang resolusyon, ibinasura naman ng Sandigan Bayan 1st Division ang kasong graft laban kay Department of Budget and Management Undersecretary Mario Relampagos at ilan pang kapwa akusado nito mula sa DBM. Sa resolusyon, nakasaad sa akusasyon laban kay Relampagos na naglabas siya ng Sub-Allotment Release Order o Sub-ARO. Subalit ayon sa joint motion ng DBM at COA, ang Sub-ARO ay hindi nanggagaling sa DBM. Bagkus nagmumula ito sa Central o Regional Office ng isang ahensya. Hindi rin umano sapat ang verbal testimony lang ni Ben Hurloy na si Relampagos ang contact person ni Janet Lim Napoles sa DBM. Kirby, may 5 araw ang prosekusyon para magharap ng karagdagang ebidensya upang mapatunayan kung may probable cause ba ang kasong graft laban kay Relampagos. Yan ang mga balitang aming nakalap mula rito sa Sandigan Bayan. At para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Sweden Velado. Maraming salamat sa iyo, kasamang Sweden. Ipinagpaliban muna ang balak na sa pilitang pagpapauwi sa mga Filipinong nasa West Africa. Kasunod ito ng pahayag ng Department of Health na walang special screening procedure na gagawin sa mga peacekeepers at sinumang OFW mula Africa na uuwi ng bansa. Unang sinabi ng Department of Foreign Affairs na inihanda nito ang mandatory repatriation para ito sa mga Filipinong mula sa Liberia, Sierra Leone at Guinea na nanganganib na mahawaan ng EVD o Ebola virus disease. Samantala, ipinatupad na ng Senado ang suspensyon laban kay Senador Juan Ponce Enrile, isa sa mga mambabatas na naharap sa kasong graft at plunder kaugnay ng multi-billion peso pork barrel scam. Ang detalye alamin natin mula kay Sam Ramirez, live via phone patch mula sa Senado. Sam, magandang hapon sa iyo. Sam Ramirez. Sam? Alright, babalikan natin si Sam Ramirez mamaya lamang. At good news muna tayo, magbibigay ang LRT at MRT ng libreng sakay sa mga empleyado ng gobyerno sa Setyembre 19. Ito po ay bilang paggunita sa 114 na anibersaryo ng Philippine Civil Service. Ayon sa anunsyo ng LRTA, ang libreng sakay ay mula alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Sa puntong ito ay balikan natin si Sam Ramirez para sa kanyang ulat ukol sa suspension order laban kay Senador Juan Ponce Enrile na ipinatutupad na ng Senado. Sam, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon sa iyo, JC. Epektibong suspendido na nga si Senator Juan Ponce Enrile. Ito ay matapos matanggap na ni Senate President Franklin Drilon ang suspension order mula sa 3rd Dibisyon ng Sandigan Bayan na siyang may hawak sa graft at plunder charges laban kay Enrile. Natanggap ni Drilon ang nasabing order kahapon unang araw ng Setyembre. Nakasaad din sa nasabing utos na ibinasura na ng nasabing komite or ng korte rather ang motion for reconsideration ng kampo ni Enrile, kaya ipinahayag na ni Drilon na agad niyang ipapatupad ang nasabing order. Suspendido si Enrile sa loob ng 90 araw o 90 days. Ibig sabihin, hindi siya makakapag-file ng mga panukalang batas. Hindi rin siya maaaring pumirma sa mga committee reports at wala rin siyang sweldo. Dagdag pa ni Drilon, agad din nilang ipapatupad ang suspension order laban kay Senator Jinggoy Estrada kapag natanggap na nila ang opisyal na utos mula sa Sandigan Bayan. Mula dito sa Senado para sa Telebisyon ng Bayan, Sam Ramirez. Maraming salamat sa iyo, Sam. Sa iba pang balita, ihahabla ng gobyerno ang Metro Rail Transit Corporation o MRTC. Bunsod ito ng pagsira nito sa obligasyon sa publiko. Kasabay nito ang paghiling sa Kongreso na maglaan ng 53 billion pesos budget para kunin na ang operasyon ng MRT.
Una rito, sinabi ng MRT officials na nasa 30 hanggang 40 minutes ang ipinaghintay ng mga pasahero bago makasakay sa MRT. Tatagal pa nila ito hanggang sa 2016 kung kailan darating ang inangkat na mga bagong coaches o bagon ng tren. Sa iba pang balita, isang kasunduan ang nilagdaan ng DSWD sa isang pribadong kumpanya para makapaghatid ng mas maraming financial literacy sessions sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Ang ulat mula kay Ria Fernandez. Halos 2 taon nang naghahatid ng financial literacy ang BPI Globe Bangko at ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o SLP nito. At nitong Lunes, lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang dalawang panig sa pangunguna nila DSWD Secretary Dinky Soliman at BPI Globe Bangko President John Rubio upang mas paigtingin ang kanilang samahan at maabot ang kanilang target na 300,000 financial literacy sessions para sa mga benepisyaryo ng 4Ps ngayong 2014. May 80 milyong Pilipino ang walang akses sa mga serbisyong pinansyal at sa pamamagitan ng financial literacy sessions, matutugunan ng DSWD at BPI Globe Bangko ang may 5 milyong pamilyang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps para turuan kung paano nila mapangangalagaan ng kaperahan at makapag-ipon. Matapos turuan ng 4Ps beneficiaries, maaari na silang makapagbukas ng sarili nilang bank accounts sa BPI Globe Bangko. Sa pamamagitan ng kauna-unahang mobile-based bank na BPI Globe Bangko, may paglalagakan na sila ng kanilang mga ipon at mas madali na silang makakapagsagawa ng iba pang mga transaksyon gaya ng pag-utang, pagbabayad ng bills, maging ang pagpapadala ng pera gamit lamang ang kanilang cellular phones. Mula April hanggang July ng taong ito, may mahigit 52,000 benepisyaryo ng 4Ps mula sa Region 1 ang nakapagbukas na ng kanilang bank account sa BPI Globe Bangko. Ito ay matapos magsagawa ng financial literacy sessions kung saan nasa 84% ang nakakaipon. From a perspective of what our vision is of why BPI Globe Bangko was created, it was actually created about 5 years ago to see if we could use, I'll call it the technology of Globe and the banking know-how of BPI to help solve a societal problem. Because we have 3 missions. We want to get a bank account to every Filipino. We want to eradicate from this point on, within the next 5 to 6 years, we will eradicate 5-6. Because after we get a bank account to every Filipino, ang gusto namin is pag kailangan nila ng capital, whether it's for an emergency because their daughter broke their arm or if they want to put someone through school, dapat their loan comes from Bangko. Our third vision is we want, through partners, to create a partner outlet, a partner bank within 10 minutes of every Filipino so that they can have a bank account and then they can have access to capital. Sa loob din ng 4 na buwan mula nang isagawa ang programa, may mahigit 8 milyong pisong halaga ng deposito o cash-in mula sa mga 4Ps beneficiaries. Alam ho ninyo, bigyan lang natin ng konting puhunan ang mahirap na mamamayan. Hindi po totoong isusugal nila, hindi po totoong iinom nila. Hindi nila ilulustay, 8 milyon na ang kanilang naipasok bilang savings para maunlad ang kanilang buhay. Target ng DSWD, SLP at BPI Globe Bangko na makapaghatid ng 300,000 financial literacy sessions sa mga benepisyaryo ng 4Ps ngayong taon. Para sa Telebisyon ng Bayan, Ria Fernandez. At susunod na po, pagtaya sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas, itinaas ng Moody's Investor Service at taas presyo sa produktong petrolyo ipinatupad ng mga oil companies. Marami pang mga balita ang dapat abangan. Dito lamang yan sa News at 1. Ngayong Setyembre, magsama-sama tayo kontra sa tipdas at polio. Dalhin ang lahat na batang 5 taong gulang pababa. Nabakunahan na o hindi pa sa pinakamalapit na health center o sa vaccination post para sa libreng bakuna. Magkaisa, magpabakuna. If you love fashion, if you really wanted to be a designer, go for it. But what's important is you love what you're doing. Kasi
if you don't love it, hindi siya lalabas. Ito ang programang naghahatid ng mga kwento ng tagumpay, inspirasyon at pagbangon. Ako po si Carla Lizardo at ito ang Personage. Tinataguyod ng Estado, never again, to martial law. Sa ilalim ng RA 10368, kinikilala na ng Estado ang mga human rights victim ng martial law na maaaring mag-claim ng reparation o bayad pinsala. Kung kabilang ka dito, mangyaring maghanda lang ng mga sumusunod. Tandaan, maaari lang mag-file ng claim simula May 12 hanggang November 10. Para sa mas detalyadong impormasyon sa claiming process mo, sumangguni sa Human Rights Victims Claims Board. O bumisita ka sa internet site na ito. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng PTV, Telebisyon ng Bayan, sa pakikipagtulungan ng Human Rights Victims Claims Board. Nagbabalik po ang News at 1. Dako muna tayo sa Palasyo ng Malacanang para po sa mga mahalagang balita doon. Nakatutok doon ang aming kasamang si Haji Caamino live. Magandang hapon sa iyo, Kirby. Nanindigan ang Palasyo ng Malacanang na walang inimpluwensyahan si Pangulong Aquino sa mga mambabatas na bumoto sa impeachment complaints bilang sufficient in substance na inihain sa Kamara. Ito ang sinabi ni Presidential Communications Operations Office Secretary Sunny Coloma kasunod ng pagkakabasura sa impeachment complaint sa botong 4 yes at 54 no. Unang-una, sa simulat sa pool ay kinilala natin ang tungkulin at karapatan ng Kamara de Representantes ayon sa saligang batas natin na magsagawa ng proseso sa pagtanggap at pagdinig sa mga impeachment complaints katulad niyan. Ikalawa, sa kanyang interview noong 1 linggo lamang, sinabi ng Pangulo na nananalig siya na iiral ang katarungan. Kaya yan ang aming posisyon hinggil sa bagay na yan. Naglatag na ang pamahalaan para sa port congestion sa lungsod ng Maynila, Kirby, at kasunod nga nito ay inatasan na ni Pangulong Aquino si Cabinet Secretary Jose Rene Almendras na i-convene ang kanyang cabinet cluster, kabilang na dito ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, Department of Public Works and Highways at National Economic and Development Authority. I would like to summarize the major agreements that we reached at this morning's meeting in Malacanang. Number 1, effective September 8, 2014, all cargos cleared by port authorities, namely PPA and Bureau of Customs, will be given 5 days to pull out from the Manila ports or will be shipped out by the government to Subic and or Batangas ports. Number 2, effective 1 October 2014, all cargos cleared by port authorities that failed to pull out within the prescribed 5-day period will be charged a fine of 5,000 a day. And there is a resolution being passed around the concerned agencies regarding the implementation of a 24-hour last mile truck routes for a 2-week period. That is hoped to be an effective solution for decongesting the Port of Manila. Ang isang susi dito kasi yung pag-operate ng mga truckers kapag araw ng linggo at Lunes ng umaga.
Sa iba pang balita, Kirby, ay muling iginiit ng pamahalaan na ginagawa na nito ang lahat ng hakbang upang masolusyonan ang hirap na pinagdadaanan ng mga publiko o ng publiko sa pagsakay sa MRT. Kasunod nga nito ay naglatag na ang MRT3, Development Bank of the Philippines at Land Bank of the Philippines ng mga solusyon para dito. Sa alang-alang natin dito ay ang kapakanan at kaginhawaan ng halos kalahating milyong mga Pilipinong gumagamit ng pasilidad nito araw-araw. Batid natin na seryoso ang mga suliranin. Ang pangunahing konsiderasyon ay ang kanilang kaligtasan. Kaya't makatitiyak ang ating mga mamamayan na sinisikap ng pamahalaang gawin ang nararapat. At mainam din na dininig ng Senado ang mga suliraning ito. Maaring sila ay makapaglikha ng mga angkop na batas para sa mga darating na panahon ay maiwasan yung naging mga suliranin sa pamahala ng MRT Corporation. Kinumpirma naman ng palasyo na 99.9% ng tapos ang draft ng proposed Bangsamoro Basic Law. Inaasahang may susumite na ang draft ng BBL bago tumulak si Pangulong Aquino patungong bansang Europa. According to Secretary Teresita Deles, Presidential Advisor on the Peace Process, and I quote, "Presidential review of the draft Bangsamoro Basic Law was completed almost 2 weeks ago. On the basis of the President's comments, there were further discussion and exchange of notes between the MILF and the Office of the President, the results of which were also submitted to the President. The draft Bangsamoro Basic Law is now undergoing final stages of refinement by the estimate of the MILF panel and Bangsamoro Transition Commission Chair Mohager Iqbal." At yan ang ating pag-uulat mula dito sa Palasyo ng Malacanang. Sa tulong ng RTVM, ako si Haji Caaminio para sa Telebisyon ng Bayan. Maraming salamat sa iyo, Haji. Samantala sa iba pang balita, tiwala ang Moody's Analytics na ibayo pang lalago ang ekonomiya ng bansa sa taong 2014. Ito'y matapos lumago ng 6.4% ang ekonomiya ng bansa sa ikalawang semestre ng taong kasalukuyan. Ayon sa Moody's, nalagpasan na ng Pilipinas ang matinding epekto ng bagyong Yolanda noong Nobyembre ng taong 2013. Target naman ng pamahalaan na lumago ang GDP mula 6.5% hanggang 7.5% ngayong taon. Samantala, Department of Health at Pamahalang Aquino pinuri sa paglaban sa TB o tuberculosis. Ang ulat mula naman sa aming kasamang si Joseph Parafina, live via PTV. Joseph, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon sa iyo kasama ang Kirby. Kinilala nga ng iba't ibang grupo ang pagsisikap ng Department of Health at ng Pamahalang Aquino kung paano tuluyang masusubo ang tuberculosis sa bansa. Ayon sa mga doktor ng Quezon City Government at Rotary Club of the Philippines, kinakailangan pa rin tulungan ng iba't ibang sektor ang kampanyang ito. Kaya naman inilunsad nila ang tinatawag na NTB o TBN. Ito po isang programa na ayaw nilang madagdagan pa. Mahigit sa 40 mga namamatay kada minuto dahil lamang sa sakit na ito. Number 62 may tatawag sa number 6 kilos sa lungsod patiran ng Quezon City at iba pang lugar ng bansa. Para sa Quezon City Government, napakalaking tulong at kinakailangan pang magbigay ng mga ordinansa ang kanilang lungsod para lalo matutukan ang pagtutuon sa tinatawag naman ng tutok sa paggamot laban sa TB. Kaya ngayon nakalusad dito sa lungsod natin ang tinatawag namang TBN o NTB. Report mula sa Department of Health, Joseph Parafina, Telebisyon ng Bayan. Maraming salamat sa iyo, Joseph. Para sa ating balitang pangkalakalan, panibagong pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo ang ipinatupad sa ikalawang araw ng buwan ng Setyembre. Alas 6 ng umaga nang magpatupad ng 65 centavos na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina ang mga kumpanyang Shell, Petron, Sea Oil, PTV Philippines at Phoenix Petroleum. 25 centavos naman ang idinagdag sa presyo ng diesel ng mga kumpanyang Shell, Petron at Sea Oil, habang 15 centavos naman sa kerosene. Sa kabila nito, may good news naman dahil nag-roll back sa presyo ng LPG ang Petron.
39 centavos ang ibinaba nito sa presyo ng auto LPG, habang 7 pesos and 70 centavos naman sa kada tangke ng LPG. Target ng Department of Energy na gawing energy self-sufficient ang mga rehiyon sa bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pagbuo ng kanilang sariling energy plants. Ayon kay Energy Secretary Jericho Petilla, mahalaga ang pagbuo ng regional energy planning upang malaman ang iba pang maaaring pagkuhanan ng enerhiya at maisulong ang regional energy security sa bansa. Ginawang halimbawa ng kalihim ang mga probinsya ng Mindoro at Palawan na gumagamit ng renewable energy. Samantala, industriya ng kawayan palalakasin ng pamahalaan at pribadong sektor sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga bagong produktong kalidad na gawa sa kawayan. Ang buong ulat ihatid sa atin na aming kasamang si George Bandola, live via phone patch. George, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, JC. Nais na maibalik ng pamahalaan ang sigla ng industriya ng kawayan. Tanda ng masiglang tugtugan na nilaukan ni na Trade and Industry Secretary Gregory Domingo, PhilExport President Sergio Ortiz Luis, PCCI President Alfredo Yao at DTI Undersecretary Ponciano Maralo na pinatugtog ng mga instrumentong yari sa kawayan. Masiglang ipinakilala ng DTI at ng Philippine Bamboo Foundation ang mga produktong yari sa kawayan. Gumamit pa ng mga bagong designer ang DTI at ang foundation para gawin ang ipinagmamalaki ng Pilipinas. Mula sa mga school armchair, desk, mga living room furnitures, hanggang sa mga bag, flute at mga temporary shelter na maaaring maitayo sa loob ng 7 araw sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Ipinagmalaki ng PhilExport na 5 taon na nakakaraan, pang-anim ang Pilipinas sa mga bamboo product exporters sa Amerika, subalit 10% lamang sa merkado ng Amerika natutugunan ng Pilipinas kung ikukumpara sa $30 milyong na pangangailangan nito. Number 1 producer pa rin ng bamboo at ng bamboo products ang bansang China. Sabi naman ni Trade and Industry Secretary Gregory Domingo, target ng pamahalaan na may isamang kawayan sa mass reforestation program kung saan nakatakdang tamnan ng 1.5 billion na puno ang may 1.5 million hectares na lupain sa bansa by 2016. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola. Maraming salamat sa iyo, George Bandola. Binuo ng opisina ng Ombudsman ang Investment Ombudsman Team na inatasang maging tanggulan ng mga negosyanteng inaabuso o nagiging biktima ng katiwalian sa bansa. Narito ang special report ni George Bandola. Dahil sa patuloy na lumalakas ang ekonomiya ng bansa at hindi may iwasan ang pagdami pa ng mga investors, maaaring hindi maiwasan ang ilang pagkakataong samantalahin nito ng ilang tiwaling miyembro ng mga ahensya ng pamahalaan. Dahil dito, itinatag ng Office of the Ombudsman ang Investment Ombudsman Team at inilagay si Deputy Ombudsman Melchor Carandang para pamunuan ang nasabing special unit. Natatagi ang trabaho ng Investment Ombudsman Team ang maging tanggulan ng mga negosyanteng inaabuso o nagiging biktima ng mga katiwalian sa alinmang sangay ng pamahalaan. Ang red tape o corruption ay isang balakid na sumisira sa kakayahan ng isang bansa na makapagbigay ng mga naaayong permits, certifications, lisensya at iba pang kaukulang dokumento para makapagpatayo ng isang negosyo ang isang negosyante. Malinaw ang nakasaad sa atas ng Ombudsman. Sino man sa mga tauhan ng pamahalaan na humihingi ng lagay, solicitation o pabor kapalit ang mga natatanging dokumento ay maaaring imbestigahan ng IOT. Kabilang na dito ang pag-i-issue ng mga nararapat na papeles mula sa Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, DTI, DOE, DENR at iba pang ahensya para makapagsimula ng negosyo. Ito ang pagpapatuloy ng pangako ng Administrasyong Aquino na putulin ang mga umiiral na korupsyon sa lahat ng sangay ng pamahalaan. Kamakailan, sabi ng National Competitiveness Council, hindi pa rin nawawala ang red tape bilang isa sa balakid sa malayang pagnenegosyo sa bansa. Ito ang tila pader na nagbibigay alinlangan sa kumpiyansa ng mga negosyante na makapaglagak sa bansa. Isa sa magandang ehemplo ng tagumpay ng Investment Ombudsman ay ang bansang South Korea. Oktubre ng taong 1999 nang itatag nito ang Office of the Foreign Investment Ombudsman para tugunan ng tila mabagal na pagdating ng mga foreign investors. Pinalawak pa ng OFIO sa pagkakaroon ng mga tauhang bihasa sa batas, taxation, labor, construction at technology. Idinedeploy mga ito sa mga foreign companies na may spesipikong reklamo tungkol sa anumang aspeto ng pagnenegosyo nito.
Sabi ng American Chamber of Commerce at ng European Chamber of Commerce, tagumpay ang OFIO at inaasahan din nilang magiging tagumpay ang pagtatatag nito sa Pilipinas. Susunod sa ating special report, ano-ano ba ang kakayahan ng Pilipinas sa pag-akit ng mga negosyante at mamumuhunan at ano ang kakayahan ng mga ahensyang ito para tumugon sa mga reklamo ng korupsyon? Abangan yan dito sa PTV Special Report. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako po si George Bandola. Ngayon naman ay alamin natin ang palitan ng piso kontra dolyar at iba pang dayuhang pananalapi. Para lagi maging updated sa lagay ng piso kontra dolyar at iba pang foreign currency, tumutok lamang araw-araw dito sa News at 1. Balitang panlalawigan naman po tayo, pansamantala munang ipinasara ng Civil Aviation Authority ang Tacloban City Airport. Ito ay upang magbigay daan sa pagsasaayos sa runway ng paliparan. Ayon sa abiso ng CAAP, isasara ang Tacloban Airport sa turbo-propeller aircraft simula bukas mula alas 6 ng umaga hanggang sa Huwebes alas 6 ng gabi. Ang mga Airbus naman ay maaari lamang lumapag sa paliparan sa oras na matapos ang pagsasaayos sa buong runway. Paliwanag ng CAAP, mahalagang maisaayos ang malalaking potholes upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at maiwasan ang pagkasira ng mga eroplano. Tanggapan naman ng National Irrigation Administration sa Region 11 nangangailangan ng sapat na pondo para sa rehabilitasyon ng mga luma at sirang mga irrigation system sa rehiyon. Ang detalye ng balitang yan mula sa aming kasamang si Ede Arellano ng PTV Davao. Isa sa mga suliranin kung kaya hindi nakapagserbisyo ng maayos ang National Irrigation Administration ay dahil sa kakulangan ng pundo ng ahensya para sa pagsagawa ng mga proyekto nito, kagaya ng mga repairs at mga rehabilitasyon ng mga irrigation systems. Ito ang napunan ni Senador Ferdinand Marcos Jr. sa isang pagpupulong kasama ang mga miyembro ng Confederation of Irrigators Associations ng Region 11 na idinaos dito sa lungsod ng Davao. Ayon kay Senador Marcos na chairman ng Infrastructure and Public Works Committee, nangangailangan ng malaking pundo ang NIA sa susunod na taon upang magampanan nito ang kanilang tungkulin para sa mga magsasaka ng palay. Noong unang lumabas yung budget para sa NIA, nag-aalala ako na walang masyadong naibigay sa NIA for repair and rehabilitation. Kaya linapit ko kay Secretary Prosi Alcala at humingi ako sa pondo niya. Sa naturang pagpupulong, nalalaman ni Marcos na marami na palang mga irrigation system dito sa Region 11 ang hindi gumagana at hindi napakinabangan ng mga magsasaka ng palay. Ito rin ang suliranin ng Luzon at Visayas kung kaya nitong taong 2014 humingi siya ng karagdagang pundo mula sa DA upang kahit papano pangdagdag sa pundo ng NIA. Umaasa naman siya na tutulong ang Senado at Kongreso na sa ngayon ay tumatalakay sa pundo ng mga ahensya. Tuloy-tuloy naman ang kanyang pakikipagpulong sa ibang mga irrigators association sa buong bansa upang kanyang maging basihan sa kanyang gagawing hakbang sa Senado. Ito nga ang nagiging problema, kaya lumalabas ang mga problema dito sa Irrigators Associations Congress. Nakakulangan sa repair and rehab na ginagawa ng NIA. Pero susubukan natin, kaya sinubukan natin gawin last year, na palakihin ang repair and rehab ng ating para sa NIA, pero hindi naman naibigay. Susubukan natin ulit sa susunod. Para sa Telebisyon ng Bayan, kasama sila Julius Masayon at Rafael Alice, Eddie Arellano. Samantala, Governor Mix Villafuerte pinaunahan naman ang month-long immunization and vaccination campaign sa Camarines Sur. Yan ang tinutukan ni Grace Refama Simando ng Radyo ng Bayan Naga. Pinangunahan ni Governor Mix Villafuerte kasama ang lahat ng mga opisyal ng Provincial Health Office at Municipal Health Office
ang launching ng month-long immunization and vaccination campaign ng Department of Health nationwide. Sa pinakamalaking bayan ng Camarines Sur, ang pagdaraos na ito na kasalukuyang nagaganap ngayon. Maaga pa lang ay bihis na mga nanay kasama ang kanilang mga sanggol at mga maliliit na anak upang mapapakunahan ng anti-polio at anti-tigdas. Ipinahayag ni Governor Migs Villaferte na ang kanyang pamunuan ay todo suporta sa mga programang pangkalusugan at poverty alleviation sa mga mamamayan, lalo na ang mga hakbang na pang-edukasyon ng mga kabataan. Samantala, humarap ngayong umaga sa ginawang regular session ng Sangguniang Panlalawigan ng Provincial Director ng NFA Camsur, Edna De Guzman, upang papagpaliwanagin sa mga nahuling dishonest rice traders na nagre-rebagging ng mga NFA rice at ibinebenta sa mataas na presyo. Inaalam din ng Sanggunian kung may maayos na sistema ang NFA sa pamamahagi ng bigas. Radyo ng Bayan Naga, Gracie Fama Simando para sa Telebisyon ng Bayan. Kung kahapon ay inalam natin ang biyahe patungo sa malalayong barangay sa Kalinga, ngayon naman ay silipin natin ang simpleng ngunit masayang pamumuhay sa barangay Buskalan, ang pangalawa sa pinakaliblib na barangay sa probinsya. Hatid sa atin yan ni Kring Lacson. Libo-libong taon nang naninirahan ng mga tao sa mundo. At ang bawat siglo ay saksi sa teknolohiyang nakapagbabago ng ating pamumuhay. Ngunit mayroong mga lugar kung saan mabagal ang daloy ng oras, kung saan hindi pa hinahaplusan ng makabagong teknolohiya ang isang kultura. Ang kulturang ito ay buhay na buhay sa barangay Buskalan na matatagpuan sa tuktok ng mga bundok ng Tinglayan sa probinsya ng Kalinga. Simple lamang ang pamumuhay ng mga taga-Buskalan. Sila ang nagtatanim ng sarili nilang bigas at iba't ibang klase ng beans at tinuturing nilang alaga ang mga native na baboy at manok. Bibihira lamang silang maghanda ng isda dahil mahirap makakuha nito sa kanilang lugar, kung kaya naman malaking halaga ang inilalagay nila rito. Bibihira lamang magkaroon ng bisita sa Buskalan, kaya't kung may dumalaw sa kanilang barangay ay ginagawa nila ang lahat upang masiguradong komportable ang kanilang bisita. Magkakatay sila ng baboy at iluluto ito sa isang kalang matatagpuan sa gitna ng barangay. Magtutulong-tulong rin ang lahat ng mga residente sa pagluluto. Bibot masisigla ang mga bata. Wala sa kanilang may tablet, computer o smartphone. Kung kaya't nalulubos nila ang kanilang pagkabata. Nakikipaglaro sila sa mga matatanda o kapwa-bata. Bababa sa barangay upang magtampisaw sa nalalapit na talon o kaya naman tutulong sa kanilang mga magulang sa mga gawaing bahay. Nagkaroon ako ng pagkakataong manirahan ng isang araw sa barangay Buskalan at sobra-sobra ang pagtaba ng puso ko sa kabutihang ipinakita nila sa akin. Nang matapos kaming maghapunan ay nagtipon-tipon ang mga residente upang magkwentuhan. Ikunwento nila sa akin ang kanilang buhay sa bundok at ang mga bisitang kanilang tinanggap. Naranasan ko kahit saglit lamang ang pamumuhay ng mga taga-Buskalan at naramdaman ko ang pagkakontento. Hindi ko hinanap-hanap ang teknolohiyang kinasanayan ko. Ang iisang araw ko sa Buskalan, ang kinailangan ko upang maalala na tayong iisa kay Inang Kalikasan. Mabigat ang aking puso noong ako'y nagpaalam sa mga taga-Buskalan. Ngunit pinagpatuloy ko muli ang aking pag-akyat patungo sa Barangay Lokong, ang pinakaliblib na lugar sa Tinglayan. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Kring Lacson. At kambyo naman tayo sa sports. Patuloy na nagpaparamdam ang Pilipinas sa itinatanghal na FIBA World Cup sa Sevilla, Spain. Katapat ang 2006 Olympic gold medalist na Argentina. Nagpakita ng tikas ang mga Pinoy kung saan 2 beses pa nating tinambakan lang ng 10 puntos ang mga kalaban. Pero dahil sa experience at grit ng mga Argentine na pinamunuan ng NBA superstar Luis Scola, nagawang itakas ang South American squad sa score na 85-81 win. Nagsilbi namang bayani rito sina Jimmy Alapag, Ranidel de Ocampo at si Gave Norwood na nagtala pa nga ng isang dunk sa harap ni Scola. Dahil dito labis na nagpakita ng kanyang pagka-proud kay Norwood, ang may-ari ng Rain or Shine Elasto Painters. At mula naman sa Bangkok, ang ulat ay mula kay Snowball. Sa magandang ipinapakita ni Gabe Norwood at Jeff Chan sa ginaganap na FIBA World Cup sa Spain, hindi maikakaila na isa sa mga proud rito ay si Rain or Shine Elasto Painters co-team owner Terike.
Nandito sa Bangkok, Thailand para lumahok sa magaganap na ASEAN Veterans Basketball Tournament kasama ang 60 years old and up team ng Filipino-Chinese group. Hindi naiwasan ni Ken na subaybayan ang galaw ng Gilas sa pamamagitan ng internet. At nang mapalitaang si Norwood, ang isa sa mga naging bayani ng madikit nating 81-85 loss sa superpower na Argentina, hindi na ikubli ni Ken ang kaligayahan. Oh, siyempre masaya. Bakit, boss? Oo, renunsya yun di ba? Oo. So tingin niyo, boss, ano to, maganda ba to para sa team? Tingin mo, magagamit nila yan pagbalik sa inyo? Oo, siyempre. May improve yun. Bakit, boss? Siyempre, RP at saka biro, malalaki ang kalaban. Siyempre, may improve sila talaga may. Si Norwood ay naging bida sa first half assault ng Pilipinas kung saan isang dakdak sa harap ni NBA star Luis Escola at isa ulit touchdown sa third quarter ang ipinamalas ng Rain or Shine star guard. Sa laro kontra Croatia ay ang isa pang manlalaro ng Rain or Shine na si Jeff Tian naman ang nagpasiklab. Kaya't dalawang laro ang nalalabi sa preliminaries, umaasa si Ken na ang superstar ng team na si Paul Lee naman ang susunod na magpaparamdam. Sana. Kung gusto niya, di ba? Bumalik sa Rain or Shine. Ang Rain or Shine ang isa sa dalawang teams na hindi nagdamot ng manlalaro sa national team sa pagpapahiram nito kina Norwood, Chan, Lee at Bo Pelga. Mula dito sa Bangkok, Thailand, Snow Badwa, PTV Sports. Tatlong impeachment complaint laban kay Pangulong Aquino, tuluyan ang ibinasura ng House Justice Committee. Philippine National Police, patuloy ang paghahanda kaugnay sa posibleng pagtaas ng krimen sa panahon ng Kapaskuhan. Moody's Analytics, muling itinaas ang economic forecast para sa Pilipinas ngayong taon matapos lumago ang ekonomiya ng bansa ngayong second quarter ng 2014. At mga kumpanya ng langis, muling nagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Diyan po nagtatapos ang kabuuan at hanay ng mga balita hanggang sa oras na ito. Naway nabigyan po namin kayo ng mga balita at impormasyon. Ako po si Princess Abiba Saripwa, ilalikha, syukran kathir. Ako naman si JC Tejano, isang magandang araw mula sa telebisyon ng bayan. Gawing tungkulin na ipalabas ang husay ng iba sa pamamagitan ng pagiging huwaran. Ito po ay ayon sa Stoic philosopher na si Epictetus. At ako po ang inyong lingkod, Kirby Cristobal. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang bukas pong muli, dito pa rin sa News at 1. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng DOH, Kalusugang Pangkalahatan.